beautiful for situation. The joy of the who learn is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, of the great King. Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation, the joy of the who learn is Mount Zion, the sides of the north, city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, city of the great King. oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of The city of the great King. Oh, great is the Lord, is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, Beautiful for situation, the joy the ruler, is Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. I surely don't know. Been born again. I should know that Jesus Jesus lives within. There are some things that I do not know. Are those some things that are plain? But this one thing I surely don't know, that I've been born again. I surely don't know that I've been born again. I surely don't know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. Are those some things that are plain? But this one thing I surely don't know, that I've been born again. I surely don't know that I've been born again. I surely don't know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. Are those some things that are plain? But this one thing I surely don't know, that I've been born again. Alam at natitiyak ko, ako ay born again. Alam at natitiyak ko, si Jesus na sa akin. Isang bagay ang natitiyak ko, isang bagay ang alam ko. Alam at natitiyak ko, ako ay born again. Alam at natitiyak ko, ako ay born again. Alam at natitiyak ko, si Jesus nasa akin. Isang bagay ang natitiyak ko, isang bagay ang alam ko. Alam at natitiyak ko, ako ay born again. I live for Jesus, day after day. I live for there's Jesus. Oh, come what may, the sweet Holy Spirit will I obey. I live for there's Jesus.
day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, as well I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, this will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everything's going to see. Yes, I'm a believer now, Jesus got a hold of my life. Let me go. Jesus get into my heart, get into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to believe in sin. I tried to have been free, but I wasn't within. Ooh, a whole lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a thing until they open up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's getting into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, a whole lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a thing until they open up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. If you wanna be great,
in God's kingdom. Learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Giver to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. O Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee it will look up. Giver to my word, O Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dear is Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee it will look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His
pasture, and the sheep of his hand, just a sheep of his hand. Blessed be the Lord our God, the God of Israel. Blessed be the Lord our God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things, and blessed be his glorious name forever. And let the whole world be filled with his glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord our God, the God of Israel. Blessed be the Lord our God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things, and blessed be his glorious name forever. And let the whole world be filled with his glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord our God, the God of Israel. Blessed be the Lord our God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things, and blessed be his glorious name forever. And let the whole world be filled with his glory. Amen, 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 and amen. To know, everybody ought to know, everybody ought to know who Jesus is. Everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know who Jesus is. Oh, he's the lily of the valley, he's the bright and morning star, he's the fairest of 10,000. Everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know who Jesus is. Everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know who Jesus is. He's the lily of the valley, he's the bright and morning star, he's the fairest of 10,000. Everybody ought to know. Oh, he's the lily of the valley, he's the bright and morning star, he's the fairest of 10,000. Everybody ought to know. Meron akong nakilala,
isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay, itaas at ikaw ay sabayan ng indak at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Praise the Lord, hallelujah. Kay buti ng Diyos, buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay, itaas at ikaw ay sabayan mo ng indak at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay, itaas at ikaw ay sabayan mo ng indak at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay,
At para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristong panan, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya ay nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan ng galak. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Spinning round and round, wrap up all the shattered dreams of your life. And at the feet of Jesus, lay them down. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said you'll only see sunshine. He never said there'll be no rain. He never said there'll be no rain. He only promised us a heart full of singing about the very things that once brought pain. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said you'll only see sunshine. He never said there'll be no rain. He never said there'll be no rain. He only promised us a heart full of singing about the very things that once brought pain. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and the broken joy.
them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness in love that's true. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King till I hear the voices ring. They'll be singing the glory of the Lamb. The river Jordan will be near. Sounds of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious name ever known to man. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and a love that's true. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the
try me and know my thoughts, and see if there is some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. Mahal kong Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdaman kinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Mahal kong Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. Binigyan mo kami kalakasan, humarap sa pagsubok, at sa tuwing ay pasalamatan ang kabutihan mo. O Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. Habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Mahal kong Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Hallelujah. Napakabuti mo sa amin, Jesus.
Napakabuti mo, O Diyos, purihin ka. But there is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. You've been good, I praise your name. But there is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. You've been good, I praise your name. And when you think of where you brought me from, how you led me all the way, and when you think of where I could have been, I just got to stop and say, man, there is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. You've been good, I praise your name. Give me the strength to hold my faith through the trials each day. Teach me a good to please in everything. I give thanks unto thy name. Man, there is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. You've been good, I praise your name. There is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. You've been good, I praise your name. But there is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. You've been good, I praise your name. Oh, kahit saan ba na ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. At kahit saan ba na ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ay iyong luklukan, buong daigdig man ay iyong tungtungan. Sa lawak at lakas iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. O kahit saan ba na ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. At kahit saan ba na ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan na iyong luklukan, buong daigdig man iyong tugtugan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos, kaya-kaya niya gawin ang lahat.
Kahirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobra pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobra pagpapalay, tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobra pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kaya hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Put your hand on the head of the man who still the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the hand of the man from Galilee. Put your hand on the head of the man who still the water. Put your hand, hallelujah, who called the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Kami ang aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang pagliban, tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan,
mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana yung lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Praise the Lord! Hallelujah! At doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari, bago maging ulit, kaya siya yung tanggapin. At sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingin mo ang langit nagiganda, masdan mo at naroon siya. Liwanag na'y tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit nakiganda, masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kailan
malapit na mangyari bago maging huli. Kaya siya yung tanggapin at sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. O sadya bang kailangan tayo'y makipagsapalaran sa ating pamumuhay dito sa sanlibutan? Hawak ng ating kaibigan ang buhay na inaasam. Magdusay di kailangan pagkat siya ang katugunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin nang natutunan. O kay raming sagabal na ating siyang paglingkuran, diablong ay nagngangalit pagkat siya'y di ko na alam. Jesus, o ating buhay ngayon at magpakailanman, akin ang sinasanay, ipamuhay ang kanyang pangalan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan, pagsubok at kasaganaan, ito'y atin nang natutunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan, pagsubok at kasaganaan, ito'y atin nang natutunan. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost is being poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. The wind that blew on Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, it will be the same from the day of Pentecost. It's for you and yours to run to. So open up your heart to let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew on Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again.
This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, yes, amen, hallelujah, that the Lord has made. We'll enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. We'll enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all growing up, we're all growing up, we're all growing up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to praise Him, we've come to praise Him, we've come to praise our coming King. We've come to praise Him, we've come to praise Him, we've come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, He's the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's the coming King. Jesus Christ our Lord. We've come to praise Him, we've come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him, we've come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, He's the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's the coming King. Oh Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Yes, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us.
In the mighty name of Jesus, we have the victory. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord Jesus Christ. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Praise the Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. But there's Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God march forward. Bring the power of Jesus' name. He's the old and I'm the ivy. He's the butter and I'm the clay. Yes, see me. He's the oil and I'm the vessel. Hallelujah. I am the traveler and he's the wind. I am the song and he's the music. I am the lamb and he is the flame. I am the flower and he's the fragrance. I am the bride who takes his name. Sons of God march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God march forward. Bring the power of Jesus' name. God, He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. O di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed.
clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. The Lord comes down. Shout, hallelujah. The Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Yes, bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Man, there is Jesus. It's bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Dito nagtatapos ang ating pag-awitin sa mga joyful songs na ali lamang para sa ating pinagkamamalapin sus. Hallelujah. Tayo naman sa mga oras ito ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs at habang naghahanda. Ating beloved song leader, ating beloved brother General Braganza, tayo mo ng lahat ay manalangin upang tayo ay samahan ng ating pinakamamalapin sus. Tayo tumayo o lumuhod at ating itas ang ating dalawang kamay. Tayo ito puso makipag-usap sa ating pinakamamahal
na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal sa unang dalangin pagluhod ng aming beloved pastor, Will Distrado Almeida. Maraming salamat. Aming pinakamamahal sa pagkapala pinagkala mo sa amin sa gabing ito, upang sama-sama ka namin purihin, luwalhatiin at sambahin sa Espiritu sa katotohanan. Maraming salamat sa kalakasan, kalusugan, buhay, taglayan ng bawat isa sa amin at sa mga oras ito, bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisi sa ang kami nasumpungan sa mga pagkakasala, mga pagkakamali, mga pagkukulang sa iyo, ito may sa isip, salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng Belogosyo bago sa krus ng Kalbaryo, at aming dinadalangin sa aming pagpupuri sa gabing ito. Hallelujah, habagan mo kami, langisa ng mga witing ialas sa iyo kasangkapanin, magsilbing dahil espiritual na pagkapala, ibus mo sa aming kalagitnaan ang iyong Santong Espiritu, ang iyong napagtamis, at bila prosesyo aming kailangan, pagpalay mo kami, hindi mawalan ng kapuluhan, ang aming pagdalo sa gamito. Hallelujah, sa unang dalangin ng aming beloved pastor, Will Distrado Almeida, aming nangnaangkin ang katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinapalayas, niyatali ang mga demonyo gawa ng kaway, mga hadlang, mga balakid sa aming pagpupuri, lumayas ka sa pangalan sa kasaot, demons of hindrances, we bind the power of darkness, kasaot in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. At akin ng binibigay pong pagkakataon sa ating beloved song leader, ating beloved brother John Will Braganza. Amen. God bless po sa ating beloved brother Joshua Vilrus, ating Panginoon sa ating mga joyful na awitin, na tayo po magpapatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na mga awitin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There's no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship,
as we magnify your name. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you the miracle so great. There is no one like you. No one else. You are great, you the miracle so great. There is no one like you. No one else like you. You are great, you the miracle so great. There is no one like you. No one else. You are great, you the miracle so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at
gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise His holy name. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise His holy name. I just came to praise the Lord. He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to love the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. I just came to thank the Lord. I just came
to thank the Lord. I just came to thank His holy name. I just came to thank the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. Oh, I just came to serve the Lord. Oh, I just came to serve the Lord. I just came to serve His holy name. I just came to serve the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. Nalulumog ang puso, alam ko nababatin mo. Nang kabiguan ay mata mo. Kalakasan ay kailangan. Ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawiin mo. O Diyos, tanging sandigan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Binggin ang aking dalangin, puso'y kandiliin, ako'y palakasin.
nanlulumo yaring puso. Alam kong nababatin mo ng kabiguan ay mata mo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawiin mo, O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandiling, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandiling, ako'y palakasin. Nanlulumo yaring puso, alam ko nababatin mo ng kabiguan ay mata mo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawiin mo, O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aming dalangin, puso'y kandiling, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandiling, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak namin iyong alam. Dinggin ang aming dalangin, puso'y kandiling, kami palakasin.
pagbangon at pagbagsak namin iyong alam. Dinggin ang aming dalangin, puso'y kandili, ako'y palakasin. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang iyong bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, pag-ibig mo walang hangganan, mananatili pagkailanman ang pagpapala mo ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. Malupig man itong kaawa, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. Likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at ang bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, pag-ibig mo walang hangganan, mananatili pagkailanman ang pagpapala mong ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan.
salamatan, dakilang Diyos, O Jesus, Ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos, O Jesus, Ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos, O Jesus, Ikaw ay papupurihan. Malupig man ito kaawa, mga nigma, maging ang buhay siyo ay man buong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos, O Jesus, Ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos, O Jesus, Ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos, O Jesus, Ikaw ay papupurihan. Di ko kailangan ang kataniagan, kung Ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Mas nanaisin ko ang magkapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Di ko kailangan ang kataniagan, kung Ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nanaisin ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo ako. Ang kahinaan ng aking buhay, minsa'y di ko kaya paglabanan, kaya't kailangan mo ko'y iyong gabayan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto,
pag-ingatan mo ko. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Ang kahinaan ng aking buhay, minsa'y di ko kaya paglabanan. Kaya't kailangan mo ko iyong gabayan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Salamat sa iyo. Aking Panginoon, Jesus, ako'y inibig mo. At inangking lubos. Salamat sa iyo. Aking Panginoon, Jesus, ako'y inibig mo. Inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan, makapagkaloob, mamahaling hiyas at gintong kaloob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko kalain na ako ay binigyan pansin ang taong tulad ko. Ay di dapat mahalin. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik.
kalakang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan magkapagkaloob, mamahaling hiyas at gintong kaloob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pang akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan magkapagkaloob, mamahaling hiyas at gintong kaloob. Ang aming dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pang akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan magkapagkaloob, mamahaling hiyas at gintong kaloob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pang akong hinihiling. Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin, at lahat ng ginhawa at naisip kakamtin, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa aking kalikasan. Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin, at aking ipamigay upang ako ay tanghalin, nabayanin ng bawat
nagdaraho sa aking kasalanan. Ito ay pangtubos, ngunit di pa rin sapat. Tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad di sapat sa dugo niyang dumanap para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanap para sa ating kaligtasan. Para sa aking kaligtasan. Para sa ating kaligtasan. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sa suliranin. Di mo nang landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod na puso isipa'y litong-lito, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo,
Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, dating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap na sabihin man nila ako'y isang panatiko, at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubuni patihan sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ang mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo umiindak sa tuwa, sa galak ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasan.
Ang mga witing makasanlibutan. Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak ligaya. Mga awiting makalangit, oh, ibang lighayang sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ang mga awiting makasanlibutan. Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Sa kamay, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. This is the night that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the night that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo, sa kalikasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. At amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Oh, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihan natin ang pinakamamalang Panginoon, hallelujah. Diyan na po natatapos ang ating congregational singing. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, sa mga papuring awitin na ito na ating pong iniaalay para sa kaluwalhatian niya
At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Napakasarap talagang mag-alay ng mga papuring awit, mga minamahal ko, hallelujah, kasiglahan para sa mga anak ng Diyos. At tayo na po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga pinagpala at mga buhay na mga patutuo ng ating pong mga minamahal na kapatiran na pinagpala, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong Friday overnight worship. Ngunit bago ang lahat, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, let us clap to the Lord. Mga minamahal, iparinig nga natin sa ating pinakamamahal na Panginoon yung ating pong gising na palakpak. At tayo nga po mga minamahal ko, hallelujah, ay muli mga minamahal ko mag-aalay ng sakripisyo. Amen? Amen? Bagamat talagang ang ilan sa atin mga minamahal ko ay galing pa sa pagtatrabaho, mga minamahal ko, talagang physical na kapaguran, mga minamahal ko ang kanila pong nararamdaman. Ngunit mga minamahal ko, hallelujah, ito po mga minamahal ko ay talagang atin pong isinaalang-alang ang mga minamahal ko ating pong banal na gawain. Mga minamahal ko, sapagkat hindi po natin pwedeng unahin, mga minamahal ko, ang talagang gusto ng ating pong mga laman, kundi ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ako pinagbibigay galang at bumabati ng magandang gabi, mga minamahal ko, sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Weldes Stradalmeda, ating pong mga minamahal ko, minamahal na pastor, ang huling propeta sa ating huling kapanahunan, at ating pong inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na iniwanan ng ating pong beloved Mama Dir, at ang ating pong mga minamahal ko talagang naging pattern, ika nga, mga minamahal ko sa ating pong spiritual na buhay. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak bilang katuwang ng ating bumalan na ministeryo ito. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. And of course, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed evening ay po ipinapabot sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. At sa lahat ng mga anak ng Diyos na narito, na patuloy na ipinagtatrabaho ang kanilang mga kaligtasan, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. And of course, sa ating mga Facebook Live viewers, via live webcast, mga minamahal ko, at sabayan na rin tayong napapanood via YouTube channel, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At ang sabi nga mga minamahal ko ng aklat ng Salmo, ang kabanata mga minamahal ko ay 40, mga minamahal ko, ang talata ay 10, mga minamahal ko. Sabi dito, hindi ko ikinubli ang iyong katuwiran sa loob ng aking puso. Aking ibinalita ang iyong pagtatapat at ang iyong pagliligtas. Hindi ko inilihim ang iyong kagandahang loob at ang iyong katotohanan sa dakilang kapisanan. I have not hid thy righteousness within my heart. I have declared thy faithfulness and thy salvation. I have not concealed thy loving kindness and thy truth from the great congregation. Kaya nga mga minamahal ko, talagang atin po talagang inihahayag, amen, ang mga kagandahang loob na ito ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang katapatan ng Diyos sa ating pong buhay, ang kanyang mga mga pagpapala na talagang ating pong nakamtan. Ano ba ang nangyari sa ating pong mga buhay? Amen? Nung atin po siyang ginawang hari, Diyos at tagapagligtas ng ating pong mga buhay. Was there a change, mga minamahal ko? Definitely meron. Amen? Kaya nga tayo nga po mga minamahal ko, inarito, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagbago. Dati-rati mga minamahal ko, hindi po natin alam ang talagang mga gawain na patungkol sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ni mag-overnight, mga minamahal ko, talagang naroon tayo sa mga kalayawan ng laman. Amen? Amen? Inuumaga rin tayo, mga minamahal ko, subalit doon sa
hindi gawain ng walang Panginoon. Sa diskuhan, mga minamahal ko, maaring sa inuman, amen? Talagang magdamagan yan, mga minamahal ko, doon sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. Talagang tayo po, mga minamahal ko, punong-puno ng bisyo, mga minamahal ng mga araw, mga minamahal, sky's the limit, ika nga. Pero ngayon, mga minamahal ko, iba na ang direksyon na ating tinatahak. Amen? Amen? Patungo, mga minamahal ko, sa kaharian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin daw pong ipapahayag, huwag nating itago, mga minamahal ko, ang mga pagbabago, mga minamahal ko na nangyari sa ating pong mga buhay. Para naman, mga minamahal ko, ang ating pong mga manunood, mga minamahal ko, maging ating pong mga minamahal mga kapatiran, lalo na doon sa mga baguhan, ay talagang kuhanan po nila ito, mga minamahal ko, ng inspirasyon. Hindi lamang inspirasyon, mga minamahal ko, kundi mga minamahal ko, guide, mga minamahal ko, kung anong kanila pong gagawin, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya na pong pinaghanda ang mga pinagpala, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong Friday overnight worship na makapag-share ng kanila pong mga pasasalamat sa ating mga beloved sisters, mga minamahal ko, maganda, ating beloved sister Johnny Lynn Milan, ating beloved sister Presi Benitez, ating beloved sister Evelina Rosario, ating beloved sister Lourdes de Guzman, ating beloved sister Bea Aquino, at sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal ko, verse 5, ating beloved brother June Sabangan, get ready rin sa ating beloved brother Norman Entrata, ating beloved brother Romel Morante, ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Deo Rodriguez, at yung mga sumusunod pa, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga beloved sisters, ating beloved sister Ashley Coalquiera, ating beloved sister Chesley Aquino, ating beloved sister Mirasol de Vera, ating beloved sister Aiko Aquino, ating beloved sister Rosita Soriano, ating beloved sister Annabel Lee Aquino, ating beloved sister April De Leon, ating beloved sister Eileen Okasaki, ating beloved sister Abigail Villaruz, ating beloved sister Daisy Tamundong, at yung mga susunod pa sa ating mga beloved brothers, maganda, ating beloved brother Joshua Villaruz, ating beloved brother Daniel Pereira. So, meron po tayong mga minamahal ko, around 23, mga minamahal ko na, or 22, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang nailista po rito, mga minamahal ko. At kung ating mo i-divide, mga minamahal ko, sa ating pong oras, mga minamahal ko, amen. At of course, mga minamahal, i-anticipate po natin na may mag-aalay ng mga papuring awitin, mga minamahal ko. So, be aware, mga minamahal ko, doon sa oras na ating gugugulin, mga minamahal ko. Sabi ko nga, mga minamahal ko, minimum of 5 minutes and maximum of 7, amen, minutes, mga minamahal, amen. Para mga minamahal ko, mapagbigyan po lahat ang mga nakatala po rito, mga minamahal ko, at talagang maging maayos, masinop ating pong paghahayag ng ating pong mga patutuo. Straight to the point na po, mga minamahal ko. Amen? At wag nang paligoy-ligoy pa, mga minamahal ko, at yung mga detalye, mga minamahal ko. Of course, mga minamahal, wag nating kalimutan yung mga major testimonies na nangyari po sa atin, mga minamahal ko. At kindly lamang po, mga minamahal ko, during the annual preachers meeting, mga minamahal ko, pag mga panaginip, mga minamahal ko, pa-screen muna natin sa ating mga beloved elders, mga minamahal ko, hindi na po basta-basta pwedeng ipatotoo. Not all dreams, mga minamahal ko, ay coming from God. Amen? Amen? So, mga minamahal ko, maging careful po tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Pagka panaginip, mga minamahal ko, hallelujah, na ating pong ipatotoo, mga minamahal ko, ay talagang ma-screen muna. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At sa hindi na po pagtatagal, kung tayo po'y ready na, amen? Fresh na fresh pa, mga minamahal, hindi pa inaantok. Amen? Amen? Lahat ng hindi pa inaantok, magsabi ng praise the Lord. O mahina na yung praise the Lord? Malakas na praise the Lord.
Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Atin na pong binibigay ang pong pagkakataon. Let us formally open the testimony portion. At narito po ang ating beloved Sister Johnny Lynn Milan. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Praise God. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsambat pa sa salamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children, at lagi po nating inaalala ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang mahal na anak ni Sister Vines at sa ating mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewers through Facebook. Isang mapagpalang gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y Hallelujah. napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito at maipahayag ko pong muli ang mga kabutihan at mga himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, nakakilala po ako sa ating mahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng isang kapatiran na nasharean po ako, mga minamahal, na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At higit sa lahat, sabi niya sa akin, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, minamahal, nung araw ako po ay bat-bat po ng karamdaman. Nandyan po na mahina po ang aking baga. Ito po'y matagal ko pong tinaglay mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa. Taglay ko po ang karamdamang ito. At ginamot ko po ito, mga minamahal, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na mayroon din po akong acute almoranas, tonsillitis, laging sumasakit ang aking dibdib at likod, gayon din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung pananakit ng sikmura na kapag sinusumpong po itong mga minamahal, ay lagi po akong nakahiga at nanghihina po ako, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay naimbitahan po ng ating kapatiran, nag-share po sa akin, mga minamahal, sa gawain ito. At nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ng aking mga karamdaman na matagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po'y unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At Hallelujah. napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw, maminamahal, natuturin po akong uminom po ng alak dahil po sa mga problema, maminamahal. At nandyan din po, nagsusugal din po ako at tumataya po sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang manggagawa, yung pong lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mahal na anak ni si Jamil, na nagkaroon din po siya ng cyst po, maminamahal, sa kanyang dibdib. At ito po ay kasindaki na po ng butil ng mais, mga minamahal. Kapag hinihipo ko po ito, mga minamahal, ito po ay napakasakit, mga minamahal. Ngunit nung kami po ay patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nanampalataya po sa Kanya, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, yung kanyang sis na yan ay tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napapasalamat Hallelujah. din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niya pong pag-iingat niya po sa akin, sa aking mga anak, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, tunay po na talagang nag-iingat po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng oras. Dahil dumating po, maminamahal, yung punto na nung nabubuhay pa po ang aking beloved husband, maminamahal, kami po ay nagtitinda po noon sa isang baryo, maminamahal. Nung paliko na po ang aming sasakyan, maminamahal, hindi po namin namalaya na talaga nakasalubong po namin ang isang sasakyan na harvester, maminamahal, na napakalaki po ito, maminamahal. Talagang natakot po ako, maminamahal, kasi po kami po ay mababangga. Nung sinabit ko po yung salitang hallelujah, maminamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. Napapasalamat din po ako sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na bunso na noon, maminamahal, ay 3 taon pa lamang siya noon, ay nagpakulo po ako ng tubig at isinaling ko po sa termos. Hindi ko po namalayan po na pinakailaman po yun ng aking mahal na anak.
At nabuksan niya po yun, mga minamahal, yung termos. At nung nabuksan po yung termos, mga minamahal, nabuhos po sa kanya yung aking pinakulong tubig, mga minamahal. At talagang umiyak po, sumigaw po yung aking mahal na anak. Narinig ko po nung ako po ay nasa bahay po ng aking mahal na biyanan. Kaya nung tinakbo ko po yung aming tahanan, mga minamahal, nakita ko po talagang basang-basa po yung aking mahal na anak. At talagang umuusok pa po ito yung kanyang damit, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, siya po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nalapnos po yung kanyang balat, mga minamahal. At nung idinalo ko po siya dito, mga minamahal, talagang ang paglakad po niya, mga minamahal, ay paika-ika siya, mga minamahal, kasi po yung ang namula po sa kanya yung kanyang tuhod. At nung siya ay aking ipinalihan sa dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng manggagawa minamahal, talagang siya ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kanyang kahabagan, mga minamahal, ay patuloy niya po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang adult's work. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan para sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Johnny Milan, sa pinagpalang patutuong yan. At talagang napakasarap talagang magbalik tanaw. Amen. Doon sa mga talagang pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, ang kabutihan ng ating pinakamamahal ng Panginoon sa ating pong mga buhay, mga minamahal ko, to keep us going. Amen? Kung wala itong mga pagpapalang, itong mga minamahal na pinaghugutan talaga natin ng lakas. Amen? Maaring tayo po mga minamahal ko, nanlulupay-pay na o nanghihina na mga minamahal ko. Ngunit salamat mga minamahal ko, hallelujah, sa mga kabutihang loob na ito ng ating pinakamamahal na Panginoon na ating pong nakita nung una pa man. At hanggang ngayon, mga minamahal ko, patuloy pa rin namang gumagawa ang mahal na Panginoon sa ating pong mga buhay, kumikilos ang kanyang kapangyarihan. Mga minamahal ko, hallelujah. Kaya talagang pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala. Amen? Ang sabi nga ng ating mga kapatid, supposedly, mga minamahal ko, maaaring magkaroon sana ng first degree burn, yung kanyang mahal na anak na nabuhusan ng kumukulong tubig, mga minamahal ko. Talagang yung pong balat ng tao, mga minamahal ko, talagang napakaselan po niyan, mga minamahal. Amen? Napakanipis, mga minamahal ko. Kaya kapag sunog o kaya lapnos, mga minamahal, napakahirap gamutin yan. Pero mga minamahal ko, ang tanging ginawa ng ating mga kapatid, pinalayans lamang niya, mga minamahal ko, ang kanyang mahal na anak. At talagang pagkatapos ng banal na gawain, mga minamahal ko, parang naglahong parang bula. Amen? Yung mga minamahal ko, haling na inflame, mga minamahal ko, pumula, mga minamahal na bahagi na nabuhusan ng mga minamahal ko ng kumukulong tubig, mga minamahal ko. At dakila ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga ang kanyang pag-iingat sa ministeryo ito, mga minamahal ko, ay hindi po talaga matatawaran. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. At patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother June Sabangan. At sundan po siya na ating beloved Sister Presi Benitez. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Sabi ko, malakas na praise the Lord. Mga minamahal ko, ang sabi ko nga sa inyo, yung response ng mga crowd, kinakailangan po yan, mga minamahal ko, para talagang, mga minamahal ko, conformity, di ba? Kapag tayo po nag-response, mga minamahal ko, ibig sabihin, interesado tayo, mga minamahal ko, sa ating pinapakinggan. Amen? Makailang ulit, mga minamahal, na sinasabi namin na ito'y patotoo ng Diyos. So maging interesante tayo, mga minamahal ko, sapagkat hindi ito gawa-gawa. Na kapag tayo po'y nakinig na maina, mga minamahal ko, ibig sabihin lamang yan, pinapahalagahan po natin. Amen? Pero yung kapag sinabihan tayo ng magsabi ng malakas na praise the Lord, talagang katabi lang naman natin ang kakarinig, mga minamahal ko. I don't think, mga minamahal ko, na nagiging attentive po tayo. Maging attentive po tayo, mga minamahal. Purihin natin para hindi masayang ang ating pong ginagawa. Mga buhusan po natin talaga ng kaseryosohan. Amen? Praise the Lord. Narito po ang beloved brother June Sabangan at maganda po ang beloved Sister Presi Benitez. Praise the Lord.
Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pangalawa, ako'y nagbibigay ng dubling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Will D. Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang sariwain ko rin po ang aking patotoo kung saan ko po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa dako po ng Luneta kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada na kung saan nung ako'y inanyayahan ng aking beloved pinsan na talagang nung una talagang hindi ako naniniwala sa gawain na to dahil masyadong napaka-imposible sabi ko sa aking sarili na ang mga nagpapatuto sa harapan ay hindi gumagamit ng gamot sapagkat sila ay nananampalataya lang at gumagaling sila. Sabi ko sa aking sarili na imposible na hindi ka, sabi ko sa aking sarili, gumaling kung hindi ka inom ng gamot. Sabi ko sa aking sarili, ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa patuloy ko sa napagdalo, nabuksan ang aking puso't isipan at na totoo pala itong gawain na to dahil That's right, hallelujah. nung nagtagal ako dito sa gawain na hindi ko kinaligtaan yung sinabi ng ating beloved pastor na wag tayong magliban sa pagsamba. Talagang nandyan na 3 times a week akong dumadalo, magabat, hindi pa ako noon nababautismuhan. Nagpatuloy lang ako ng dumalo at nakinig sa salita ng Diyos hanggang sa ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon at ako rin po'y nabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya nung ako'y naglaon at nagtagal sa pananampalataya na to, talagang nandyan na iwinaksi ko yung dati kong pananampalataya dahil ako po'y galing sa damuhalang relihiyon na kung saan ay naniniwala rin po ako na may Diyos, ngunit ang sinasamba ko doon ay mga Diyos-Diyosan. Kaya nung nagtagal ako dito sa gawain na yun, sa gawain na to, talagang iwinaksi ko yung dating kong mga Diyos-Diyosan na nasa bahay namin, magabat ako'y may dala-dala na nobena dahil tuwing Miyerkules ako'y nagnunubina pa noon. Inalis ko na yun lahat hanggang sa ako'y kinabagan na uli ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang nagtiwala sa mga gawain na to. Sa unang dalangin ng ating beloved pastor, talagang nagpatuloy ako kahit gaanong hirap ng pagsamba noon. Talagang dati kasi noon walang mga outreaches, talagang Amoranto, ang sambahan lang doon, napakalayo ng aming lugar para dayuhin ko po yung Amoranto. Kung minsan nasa Rodriguez pa na napakalayo ng sambahan, sabi ko sa aking sarili, ngunit sabi ng pinsan ko, magtiyaga ka lang dahil pagpapalain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ako bumitiw sa aking pananampalataya at ako'y nagpatuloy, magabat ako'y nakaranas ng pagsubok, nandyan na panghihina, nandyan na hindi ako tumigil, naglelo lang ako, nalamig lang ako, ngunit hindi ako bumitiw sa aking pananampalataya hanggang ngayon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy niya akong pinanghahawakan anuman ang mangyari sa buhay. Talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na talagang hindi ako bumitiw sa aking pananampalataya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan ko na magabat itong overnight na to. Talagang dati talagang inaayawan ko to dahil nagkaroon po ako ng sakit na high blood dahil pinayuhan ako ng aking doktor na huwag akong magpuyat dahil bawal na bawal po yan sa high blood. Ngunit sa kabagan ating pinakamamahal na Panginoon lang, magamat hindi ako nagtitik ng maintenance dahil yung maintenance na pinayon sa akin talagang hindi akma, talagang
hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y talagang mag-maintenance dahil hirap ako sa paghinga sa tuwing ako'y tinitik ko yung gamot na yon. Talagang ang ginawa ko lang talaga bumalik sa ating pinakamamahal, manumbalik ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang dumalaw ng 3 beses sa isang linggo. Nandyan na pinagpatuloy kong pag-overnight at talagang nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na Hallelujah. talagang unti-unti niyang pinagaling ang aking sakit at ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat dahil magamat nung nakaraang buwan itong pandemic na to, talagang kahit saan tayo magpunta, sabi talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na iniingatan tayo dahil That's right. Hallelujah. kahapon lang nung nag-video call kami ng aking beloved na asawa sa dako ng Malaysia, nandyan na, sabi niya, alam mo, nagpapasalamat ako sa iyo dahil sa panalangin mo sa akin dito, sabi niya, dahil di ba 3 kami na caregiver dito, sabi niya, isang Mali, isang Indonesia, sabi niya, di ba nung nakaraan kinikwento ko sa iyo dahil nagpa-swab test kami kasi yung amo namin na anak nito na doktora nag-positive sa COVID, sabi niya, nandyan na hindi sila pinapalabas, tapos yung kami na lang na 3 na nag-aalaga doon sa matanda, sabi niya, yung isang Mali at saka isang Indonesia nag-positive din. Bagamat kami sama-sama sa isang bahay, ngunit sabi niya sa akin, bakit ako nung pagdating sa akin, sabi ng dato sa akin na napakatibay ng Pilipinas dahil hindi daw ako tinamaan. Sabi ko sa unang panalangin. Praise the Lord. Hallelujah. Sa unang panalangin yan ng aming beloved pastor, sabi ko sa kanya, kaya magtiwala ka sa ating pinakamamahal na Panginoon, huwag kang bumitaw kung ano man. Sabi niya sa akin, talagang yung panalangin ninyo talagang nandyan na tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya, sa dakila niyang pag-iingat sa aming pamilya, at sa patuloy na paglilingkod ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, na patuloy niya akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan, hindi naman karapat-dapat, narapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Jun Sabangan, for that blessed testimony. At talagang mga minamahal ko, hallelujah. Sabi nga ng kanyang beloved wife na nasa iba yung dagat, matibay daw ang Pilipino, mga minamahal ko. Pero alam po natin, mga minamahal ko, na talagang ang naglalayo sa atin, ang nag-iingat sa atin, mga minamahal ko, against this COVID-19, mga minamahal ko, ay walang iba kundi ang mahal na Panginoon. Amen? At mga minamahal ko, dito rin sa probinsya, mga minamahal ko, ay talagang talamak na rin ang hawaan, mga minamahal ko. In fact, marami tayong mga active cases, hindi lang talaga nababalita, mga minamahal ko, ng talagang lantaran, mga minamahal. Talagang totoo itong COVID-19 na ito, mga minamahal ko, sapagat itong nakaraang Huwebes lamang ng hapon, mga minamahal ko, nung pagkatapos ko makapamili ng gift para sa ating beloved pastor, ay tinawagan ako ng aking kumpare, mga minamahal ko, yung ninong nila Raisa, mga minamahal ko, na taga Bulacan. At talagang naibalita niya, mga minamahal, nandito kami ngayong mag-asawa sa hospital at talagang obligadong mag-quarantine for 14 days. Sila po pala ay naging positive, mga minamahal ko, sa COVID. Mga minamahal ko, rumuruta po yun dito sa Pangasinan, mga minamahal, sa mga private schools, mga minamahal ko. At hindi niya na alam kung saan niya nakuha, mga minamahal ko, yung virus, mga minamahal ko. Pero pagkatapos daw nung Father's Day celebration, sapagat sila ay pumunta ng mall, mga minamahal, ay talagang kinaumagahan, madaling araw ng Lunes, mga minamahal ko, ay nag-umpisa siyang mag-chill. Akala nila mag-asawa, mga minamahal ko, halilit, trangkaso lang, mga minamahal ko, na pwedeng gamutin, mga minamahal ko. Amen? Amen? Pero yun nga, mga minamahal ko, sabagat nung talaga hindi raw tumitigil na yung kanilang ubo at nadamay, mga minamahal ko, na yung kanyang beloved wife, mga minamahal ko, nagpakonsulta na sila sa
doktor, mga private doctor, mga minamahal ko, at yun nga, naging positive nga po sila mga minamahal at nag-decide na silang magpa-confine mga minamahal ko sa isang pribadong ospital din dyan sa may dako ng Bulacan. Mga minamahal ko, hindi po biro daw ang gastos mga minamahal. Amen? Mayroon silang nakuha sa PhilHealth, pero mga minamahal ko, talagang bumitaw pa rin sila mga minamahal ko ng 500,000 pesos mga minamahal ko. So mga minamahal ko, talagang mapalad tayo mga minamahal ko. Naaalala ko mga minamahal ko, hallelujah, yung patuto ng ating beloved brother Daniel. Amen? Hindi siya na-confine mga minamahal ko, hallelujah. Pero totoong-totoo yung mga sintomas mga minamahal ko, sabagat ang sabi nga nila mga minamahal ko, talagang binantayan, monitor talaga yung oxygen level po nila. Talagang titirahin ka raw sa baga mga minamahal ko na yung kanyang beloved wife mga minamahal, nag-boundary doon sa 90. At mga minamahal ko, malapit na doon sa 80 mga minamahal ko na oxygen level mga minamahal ko. In fact, ang sabi nga niya, maswerte kami. At talagang muntik na talagang bumaba pa doon sa 90 at talagang nasa critical level na yun mga minamahal ko. Ang sabi nga niya, meron ditong isang kapitan ng barko na ubod ng yaman, pero yung oxygen level niya bumaba ng 45, talagang sa madaling salita, nakakalungkot na bagay, siya po'y pumanaw. Mga minamahal ko, mapalad tayo mga minamahal ko, amen? Meron tayong mga patutuo, mga minamahal ko, hallelujah, ating beloved brother Daniel, at ating beloved sister nung mga minamahal ko na nagtatrabaho sa Manila. Amen? Amen? Ang ating beloved sister Amadera, mga minamahal ko, ang first name ng ating beloved sister, mga minamahal, ay talagang, ano yung first name niya? Mary Jane, mga minamahal ko, Amadera. Napakinggan po natin yung kanyang patutuo one Sunday service, mga minamahal ko, na lahat na ng kanyang kaopisina, sabagat bagamat may social distancing daw doon sa kanilang mga kanya-kanyang table, mga minamahal ko, pero doon naman sa pantry nila, mga minamahal ko, isama-sama sila, mga minamahal ko, doon sa kitchen, na kung saan sila kumakain, mga minamahal ko. At ang sabi nga, mga minamahal ko, talaga naghawaan na. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang isang anak ng Diyos, mga minamahal ko, na sumusunod, mga minamahal ko, sa kanyang kalooban, nariyan ang proteksyon ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ay talagang nagtaka yung kanyang mga kaopisina. Ikaw na aming kasalamuha, talagang, kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang dikit na dikit, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang inasahan nilang magpa-positive din siya, mga minamahal ko. Pero doon sa resulta ng mga minamahal ko, antigen, mga minamahal ko, ng mga swab test na kinandak, mga minamahal ko, ng kanilang opisina, tanging siya lamang. Amen? Ang negative, mga minamahal ko, hallelujah. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, totoo ang pangakong pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya hindi po biro mga minamahal ko, kaya mag-exercise pa rin tayo ng pag-iingat mga minamahal. Hindi po lisensya na porket Kristiyano tayo, ay hindi natin i-observe yung social distancing. At kapag tayo po nasa labas mga minamahal ko, we see to it na talagang meron tayong protective gear. Ano ba yung mga protective gears natin? Yung face mask at saka face shield, mga minamahal ko. Hallelujah. At talaga yung aking kumpare, mga minamahal ko. Amen? Yung ninong, mga minamahal ko, nilaray sa mga minamahal ko. Ngayon daw, mga kunting kibot, talagang alcohol. Amen? Kunting kibot, mga hugas ng kamay. Sabagat talaga hindi biro. Ang sabi nga niya, mga minamahal ko, hindi ko talaga maisip kung ako'y dadapuan, ang sabi nga niya, mga minamahal, bagamat talagang nag-observe ako ng protocol, ng health protocol, pero hindi ko alam kung saan ko nakuha yung virus na ito na talagang dinamay yung aking kabiyak. Buti na lamang yung kanilang mga anak, mga minamahal ko, malalakas ang immune system at hindi na po nadamay. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon na talagang, amen, dito sa atin mga minamahal, kakaiba. Amen. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang sabi nga na ating beloved brother Daniel,
naubusan ako ng oxygen, hindi ako makahinga. Madaling araw po yun, mga minamahal ko. Pero talagang, kumbaga, mga minamahal sa kanya, severe case na yung kanya, mga minamahal. At talagang lahat ng simptomas, present na talaga, mga minamahal. Ngunit talagang napakabait talaga ng Panginoon. Makapangyarihang Diyos ang ating sinasamba. At patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan ni Beloved Sister Presi Benitez. At maganda rin po ang Beloved Brother Norman Entrata. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglululhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating iniwang beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang beloved children at sa ating mga beloved pastoral workers at sa inyo pong lahat at sa mga beloved elders. At sa inyo pong lahat, ako po bumabati po ng magandang hating gabi po sa ating lahat. Ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na napabilang po at tinawag at pinili po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dati-rati po ang gawaing ito, inaayawan ko po na talaga pong walang sawang magbahagi po ang isang kapatiran doon po sa aming barangay. Ito po ay aking inaayawan. Sapagkat noon po kasi ako po meron din pong dinadaluhan na kongregasyon sa dako ng Quezon. Ito po sa GIL Fellowship. Subalit andyan po na naglingkod po kami ng mahabang panahon. 15 years po na naglingkod po sa gawaing iyon. Subalit andyan po na walang katugunan po ang aking mga panalangin, ang aking sakit po. Nataglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Andyan po ang aking asthma, ang aking pananakit ng tiyan. Ganun din po sa aking beloved daughter. Talaga po taglay-taglay po namin ang karamdamang yan. Subalit ang kaparanan po ng mahal na Panginoong Isus na siya ay aming makilala. Andyan po na taong 2014 po nang aming pong nakilala ang ating banal na gawain. Ang aking beloved nanay talaga pong pasok po sa ospital. Andiyan po na siya po may sakit na diabetes, nanghihina na po, na ICU po, subalit andiyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang pinagkakaloob ng mga doktor. At andyan din nga po na talaga po nung nilabas po namin siya sa ospital na medyo okay naman po, subalit after 3 days po talagang binalikan na naman po siya. Maraming gamot po na pinapainom ko sa aking beloved nanay, subalit andyan po kumpleto po yan, sakto sa oras, sa panukat po ng mga gamot, andyan po. Ginawa ko naman po, subalit talaga pong bumigay po talagang pangangatawan ng aking beloved nanay. Subalit andyan po ang kapatiran na walang sawa pong magbahagi ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang aking beloved tatay. Pinasundo po siya sa bahay, andyan po na ang aking beloved nanay talaga pong dadalhin po namin siya sa billiard floor. At doon po namin dadalhin po at pakukonfine na naman po. Subalit andyan po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po ang beloved kapatiran na talaga pong sinabi niya na subukan niyo po na wala naman pong mawawala. Andyan po ang aking beloved husband, ganun din po na talaga pong pumayag na po kami na talaga po nung sa paglihans lang po ng ating beloved kapatid, sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ang aking beloved na nanay na nangihina, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Andyan po na talaga pong hindi na siya kumakain, umiinom, at inaalalayan po ang kanyang pagbangot. Kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang aking beloved nanay na sabi niya nga po na pag gumaling na po siya, talagang makarecover, kami po'y pupunta dito. Araw po ng Wednesday nang kami po'y nagpunta dito, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang aking beloved nanay na inaalalayan bago pumasok po dito, diyan pa lang po sa entrance, talaga pong inaalalayan po siya ng ating mga beloved sisters.
Andyan po talaga, pinalakas po at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Sus. Glory to God. Hallelujah. Bagamat dinugtungan po rin po ng 2 years ang kanyang buhay. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon po, magmula ako ng dalaga po, mag-aasawa at magkaanakan dyan po. Ang aking sakit po, talagang nauubos po ang kinikita ng aking beloved husband. Dati-rati po ang aking beloved husband talaga po andyan din po sa ibang bansa. Pag nagpapadala po yan, talaga pong sa gamot lang po namin na napupunta, nauubos. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nang tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking karamdaman ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Jesus. Hallelujah. Andyan po sa patuloy lang po na pagdalo sa banal na gawain ng araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, talaga pong andyan po na ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako po'y nagpupuri ng papasalamat din po na andyan din po ang aking pagbi-bleeding nung taon 2014 din po yon, mga 2015 po yon na talaga pong sinubok ang aking pananampalataya. Andyan po na bilang tao, natakot din po ako dahil nga po 2 weeks na talaga pong walang patid ang aking pagbi-bleeding. Ito po ay talagang parang gripo po na pag kung ako po'y pupunta sa CR po, talagang andyan po na grabe po ang lakas po ng aking pagbi-bleeding. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang ginawa ko lamang po, ako po ay nagsisi, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na hindi po ako nagpa-doktor, hindi rin po ako nagpa-check up. Ako'y nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking pagbi-bleeding po, andyan po, unti-unti pong pinahinto ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Oh, Kaya glory ako to po ay God. nagpupuri Hallelujah. at nagpapasalamat sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking buong sambahayan sa pag-iingat niya po sa aking beloved na anak sa dako ng Singapore. Last 2 weeks ago, andyan po na sinabi niya sa akin po na mama, ako po'y magpapaswab test dahil nga po doon sa kanilang apartment, doon sa ibaba nga po, meron pong mga grocery stores, pakainan, andyan po food court. Lagi daw po siya doon, sabi niya. Tapos nag-announce nga po yung government ng Singapore na lahat daw po ng may mga trabaho doon sa building na yon na ipapaswab test po silang lahat. At ganun din po sa apartment ng aking beloved na anak, buong pamilya din po yon. At ang aking mga kasama niya po, ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat. Nung araw ng Sunday po talagang kami ng aking beloved husband, ang aking beloved daughter, talaga pong kami nag-ayuno. At dyan po talaga yung pagsaswab test nga po. After 3 days nga po na lumitaw po yung result, andyan po, negative po ang aking beloved anak. Kaya ako Praise the Lord. nagpupuri, Hallelujah. nagpapasalamat. Bagamat meron din daw po na positive doon, kaya ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po patuloy na pag-iingat at proteksyon na pinagkakaloob po sa ating lahat at sa aking beloved na anak. That's right. Hallelujah. Ipapasalamat din po ako sa lahat ng po na mga proteksyon, kalakasan, kalusugan na nagmumula po sa Kanya at sa patuloy na pinangahawakan na sa paglilingkod at patuloy na ginagamit sa Kanyang banal na ubisan ng aking beloved husband at aking beloved daughter. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin muli ang ating pagpapalakpak mga minamahal ko. Hallelujah. At God bless you, beloved Sister Presi Benitez, for that blessed testimony. At talagang walang distansya sa panalangin. Amen? At habang tayo po mga minamahal ko, patuloy na pinapangunahan ng propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon, ay talagang walang distansya sa mga panalangin, sa kanilang panalangin. Extended ang protection ng mga Panginoon, maging sa ating po mga minamahal na mga anak,
na nasa ibayong dagat, mga minamahal ko'y patuloy na pinag-iingatan. Amen? Amen? Ang sabi nga, the prayer of a righteous man availeth much. Mga minamahal ko, ang panalangin ng mga matuwid ay talagang may kabuluhan. Mga minamahal ko, napapakinabangan po ng husto. Kaya sinong hindi maglilingkod na patuloy sa ating mga pinakamamahal na Panginoon, sa ipinapakitang kagandahang loob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Amen. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, tumawag ka sa akin, sa aklat ng Salmo, kabanatang 50, ang talatay 15, and call upon me in the day of trouble, I will deliver thee, and thou shalt glorify me. At tumawag ka sa akin sa kaarawan ng kabagabagan, ililigtas kita, at iyong luluwalhatiin ako. Kaya mga minamahal ko, talagang ito'y para sa kaluwalhatian ng mahal na Panginoon. Amen? Nangyayari ang mga pagsubok man yan, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga paalala ng mahal na Panginoon para sa kanyang kaluwalhatian, mga minamahal ko. Yung mga pagliligtas ng mahal na Panginoon sa mga tiyak na kapahamakan, disgrasya sa daan. Amen? Amen? Na ang tanging ginagawa lamang ng mga anak ng Diyos, bagamat talagang literally nasagasaan. Akala, mga minamahal ko, talagang napahamak na. Pero mga tumatay at nagpapagpag lamang, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang ni anumang galos, mga minamahal ko, walang nangyari. Totoong pag-iingat ng ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa ministeryong ito, mga minamahal. At tayo po munang lahat ay tumayo, mga minamahal ko. Tayo po muna ay umawit sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Ating pong ipagpag, mga minamahal ko. Shake off that antok, mga minamahal, para hindi tayo tuluyang makatulog, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. O kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatihan. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. O kay sarap magpuri, kay sarap pumawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod, kaya't kami ay naririto, umawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, at kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto,
Mawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At let us continue, mga minamahal ko. Makinig, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos para magtuloy-tuloy, mga minamahal ko, yung ating pong maayos, mga pagsasagawa ng ating pong testimony portion at mapapurihan talagang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Narito po ang beloved Brother Norman Entrata at maganda rin ang ating beloved Sister Evelina Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong minamahal, ginagalang na Evangelista, Will Estrada Almeida. At ganoon po yung mga aral turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Linasel Almeida. Sa kanila pong mga beloved children at ganoon din po sa ating pong beloved ordained preacher sa kanila pong pangangasiwa. Ganoon din po sa ating mga minamahal na beloved elders, minamahal na manunugtog, mga awit, sa inyo pong mga kapatiran. Ganoon din po sa mga masugid po na sumusubaybay. Isang mapapalang umaga na po at ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ako po'y nabigyan naman po muli ng pagkakataon. Nais ko pong pasalamatan yung patuloy na kalakasan na pinagkakalog po natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganoon din po sa pag-iingat, sa pagmamaneho po, maging paghatisundo po sa ating mga minamahal na kapatiran, maging doon po sa dako po ng Umingan. Yan po yung pinsalamatan ko sa pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung kanya pong pag-iingat. Nais ko rin pong pasalamatan pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung karamdaman dahil kanya pong pinagaling dahil nung araw po mga minamahal, way back 1999, nang ako po nagkaroon po ng karamdaman sa sakit po sa bato, sa kidney. Kaakibat po noon yung ako rin po ay nagkaroon po ng high blood. Doon po yung sakit sa puso rin po, mga inamahal. Tunay po na talagang ako po dumanas po ng yung matinding gamutan po, mga inamahal. Tunay na kami po ay nagpabalik-balik po ng hospital, mga inamahal, upang magpagamot. Andun po na isang buwan, mga inamahal, pinapabalik po kami, mga inamahal. Bali, mula sa Ordinliti, mga inamahal, tumatawid pa po kami papuntang Cebu, mga inamahal. Tunay na talagang napakalaking gastusan din po, mga inamahal. Hanggang sa ako po ay nawalan na po ng pinansyal, mga inamahal, upang ay pagpatuloy po yung pagpapagamot, mga inamahal. Tunay po na bagamat yung aking mga tiyahin, mga inamahal, hindi man po nila masabi sa akin na talagang wala ng pampagamot, mga inamahal, talagang naunawaan ko po, mga inamahal, na intindihan ko na talagang wala na talaga, mga inamahal. Subalit sa akin pong pananatili sa tahanan, mga inamahal, tunay po na talagang akin pong muli napanood ko po ang ating pong gawain, mga inamahal, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Napanood ko po ang ating pong mahal na pastor, mga inamahal, na nangaral at tunay na
Sabi ko po, ito po yung aking nadaluhan nung araw, mga inamahal. At tunay po na ako po nag-decide, mga inamahal, na lumuwas po ng Maynila, mga inamahal. At hinanap ko po yung ating pong gawain, mga inamahal. Aking pong nasumpungan po sa dako po ng Kunita, mga inamahal, nung araw. At tunay po na way back 1999 nung tinanggap ko po ating pinakamamahal na Panginoon. Mula noon, mga inamahal, sa kahabagan ating pinakamamahal na Panginoon, kaway kinahabagan na makapagpatuloy sa paglilingkod sa Kanya, mga inamahal. Ang aking pong mga karamdaman, mga inamahal, ito po gradual po na pinagaling po ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon. Hallelujah. At yan po yung pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, ako pa rin po ay nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganun din po yung kanya pong mga pagpapala, mga inamahal, yung mga pag-iingat mula nang hanggang sa ako po ay makarating po dito sa Pangasinan, hanggang sa ako rin po ay magkaroon po ng pamilya, mga inamahal. Andun po yung patuloy na pag-iingat natin pinakamamahal na Panginoon. Pag dumarating po yung mga karamdaman, mga inamahal, wala po akong ginawa, kundi talagang magtiwala lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, magsumamo. At tunay na dyan din po yung kagalingan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Kaya Lord. pinasalamatan Hallelujah. ko. Ganun din po sa panahong ito, mga inamahal, sa panahon ng pandemic, mga inamahal, tunay po na ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang hindi po siya nagpapabaya. Talagang masasabi ko po, mga inamahal, na nung ako po'y nahinto, mga inamahal, sa aking pong pamamasada, mga inamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon ay nagbigay po siya ng alternatibong pagkakitaan, mga inamahal, upang That's right. kami po ay Hallelujah. kumbaga ay makaraos po kami ng mahal sa aming pangangailangan sa panahon po ng pandemic. Kaya yan po pinasalamatan ko hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal. Doon pa rin, mga inamahal. Ganoon po sa aking beloved wife, mga inamahal. Talagang doon na pinagkaluban din po niya ng pagkakitaan. Kaya talagang ako po nagkaroon po ng katuwang, mga inamahal, sa mga gastusin, mga inamahal. Kaya yan po yung pinsalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito lang po, pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Norman Entrata. Sa inyo pong patutuong yan, puri na rin yung pinakamamahal ng Panginoon na talagang gumagawa ng kaparaanan para sa kanyang mga anak. Sabi ng ating mga kapatid, talagang siya po, mga minamahal ko, nahirapan sapagkat yung kanya pong trabaho bilang isang tsuper, mga minamahal ko, ay talagang apektado nga po ng pandemya. At hindi pa rin talaga nakakabalik ang transportation, mga minamahal ko, 100%. At nakikita habang nating nadadaanan yung mga bus units dyan, mga minamahal ko, na talagang nakatenga na ng mahigit isang taon, mga minamahal ko, talagang ako'y napapailing doon sa mga drivers, mga minamahal ko, mga conductors, mga minamahal ko, at mga maintenance crew, mga minamahal ko, na talagang nawalan po ng hanap buhay. Amen? Pero ang sabi nga ng ating mga kapatid, bagamat siya po, mga minamahal ko, nawalan, mga minamahal ko, ng pagkakakitaan, ang mahal na Panginoon din naman ay nagkaloob ng alternatibong ikabubuhay. Amen? Amen? Nagkaroon sila, mga minamahal ko, ng tindahan. Amen? At yan, mga minamahal ko, hindi po natin pwedeng maliitin, mga minamahal ko, sapagkat sa panahon ng pandemya, mga minamahal ko, ay talagang napakahalaga, mga minamahal, na maliit man na pagkakitaan, mga minamahal ko, ay talagang dapat po nating pasalamatan. Ang dami pa rin po, mga minamahal ko, na talagang jobless until today, mga minamahal, talagang maraming mga taong talagang nagugutom pa rin. Amen? Umaasa pa rin ng ayuda sapagkat hindi pa rin sila makabalik sa kanilang mga trabaho.
daming mga OFWs na mga seamen, mga minamahal ko, na talagang doon sa mga minamahal ko sa barko na talagang yung cruise ship, mga minamahal ko, talagang totally mga minamahal ko, hindi pa po pinapayagan sapagkat doon nga po talagang nag-umpisa mga minamahal ko yung hawaan. Mga minamahal ko, hallelujah, ng COVID-19 na ito. At ang dami pong OFWs na talagang na-displace until now, mga minamahal ko, ay talagang hirap na hirap pa rin sa kanilang ikabubuhay. Pero ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, sapagkat tayo po mga minamahal ko, nasa kanyang kalinga, nasa kanyang lingap, mga minamahal ko, ay patuloy na itinataguyod. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at marami pong mga patuto ang ating po napapakinggan na bagamat pandemya, mga minamahal ko, subalit hindi pa rin talaga naging mga hadlang ito, mga minamahal ko. Kung kailan nagkaroon ng pandemya, ang sabi nga nila, ay doon sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Totoo nga mga minamahal ko na talagang ang mahal na Panginoon, iba ang kaparaanan niya. Amen? Ipapakita siya ng mahal na Panginoon na bagamat sa mahirap na sitwasyon, kagaya ngayon mga minamahal ko, pwede pa rin ibuhos ng mahal na Panginoon ang kanyang masaganang pagpapala. Amen? Hindi na tayo makapag-amen mga minamahal. Amen. At patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong binibigyan ng pagkakataon, ating beloved Sister Evelina Rosario, at sundan po siya na ating beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak at manugang. Hallelujah, praise the Lord. Ating inaalaala, turot aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved mga manggagawa, pinangasiwa na ating beloved Orlin Preacher sa kanilang nag-iisang anak. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil paulit-ulit na lang po ang aking patutungunin. Ito'y kalooban ng ating pinakamamahal na That's Panginoon right. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Dati-rati rin po talagang nandyan pag yan ang sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, talagang napakasakit. Hallelujah. Praise the Lord. Ngunit nung naiswit ko po yung television namin, hallelujah, tamang-tama po ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi nagtagal talagang, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi nagtagal. Hinana po namin ang gawain ito dyan sa Lukban. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talagang nandyan, nagbabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak nung wala pa po kami sa ministeryong ito, talagang nandyan po ang sakitin po sila, sunod-sunod po silang nagkakasakit. Hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, kabalikan ng mga babies nila. Hallelujah, praise the Lord. Yung karamdaman nilang sakitin ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang totoo po siya sa ministeryong ito. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoon Amen. Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord.
sa tuwing tayo, hallelujah, humihingi ng kahabagan. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nandyan ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa kanila. Hallelujah, praise the Lord. Yung aking mahal na bunso, hallelujah, talagang noon nung hindi pa po siya dumadalo, talagang nandyan ang paalala sa kanya. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan ang hallelujah, pinahilot po namin yan, talagang dyan sa hallelujah, praise the Lord, may pilay daw sa likod. Sabi niyo, pag hindi niyo pinahilot, talagang hallelujah, may yung tatakbo daw yan cancer. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung sa patuloy ng pagdalo niya, hallelujah, yung sakit niya sa likod ay pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil iniingatan ang aming buong sambahayan sa pandemic na ito. Kaya purihin ka, mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Napakabait mo, pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya po talagang mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang hindi na po kami inaasahan po namin ang mahal na Panginoong Hesus. Umaasa lang po kami sa Kanya, maging sa kagalingan ng aming karamdaman. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy ng pagdalo. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Evelina Rosario, sa inyo pong patutong yan. At mga minamahal ko, huwag natin pagsawaan talaga ang ating pong mga testimony na ito, mga minamahal. At huwag nating, hanggat maaari, huwag natin banggitin na paulit-ulit, mga minamahal ko, sapagkat yung ating pong mga nanonood, mga minamahal ko, ay may mga nadaragdag po diyan, mga minamahal ko, na mga baguhan. Amen? At ngayon lamang nila mapapakinggan yung ating pong mga patotoo, kaya't bago sa kanila pong pandinig. Amen? At talagang hindi po dapat pagsawaan, mga minamahal ko, na ibahagi ang kabutihan ng mahal na Panginoon, sapagkat tunay nga po, mga minamahal ko, itong pandemic na ito, mga minamahal ko, sabi nga ng ating mahal na nanay, mga minamahal ko, pinagpala yung kanilang buong pamilya sapagkat sila inilalayo ng mahal na Panginoon sa COVID-19 virus na ito. Ang sabi ko nga kanina sa inyo, mga minamahal ko, hindi po biro. Kung yung mga makasanlibutan, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang nag-iingat na, ay tinatamaan pa rin, nahahawaan pa rin, at di kawasang halaga ng salapi ang kanilang ginagastos para talagang sila po, mga minamahal ko, magamot, mga minamahal ko. Amen? Amen? Hindi po birong bitawan ngayon, mga minamahal ko, yung 700,000 sa panahon ng pandemya. Saan ka kukuha ng ganyang kalaking halaga? Amen? Amen? Mahal po ang singilan, mga minamahal ko, sa mga private hospitals. Amen? At alam po natin, mga minamahal ko, meron mga mayayaman dyan na talagang ang dami nilang pera, pero walang hospital bed eh. Hindi sila ma-accommodate ng ospital. Mga minamahal ko, sabat punong-puno po ang pasyente, mga minamahal ko, nagkukulang po talaga. Amen? Ng mga hospital beds na ika nga, mga minamahal ko. Kaya't ang dami pong namatay na talagang tinakbo ng ambulance, mga minamahal, doon na lamang sa ambulance, mga minamahal ko, na lagutan ng hininga. Pero ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang dami pong mga patotoo na talagang grabe ang pag-iingat ng mahal na Panginoon sa kanila. Kaya't napakapalad po natin, mga minamahal ko, hallelujah. At atin naman pong tinatawagan, beloved Brother Romel Morante, at sundan po siya natin, beloved Sister Lourdes de Guzman. Pumalakpak po muli ang mga anak ng Diyos
Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ngayon na rin po sa ating di po malilimutang turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ngayon na rin po sa kanila pong mga anak nila. At ngayon na rin po sa mga minamahal po nating elders ang kasama po natin ngayon. At ngayon na rin po sa pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating mahal na ordained preacher, Kuya Buboy Neri, sa kanila pong anak. At ngayon na rin po sa mga webcast viewers ng Facebook, YouTube. At ngayon na rin po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran. Ako po'y nagpapaabot po ng madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord po. At akin na naman pong pasalamatan po ang ating mahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihan po na ipinagkaloob niya po sa akin. At habang ako po ay nandiyan po sa aking trabaho ko po ay mayroon po akong isang katrabaho po na isa pong membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na siya po ang nagbabahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon. At noong una po ay hindi po ako, binabaliwala ko lang pong ito na hindi po ako dumadalo. Ngunit sa wala pong sawang pagbabahagi po ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon ay hindi rin po nagtagal. Ako na rin po ay dumalo po sa gawain po ng ating mahal na Panginoon. Ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, ang aking mga bisyo na pag-iinom ko po ng alak, paninigarilyo, mga pananalita po na may kasamang pagmumura ay ito po ay inalis ng ating mahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako po ay labis-labis po nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. At ganoon na rin po, ako po ay nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Dahil nga po ay diyan sa aking mula nung nakilala ko po ang ating mahal na Panginoon, ay ako po ay napamahal po. Kaya gustong-gusto ko pong makadalo po sa gawain ng ating mahal na Panginoon. At ngunit diyan po sa aking pinagtatrabahuan ko po ay dumating din po yung punto na talagang mahirap na po akong makadalo. Ipinaalam ko pa po ito sa aking manager, ngunit wala po, hindi po pumayag. Kaya ako po ay nagdesisyon po na unahin ko po ang paglilingkod ko po sa ating mahal na Panginoon, na talagang ako po ay nagtiwala po sa ating mahal na Panginoon na alam ko pong hindi niya po ako pabayaan. Kaya maraming salamat po, at ako na po ay malulhati na pong nakakadalo po sa kanya pong 3 beses po sa isang linggo po. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At ganun din po ay sa aking pag-alis ko po, sa aking patrabaho ko po ay hindi rin po ako pinabayaan ng ating mahal na Panginoon, dahil po ay nandyan po ang mahal na Panginoon na ako po ay pinagkalooban na rin po ng pagkakakitaan ko po na ito po ay malulhati na po akong makakadalo sa gawain ng mahal na Praise Panginoon. God. Hallelujah. Kaya salamat sa ating mahal na Panginoon. Ganun na rin po nung aking pasalamatan po ang ating mahal na Panginoon. Nung ako po ay
talagang nag-aaborito po ako na kung saan po ako maghahanap po ng panggastos ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Dahil po ito po ay malapit na po siyang manganak. Ngunit ako po ay lumapit po sa ating mahal na Panginoon na humingi po ng tulong. At ito po ay hindi po ako binigo ng ating mahal na Panginoon na ito po ay pinagkaloob niya po ang aking mga gastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya ako po ay lubos-lubos po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ngayon na rin po, pasalamatan ko na naman po ang ating mahal na Panginoon sa ako po ay malahati din pong nakadala po sa overnight po. Na akala ko po ay lalakas po yung ulan na dahil po ay wala po akong sasakyan po. Ngunit salamat po sa ating mahal na Panginoon dahil pinahinto niya po yung ulan. Kaya ako po ay malahati pong nakadala po sa gawain po ng ating mahal na Panginoon. Kaya ganoon na rin at sa ganoon na rin ako po ay nagpapasalamat din po sa mahal na Panginoon, nung ako po ay nag-overtime po nung gabi dahil po ay panahon po ng tagulan. Ngunit bigla pong umulan. Akala ko po ay hindi ko na po matatapos yung ginagawa ko sa pagkakayas ko po ng kawayan. Upang may pansahig po ito po ay ma-deliver ko na po doon sa may-ari po. At ako po lubos-lubos po nagpapasalamat po dahil po ay ako po ay marulhati ko pong natapos yung ginagawa ko po dahil pinahinto na naman po pinahinto po ng mahal na Panginoon po yung ulan. Kaya ako po ay nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon. Ganoon na rin po sa mga pag-iingat niya po sa aking mga mahal ko po sa buhay. Ganoon na rin po sa akin. Kaya hanggang dito na lamang po ang papasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Romel Morante, sa inyo pong patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at talagang dumarating sa punto, mga minamahal ko, na ang ating mga kapatid, mga minamahal ko, kinakailangan manindigan at talagang unahin niya ang kalooban ng mga Panginoon. At mga minamahal ko, dumating sa kanyang buhay na kinakailangan niya pong mamili between serving the Lord at yung kanya pong trabaho. Pero sabi nga niya, mga minamahal ko, sapagkat siya po inahadlangan na, talagang na first love siya sa mga Panginoon. At he did the right thing, mga minamahal ko. At ginibap niya yung kanyang trabaho. At kapag yan ang talagang ipinakita po natin, mga minamahal ko, mahal na Panginoon din naman, mga minamahal ko, hindi po liko. Amen? Tayo po ilagay sa bagag ng alanganin. Sabi nga niya, mga minamahal ko, ako rin naman ay binigyan ng mga Panginoon ng pagkakakitaan na talagang wala nang hadlang. Amen? Sa aking pagdalo. So, nakabuti, mga minamahal ko, hallelujah, na siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ay bumitaw doon sa kanyang dating trabaho at hindi naman nagkulang ang mga Panginoon. So, mga minamahal ko, hallelujah, nahadlangan siya doon. Pero ngayon, mga minamahal ko, sa kanyang panibagong trabaho, siya po ay talagang malayang-malaya na makadalo, mga minamahal ko, sa ating banal na gawain. At ang Biblia mismo ang nagsasabi, amen, na unahin lamang natin ang kaharian at ang katuwiran ng mga Panginoon. And all these things, lahat ng mga bagay na ating pong kinakailangan na ipawang idaragdag na lamang. So a matter of mga minamahal ko, hallelujah, choice, mga minamahal ko. At kapag pinili natin ang mga Panginoon, hindi tayo kailanman malulugi. Pakatandaan po natin yan. Amen? Amen? Praise the Lord, mga minamahal. At tayo po, mga minamahal ko, patuloy, mga minamahal, hindi pa ba tayo inaantok? Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Kapag nakapuntos ang mga Panginoon, mga minamahal ko, hallelujah, ugaliin po natin talaga, mga minamahal ko, na pumalakpak para magising, mga minamahal ko. Amen? Magising tayo, mga minamahal ko. Patuloy lang, mga minamahal ko, talagang interesado tayo, mga minamahal ko, na pakinggan, mga minamahal ko, mga patutong ito na galing sa mga Panginoon. Narito po ating beloved Sister Lourdes de Guzman,
At mga minamahal ko, hallelujah, sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako po ay nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ating po inaalala mga araturo na iniwan po sa atin na ating ginagalang Assistant Pastor Lena C. Almeida. At ganun din po sa kanilang mga beloved babies. Magandang madaling araw po sa ating mga beloved workers sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Boboy Nair sa kanyang beloved daughter, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga instrumentalist, mga kapatiran, baguhan datihan, magandang madaling araw po sa ating lahat. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa umagang ito upang luwalhatiin, dakilain na ating pinagmamahal na Panginoon Hesus na ginawa po niya sa aming buhay, mga minamahal. Noong po na nasa dakong Sambales po kami, mga minamahal, may karamdaman po ako sa akin tunsil, mga minamahal. Pag ako po ay kumakain, andyan na pagpilit ko po ilulun aking kinain, mga minamahal, nagkakaroon po ng dugo aking lalamunan, mga minamahal. Andyan po na sa kalagayan ko po na yun, mga minamahal, meron po akong ginagamit na gamot para maibsan ko yung aking nararamdaman sa aking pusil, mga minamahal. At yung aking mahal na asawa na sa dakong Sambales po, mga minamahal, natanggal po siya sa trabaho, parang nagbawas po sila ng empleyado, mga minamahal. Nasama po siya doon. Umuwi po kami dito sa Pangasinan. Yung karamdaman po na yun, mga minamahal, dala-dala po namin dito sa Pangasinan, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon Hesus. Andiyan po may kinamit ating pinagmamahal na Panginoon Hesus sa ating mga kapatiran na patuloy sa kanila pagtatapat sa pagbibigay. Nagkaroon po tayo ng gawain sa TV, mga minamahal. Andiyan po na ang gawain na ito, mga minamahal. Bagamat unang napanood po ng aking mahal na asawa ang gawain nito, mga minamahal. Dahil ang aking mahal na asawa, ulo hanggang pa ang kanyang karamdaman, mga minamahal, na talagang nasasabi ko wala ng pag-asa, mga minamahal. Ngunit papasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa gawain na yan, mga minamahal. Sa panonood po niya ng TV, mga minamahal, andiyan nararamdaman niya agad ang kaginawan sa kanyang physical na pangot, mga minamahal. Andiyan po na pinatutuo din po niya sa akin, mga minamahal, na mayroon pang Diyos na papagaling sa kanya, mga minamahal. At nung nabubuhay pa po aking mahal na inasalaman, mga minamahal, ang sabi po niya sa akin, huwag ka maniniwala sa kanya dahil nasira na yung ulo ng asawa mo sa dami ng sakit niya, sabing ganun, mga minamahal. Ngunit ang sagot ng aking mahal asawa, totoo po yung sinasabi ko. Ganitong oras, meron ng gawain sa TV, sabing ganun, mga minamahal. Tama-tama po na, binuksan po namin yung TV, andyan na nag-uumpisa po, nakita ko po isang brother na si Brother Danny Pangkil, mga minamahal, andyan na nahawakan ng mga manggagawa, mga minamahal, andyan na talagang sobrang lakas po niya, mga minamahal, hindi siya mahawakan ng mga ating mga mahal na manggagawa dahil ilang manggagawa po ang humawak sa kanya, mga minamahal. Andiyan po na nahawakan po nila at nilihas na ating beloved pastor po, mga minamahal. Andiyan na pagkahawak at nilihas na ating ginagalamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na gumaling po yung brother na yung, mga minamahal. Sa pagkating ko na yun, mga minamahal, naniwala na ako agad, mga minamahal. Ngayon po, nung sinusubaybayan na po namin itong banal na gawain, mga minamahal, ang pagkaalam ko po, mga minamahal, sa Maynila lang po itong banal na gawain, mga minamahal. Kaya patuloy po kami na nagsusubaybay sa gawain, mga minamahal, sa TV. Andiyan, meron pong ginamit ating pinagmamahala pang isang kapatiran, nasa dako ng Bagyo, sumulat po siya sa amin.
nakalagay po doon, meron daw pong gawain dito sa Bonifacio. At agad po namin pinuntahan to mga minamahal. Nung makarating po kami, mga minamahal, andyan na sabi ng mga kapitbahay doon sa pastoral, at doon daw po ginaganap ang gawain sa Central 1. Andyan po mga minamahal, pinuntahan po namin at andyan po na tinanggap po namin ating pinagmamahal na Panginoon. Nagpabautismo po ako sa kanyang banal na pangalan sa patuloy na pagdalo. Andiyan po na sa kahabagan na ating pinagmamahala, Panginoon, sa unang dalangin na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na pinagaling po ako na ating pinagmamahala, Panginoon Jesus. Andiyan po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, year 1995 po nang makilala namin ating pinagmamahala, Panginoon Jesus. Sa kahabagan na ating pinagmamahala, Panginoon, patuloy po tayo na pinangahawakan, pinatatatag, mga minamahalan dyan, bagamat napakaraming pagsubok, ngunit nakatingin lang po tayo sa ating pinagmamahala, Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahala, Panginoon Jesus. Kaya lahat po ng kapurihan pa sa salamat para lang po sa ating pinagmamahala, Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patotoo na tunay na talagang napakabuti, napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang sila po ay nabahaginan o talagang yung ebanghelyo ng kaligtasan ay kanilang natanggap at ito ay kanilang nakita mga minamahal sa pamamagitan ng TV program na talagang hinanap nila yung ating banal na gawain dahil talagang nariyan ang taglay ang karamdaman. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos at sila ay talagang nagpatuloy sa pagdalo magmula nung kanilang nasumpungan, nakita ang ating banal na gawain at ang kanilang karamdaman. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil sabi ng ating dakilang Diyos na mapalad ang mga nakakasumpong sa salita ng ating dakilang Diyos dahil pag nasumpungan natin ang salita ng ating dakilang Diyos, lahat ng ating karamdaman, ito ay kanyang pagagalingin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na ebanghelista Wildy Estrada Almeida at sa mga hindi natin makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at maging sa kanilang beloved Almeida children na kanilang katuwang sa ministeryong ito at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, maging sa kanilang beloved daughter. At kung mayroon po tayong mga baguhan, mga visitors, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at talagang mapalad ang bawat isa po sa atin dahil talagang sa bawat isa sa atin talagang taglay natin ang kalakasan at kalusugan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tunay nga na sa ating ginagawa, sa ating sacrifice na ginagawa natin sa gabing ito na ito ay napakahalaga mga minamahal dahil ang sabi ng aklat ng Ephesians chapter 6 verse 18, mga minamahal, ang sabi nga po na magsipanalangin kayo sa Espiritu sa lahat ng panalangin at daing sa buong panahon at mangagpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Amen. So lahat po tayo ay tinipon ng ating dakilang Diyos, although magkakaiba yung lugar natin, iba-iba yung ating pinanggalingan, ngunit sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, tayo ay kanyang tinipon lahat ng mga banal. Amen. Dahil ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos
sa awit, Kapitulo 50 ng talatay 5 na gather all my sins. Amen. So lahat po tayo ay tinipon ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Lahat po ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at sundan po siya ng ating beloved Sister Bia Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dableng paggalang sa ating beloved Pastor Luigi Estrada Almeida, sa kanila pong beloved children. Ating pong inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong mga beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa iyo po lahat ng minamahal kong kapatid, ang magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya, mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat niyong ako'y nakakilala sa ministeryo ng mga minamahal. Ang mga minamahal, hallelujah. Kanina bago ako makarating dito sa ating balagawain minamahal, andyan minamahal na ako'y muntik na hindi makarating dito sa ating balagawain minamahal. Dahil po, andyan minamahal na doon sa lugar ng checkpoint po sa Malasgis at Barangay Taloy minamahal, na ako po ay nakadaan doon minamahal na mayroon pong tubig na malalim na hindi ko akalain minamahal, na pagdaan ko po doon minamahal at paglagpas po doon sa checkpoint minamahal, diyan na nadulas po minamahal yung aking minamahal motorsiklo minamahal, at ako'y nadaganan po minamahal. Ngunit minamahal sa kahabagan po ng ating pinakamamahal Panginoon, andyan pa rin niyo po yung pag-iingat po niya sa akin minamahal, na Amen. ako po'y Praise the Lord. maluwalhati pa rin na nakarating dito sa ating balgawain, na ako po'y tinulungan nung dalawang nakakita sa akin minamahal na barangay tanod doon po minamahal. Dahil po basa po yung kalsada minamahal, kaya nangyari sa akin yung ganong pangyayari minamahal, na hindi ko sukat pangakalain minamahal. Andyan minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa kaligtasan na yan minamahal. Hallelujah. Andyan minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito minamahal, andyan minamahal na lumalayaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Mga bisyo nung araw aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Mga pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito, ako po'y binago po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Andyan din minamahal, nakakilala ako sa ministeryo ito minamahal dahil po sa aking mahal na asawa, na noon po minamahal na siya po ay nagdala dito sa akin sa katotohanan, na siya pong unang nasib noon minamahal. Palagi po niya akong sinisiran po minamahal, at palagi po ay pinagsasabihan na sumama ka. Subalit napakatigas po ng aking puso at isip noon minamahal, na hindi po sinusunod yung kampayo, yung kanyang payo po minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa aking pong paghatid at pagsundo dito sa ating balagawain, andyan minamahal na aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang isang nagbigay daan upang ako'y makabalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa hanggang sa kalaunan po minamahal, ako'y nag-decide na minamahal na magpapautismo dito sa ating balgawain at tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ako'y nakasama na ninyo dito sa ating balgawain na tuloy-tuloy na sumasamba at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, luya na sa aking pong buhay minamahal, na hindi ko sukat akalain din minamahal noon
sa pangyayari na insidenteng hindi ko inaasahan din, minamahal. Dahil po noon, minamahal, tuwing andyan, minamahal, na ako'y sumundo dito sa ating mga gawain sa aking mahal na asawa, minamahal. Na ako po'y sinundan, minamahal, na 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sasakyan tricycle, minamahal. Na hinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal. Ngayon pong isang lalaki, minamahal, na nasa aking likuran. Nang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At noong taon na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan wala pong anumang nangyari sa aming sambayan noong taon na yon, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan na kaligtasan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, haleluya, na pangalawang insidente po, minamahal, sa aming pong barangay, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyayari na iyon, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po, minamahal, ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na iyon, minamahal, kami po din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari tinamaan sa aming sambayan no gabi na iyon, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala na aming natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa taglay na kalakasan na ipinagkakalob niya mula sa pinansyal, physical at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ituloy natin yung malakas na palakpak, na buhay-buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil talagang tunay ng ating beloved kapatid na talagang marami siyang mga dinaanan na mga talagang mga disgrasya, nariyan ang sinundan ng mga kalalakihan, mga masasamang loob, ngunit nariyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, nariyan ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kanyang buhay ay talagang dati mga minamahal, talagang inihahatid lamang ang kanyang beloved wife at sa kanyang paghatid. Talagang naririnig niya ang mga papuring awit dyan sa labas at talagang sa nung kanyang marinig ang mga papuring awit, talagang ito ay nahipo ang kanyang puso. Amen. At tunay na nasa kanyang itong napakinggan at siya ay talagang dumalo sa ating banal na gawain at napakinggan niya ang mga banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nariyan na talagang lumago ang kanyang pananampalataya dahil sa kanyang pakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos. Dahil ang pakikinig ng salita ng Diyos, yung ating pananampalataya, ito ay lalago. At purihin ang ating dakilang Diyos dahil talagang nariyan na patuloy na ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. At atin na pong tinatawagan po ang ating beloved sister Bia Aquino. At sundan po siya ng ating beloved brother Dio Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako rin po nagpapabot ng aking
pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldis Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila po mga beloved children. At ako rin po ay nagpapabot ng aking pagbati sa ating mga beloved pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pagkakataong ito, mga minamahal na ipinagkaloob niya po sa akin upang siya aking mapupurihan at pasalamatan sa mga oras na ito, mga minamahal. Nandiyan din po mga minamahal. Ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sapagkat andyan nga po mga minamahal yung banta ng COVID, mga minamahal, patuloy na umuunsad, mga minamahal, dumadami po yung mga COVID cases, mga minamahal, ngunit malaya pa rin po tayo mga minamahal na makapagpuri sa ating pinakamamahal na Paisus, at pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Paisus, at ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Alalahanin ko lamang mga minamahal ng mga kasagsagan pa po ng kasagsagan po ng pandemya, mga minamahal, nung mahigpit pa yung mga minamahal. Diyan nga po na ako mga minamahal, kasama po ng aking mga beloved pinsan, andyan po mga minamahal na naranasan po namin maglakad, mga minamahal, sapagkat hindi po talaga kayo mga minamahal na nakontento sa live webcast lamang, mga minamahal, dyan na nagdesisyon kami mga minamahal na maglakad po kami mga minamahal mula sa aming tahanan hanggang dito sa ating banal na gawain, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, sa mga oras na yun, mga minamahal, kung iisipin ko mga minamahal, mula sa aming tahanan hanggang dito mga minamahal, ilan pong kilometro ang aming lalakarin, mga minamahal. Andyan po na yung pagod, mga minamahal, yung sakit ng paa, mga minamahal, takot, mga minamahal, sapagkat yung mga oras na yun, mga minamahal, ay sobrang higpit pa po, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, yung mga checkpoint, mga minamahal, na pag nadaanan din po namin, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, sa mga oras na yun, mga minamahal, sa bawat pag-apak po namin dun sa checkpoint, mga minamahal, andyan po ang pag-review namin, mga minamahal, na hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name, upang kami po ay palabasin, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, nung mga oras na yun, mga minamahal, andyan po mga minamahal na lahat po ng checkpoint, mga minamahal, ay nalagpasan po namin, mga minamahal, at kami po ay pinaraan, mga minamahal. At alam niyo din, mga minamahal, ako rin po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa mga, dahil andyan po mga minamahal, sa mga oras na yun, mga minamahal, andyan po na sobrang hirap, mga minamahal, dahil sobrang sakit, mga minamahal. Ngunit alam po namin, mga minamahal, na pagdating po namin dito sa ating banal na gawain, mga minamahal, andyan po ang kagalakan na makapagpuri sa ating pinakamamahal na Paisus. Kaya lubos-labis ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Paisus. At ako rin po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Alalahanin ko lamang, mga minamahal, yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Paisus sa aking beloved kuya. Andyan po mga minamahal, ang aking beloved kuya ay isang security guard, mga minamahal, dyan po sa dako ng LTO San Carlos, mga minamahal. Andyan po na required po sa kanila, mga minamahal, magpa-rapid test, mga minamahal, sa hindi inaasang pagkakataong, mga minamahal. Ang aking beloved kuya ay positive po doon, mga minamahal. Andyan po na bilang tao, mga minamahal, natakot po kami, mga minamahal, kinabahan, mga minamahal, sapagkat nung kumalat na po yun sa aming buong barangay, mga minamahal, andyan po na takot po sila, mga minamahal, na lumapit sa aming, mga minamahal, maging ang aming mga kamag-anak, mga minamahal, andyan na hindi na po kami nalalapitan dahil din po sa takot, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, sa mga oras na yun, mga minamahal, naranasan din po namin ang pag-uusig ng mga tao, mga minamahal, sapagkat sinasabi po nila sa amin, mga minamahal, na kami raw po ay family COVID-19, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na sobrang sakit, mga minamahal, ngunit pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Paisus dahil andyan po yung pag-comfort niya po sa bawat isa po sa amin, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, nung Webes, mga araw po ng Webes, mga minamahal, andyan po nagdesisyon ang aking beloved kuya na magpa-swab test, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal,
habang nagsuswap test siya mga minamahal dyan po na ang tanging namin ginawa mga minamahal sa mga oras na yun, nagpuri sa ating pinakamamahal na Paisus, nalangin mga at nag-ayuno din po kami mga minamahal, nagpabot ng backup prayer dito po sa ating banal na gawain, mga minamahal, at sa unat dalangin po ng ating beloved pastor, Weldy Estrada Almeda, kaakibat po ng mga beloved manggagawa, mga minamahal dyan po, ang aking beloved kuya ay negative po sa swab test na yun, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Paisus, at ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa kalakasan na ipinagkakalob niya po sa atin, sa aking buong pamilya, mga minamahal, sa pag-iingat niya po, mga minamahal. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pagpuprovide niya po sa aming mga pangangailangan sa araw-araw, mga minamahal. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus, bagamat hindi man po karapat-dapat, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Paisus, gamitin sa kanyang banal na ubasan, kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sa Sister Bia Aquino na tunay mga minamahal na talagang kagilagilalas ang ginawa ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay. Amen. At tunay na during the time na talagang kasagsagan ng kahigpitan ng mga checkpoint nung talagang nung kaumpisa ng pandemic na talagang yung checkpoint mga minamahal talagang napakahigpit, ngunit talagang ang ating mga beloved kapatid talagang sila ay hindi huminto, sila ay talagang nagpatuloy na dumalo sa ating banal na gawain, at akong ating titignan talagang nilalakad nila magmula doon sa kanilang lugar hanggang dito sa ating banal na gawain. Talagang sila mga minamahal ay talagang nag-work by faith. Yun ang kanilang pananampalataya ng ating mga beloved na mga kabataan na talagang yung kanilang unang pag-ibig talagang nariyan na ito ay talagang kanilang pinatunayan. Amen. Na talagang purihin po ang ating dakilang Diyos sa kanilang buhay, mga minamahal, dahil ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos dito sa aklat ng awit ng Kapitulo 71 ng talatay 5, ang sabi nga po dito, sapagkat ikaw ang aking pag-asa, o Panginoong Diyos, ikaw ay aking tiwala mula sa aking kabataan. Amen. So sa ating mga kabataan, ang ating pag-asa at tiwala ay sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At tunay na sa ating buhay na talagang nariyan lamang yung ating pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa buhay ng ating beloved kapatid na bagamat talagang sila ay inusig, sila ay tinawag na family ng COVID-19, ngunit talagang mapalad sila dahil ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na mapalad kayo kung kayo ay inuusig dahil sa inyo ang kaharian ng langit. Amen. Praise the Lord. At tunay na sa ating buhay, bawat isa sa atin talagang nararanasan natin o naranasan natin na tayo usigin, kahit ang membro ng ating pamilya na talagang hindi pa nakakakilala sa ating dakilang Diyos, na patuloy na tinatanggihan ang inyong mga patutuo, tinatanggihan ang inyong pag-share ng salita ng kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ngunit talagang tayo lamang, mga minamahal, ay magpatuloy sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil sa ating paglilingkod, talagang ituloy lang natin ang ating paglilingkod. Ituloy natin, huwag po tayong titigil na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at tayo mga minamahal ay patuloy na sa
pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Dio Rodriguez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Ashley Cualquera. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Hallelujah, Praise hallelujah, the praise the Lord. Lord. At dobling paggalang po sa ating beloved Pastor Weldestrad Almeida at ganoon din sa pag-aalaala po ng mga gininto ang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Linese Almeida. At ako din po manamahal ay bumabati rin po sa kanilang mga mahal anak, sa kanilang mga beloved children. At ganon din sa mga manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Ganon din sa kanilang anak, si Sister Bynes. At ganon din sa ating pagbati rin sa ating mga beloved elders, sa inyong mga mahal. At ganon din sa ating mga webcast viewers. Magandang madaling araw na po sa inyong lahat. At nagpapasalamat po muli ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nabigyan po muli ng pagkakataon pang mapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Tunay po manamahal na talagang dati-dati po talagang napakarami po naming karamdaman. Lalo na po ang inyong abang lingkod manamahal talagang meron po kong butas ng bituka. Nandiyan na talagang grabe ang aking pagbibleed. At talagang maging sa aking sakit na nararamdaman ay terrible manamahal. Halos di may paliwanag. At ganoon din, at the same time, yung aking pangalawang anak manamahal, yan po ay nagkaroon po ng skin disease mula ulo hanggang paa manamahal. Talagang inabot po kami ng grabing utang manamahal, nagkabaon-baon ng dahil dyan po manamahal. Dahil pag dinadala po yan sa dermatologist manamahal, halos tatlong yung maliit lamang na ganyan na mahal o apat man na mahal, halos isang pahiran lamang po man na mahal. Halos mahigit, halos tigda 2,000 na po ang isa. Talagang napakahirap po man na mahal. Hanggang sa nakita ko po ang gawain ito man na mahal, may nag-invite din po sa akin na nandun man na mahal na sa isang Bible study doon sa may dako po ng Lingayen. At doon ko po nakita man na mahal na grabe pong himala ang Diyos na ginawa doon na grabe na ibinangon ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang bedridden na siya. Wala nang kagalingan, nag-aantay lamang ng kamatayan. Ngunit pagkarinig niya ng salita ng Diyos ay ibinangon ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At tunay po manamahal na doon po nag-umpisa manamahal hanggang sa ako'y patuloy na dumalo, naglingkod manamahal. At ganoon din manamahal sa aming pagdalo manamahal. Hindi pa lumilipas ang halos isang buwan manamahal, napansin ko ang aking mahal na anak manamahal. Nandun na ang kanyang mga galis manamahal ay talagang nagtuyuan siya manamahal. Dahil hindi na po namin ginagamot manamahal dahil talagang walang-wala na po kami. Ngunit ito'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Praise the Lord. Alam niyo manamahal, pagbalik ko po sa aking, doon po, ako po'y nagpalista manamahal upang magpasalamat na kagaya ng ganito sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pagbalik ko sa aking kinaupuan manamahal, napansin ko nga pala manamahal na ako nga pala ay dating may karamdaman na butas-butas ang bituka. Manamahal na talagang grabing dugong lumalabas sa akin. Napansin ko manamahal na halos linggo na po pala noon na lumilipas manamahal na hindi ko napapansin na yung karamdaman ko. Pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din po manamahal sa aking isang anak manamahal na kay beloved Sister Cherry manamahal. Nandoon manamahal ng mga edad 10 years old pa lamang po yan manamahal. Yan po ay nabundol ng tricycle na may sakay-sakay, punong-puno po ng mangga manamahal na nagbiyahe po sa may Ordaneta. Diyan po ang bagsakan ng mga yan manamahal. Talagang nung siya papasok ng school manamahal, yan nabundol manamahal. At pagkabundol sa kanya manamahal, siya po'y napailalim pa manamahal. Talagang kung iisipin manamahal, lalo na sa baba po ng mga tricycle, kahit lalo na po may bagpak pa ho siya sa likod manamahal, talagang tatamaan at tatamaan ng kahit anuman sa ilalim ng tricycle dahil marami mga bakal na nakalawit sa ilalim ng sidecar manamahal. Ngunit alam niyo ang aking mahal na anak manamahal,
Yan po'y tumayo lamang at nagpagpag. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Talagang grabe, mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At napakapalad po natin dahil, hallelujah, dahil may mga taong nananalangin sa atin sa pangunang dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din sa lahat ng ating mga manggagawa ng manahal. Hallelujah. At ganon din manamahal kay beloved brother Samuel manamahal. Yan po'y nung mahigit isang taon pa lamang yan manamahal. Yan po'y nabagok manamahal. Natumba ang kanyang kinaupo ang high chair manamahal. At totoo nga po manamahal na yan po'y namatay manamahal. Talagang binawian niya ng buhay. At itatakbo pa nga ho yan sa ospital, ngunit hindi na ho tinuloy na itinakbo. At sinuloy na lang sa bahay dahil talagang wala na nga po siya manamahal. Ngunit sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida manamahal, yan po'y binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat din po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na po sa itong grabing pandemya pong nangyari po sa atin manamahal. Talagang maging ang inyong mga lingkod manamahal talagang tumigil maging sa aming mga trabaho manamahal. Ngunit ang ating Diyos hindi tumigil magpala sa amin. Hallelujah, praise the Lord. Patuloy pa rin nagpo-provide ng mga diyan ginagamit ng pinakamamahal na Panginoon upang kami magkaroon ng hanap buhay manamahal at kami pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din manamahal na meron pong dumating po sa amin na isang pagsubok manamahal na ang COVID-19 po ay nakapasok po sa amin. Tunay po manamahal na hindi namin nakala na yun ay COVID. Yung aming loved ones manamahal talagang parang normal lang manamahal na may karamdaman. Ngunit hindi namin sukat akalain na yung po ay COVID manamahal. Talagang grabe po manamahal. Doon po ako nakakita ng grabing pag-ubo na halos 2 oras na walang tigil manamahal. Talagang sabi ko sa aking mga anak magpuri tayo. At doon po kami nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung matapos po kami magpuri manamahal, sinilip po namin, nandun na nakita namin na himbing na po sa pagtulog. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Talagang simula ng umagang yun, nandun na siya na po nakakain na, siya talagang sumigla na, lumakas na. Bagamat nung nagpa-swab test pa rin, talagang doon namin na-confirm na mahal na siya ay may COVID-19. At ganoon din na nahawaan po ang aking isang anak manamahal na nandun po na talagang nataon na siya rin po noon ay may dengue na mahal. At laking pasalamat na lamang po namin sa pinakamamahal pang Jesus dahil hindi na po ganong lumaganap. At kami lahat, maging sa aking mga apo ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na pang Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ganon pa rin sa kanila manamahal. Talagang nandun po na nagkaroon po sila ng kompletong kagalingan manamahal. Talagang napakahirap po magkaroon ng COVID, lalo na po sa mga nakikita natin manamahal. Minsan, halos wala pang 10 araw, binabawian na sila ng buhay, bagamat mayayaman sila. Ngunit ang kagandahan po sa atin, may Diyos na nag-iingat sa atin. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po kung maalala ko lamang po manamahal ang kabutihan ng Diyos. Dahil nung may mga loved ones po ako doon po sa aming lugar, na ito po ay isang simple pero grabing himala ng Diyos. Nung na-schedule po na babautismohan yung aking mga loved ones doon sa may dako po ng Coengkiling. Dahil sa tindi po ng hirap ng buhay noon, lalo na po nung baguhan pa lamang po kami makakilala sa pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo manamahal talagang minsan kahit pang ulam halos wala. Alam niyo manamahal, namomroblema noon ng aking auntie nung in-invite ko po yung mga manggagawa doon upang sila'y bautismohan. Namomroblema manamahal dahil ang aking auntie manamahal ay nagluluto po siya ng gulay, ngunit walang kasahog-sahog manamahal. Talagang namomroblema siya kung paano pakakainin ng mga manggagawa manamahal. Ngunit nung inaaya na po namin ng mga manggagawa manamahal na kumain naman mahal, ay hindi muna sabing gano'n manamahal, magbabautismo muna kami, sabing gano'n. Alam niyo manamahal, nung habang binabautismo ng aking mga mamahal sa buhay, nung panghuli na pong babautismo yung aking mahal na kapatid, alam niyo doon po sa lugar po namin, meron pong parang kung tawagin namin ni ligsong manamahal. Maluwang po yan manamahal. Siguro ang tubig noon, mga halos siguro, abot siguro mga 3 o 4 na ektarya ang luwang.
Puro tubig yan manamahal. Ngunit doon binabautismo lamang po sila sa gilid. Alam niyo manamahal, sa grabing himala ng pinakamamahal na Panginoon, alam niyo nung siya bautismuhan, pumasok po ang napakalaking isda sa kanyang bulsa na gabraso po na dalag manamahal upang magkaroon ng pansahog. Hallelujah. Grabe po, pinakamamahal na Panginoon mag-provide kahit simpleng bagay manamahal, ngunit talagang grabe mag-provide ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At patuloy din po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat po sa amin. Ganon din sa pagpapagaling sa akin dahil ako rin ang inyong lingkod din po ay nagkaroon din po ng karamdamang dengue po manamahal at nasabayan pa ng pneumonia manamahal. Talagang grabing hirap manamahal. Nandun pa nga ho manamahal na ako po ay na-blackout manamahal. Hallelujah. Dati po manamahal ako po ay sinasabihan na po ng ating beloved ordained preacher na magpagamit na po muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ang inyong mga lingkod pa ay patuloy pong tanggi ng tanggi. Nandun pa nga na pinangalanan po ako ng beloved ordained preacher na Jonas daw manamahal dahil patuloy po akong tumatakas. Kahit inassign na po ako ni Kuya manamahal. Talagang alam niyo manamahal, nung ako po nagkaroon po ng dengue manamahal, inabot po ang iyong abang lingkod manamahal na talagang para po kong cellphone na pinatay manamahal. Talagang grabing sakit po nararamdaman ko noon, talagang sabi ko ganon pala mamatay. Hallelujah. Talagang para po akong cellphone na pinatay na nakadilat po ang aking mata pero biglang nagdilim ang aking paligid. Wala po akong masambit manamahal kundi parang mayroon pa akong naiwan sa aking pag-iisip. Nung magdilim ang aking paligid manamahal, bigla akong nasambit manamahal na mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. Biglang nagliwanag manamahal, hallelujah. Nung masambit ko na magpapagamit na po ako, mahal na Panginoon manamahal, talagang biglang nagliwanag ang aking paligid, hallelujah. Kaya't maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon dahil ako'y muling pinambalik manamahal at sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon bilang isang mga awit, hallelujah. Talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon kahit ang lahat ng papurit, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Dio Rodriguez sa pinagpalang patutuo na talagang tunay na pinagpala po ang ating beloved kapatid dahil sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na talagang tunay na pinagpala mga minamahal dahil ang ating dakilang Diyos ay talagang pinakinggan ang kanyang mga panalangin na sa kanyang beloved anak na talagang nagkaroon ng skin disease na talagang pag magkaroon ng skin disease talagang kailangan mo talaga ng specialist na tinatawag na mga dermatologist. So talagang sa lahat ng karamdaman, alam natin na sa bawat isa na sa atin, iba-iba yung karamdaman ng bawat isa sa atin. So ibig sabihin, bawat isang sakit, may isang doktor na dyan ay espesyalista. Amen. Kung anumang yung sakit na yan, kung tungkol sa bata, ang espesyalista dyan ay tinatawag ng mga pedia. Pag ang sakit mo dyan ay talagang sakit sa mata, ay tinatawag na ang espesyalista dyan ay tinatawag na mga ophthalmologist. Amen. Kung ating titignan, talagang sa lahat ng sakit, iba-iba ang mga espesyalista. Ngunit sa ating buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng uri ng karamdaman, ito ay kanyang pinagagaling. Isa lang yung ating espesyalista, walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At yung ating titignan, mga minamahal, yung unang-unang ginawa ng ating dakilang Diyos na siya yung unang gumawa ng anesthesiologist na kung ating titignan na nung sa buhay ni Adan at saka si Eva na kumuha siya ng laman sa tadyang ni Adan. Diba pinatulog po si Adan po doon. So yun po yung unang-unang nangyari
na tinatawag na anesthesiologist. At ganoon din sa ating buhay, kung ang sakit naman ay sa mata, ang tinatawag na ophthalmologist. Kung sakit naman ay sa tainga, sa ilong, tinatawag na ang espesyalista diyan ay yung tinatawag na EENT na mga espesyalista diyan. So sa ating buhay, kahit anong karamdaman, isa lang yung ating espesyalista, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo pong lahat ay tumayo mga minamahal at habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, atin po silang samahan sa kanilang papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and picked me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. And gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love You more and more. Jesus saves and keeps me, And it's the the one one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. It's sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, na beloved children's choir. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Sabi ng iba sa'kin, ako ay bata pa, di pa raw marunong mag-isa, dahil bata pa nga. Nangangamba, natatakot, minsa'y nadarapa, mahirap ang damdamin, dahil bata pa nga. Munting bata man akong tignan, ngunit di naman sa isipan. Sa puso ko ay may awitin, sa'yo nakalaan. Munting tinig ko, iyong pakinggan, simpleng awit, ika'y hahandugan. Pasasalamat ko sa'yo, kahit inibig mo dahil bata ako. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang sabi ng iba sa'kin, ako ay bata pa, di pa raw marunong mag-isa, dahil bata pa nga. Nangangamba,
Pasasalamat ko sa'yo dahil inibig mo kahit bata ako. Munting tinig ko iyong pakinggan, simpleng awit, ika'y hahandugan. Pasasalamat ko sa'yo dahil inibig mo kahit bata ako. Inibig mo kahit bata ako. Inibig mo kahit bata ako. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved mga awit, sa kanilang papuring awit na inialay sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tunay mga minamahal na talagang mapalad ang mga batang ito, na talagang mga bata pa ay talagang marunong nang umawit at marunong nang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na tunay mga minamahal, na ang sabi nga po dito sa aklat ng Proverbs chapter 22 verse 6, ang sabi nga po dito, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagka tumandaman siya ay hindi niya hihiwalayan. So, talagang kahit sa murang edad ng ating mga anak, kailangan na sila na ay matutong umawit, matutong magpuri na sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na upang ang ating mga beloved anak ay hindi sila mapariwara. Amen. Dahil alam niyo naman sa ating panahon po natin ngayon, sa ating henerasyon, na kahit bata pa ang mga iyan ay talagang nariyan na talagang marunong ng magbutingting ng mga gadget ang mga bata. Talagang nariyan na kahit bata pa sila ay marunong na silang maglaro ng ML. Amen. Na alam natin na may mga ibang magulang na talagang yung kanilang mga anak ay talagang nahihirapan na sila. Minsan hindi nila masupil ang kanilang mga anak sa paglalaro ng ML. Kaya kung may mga anak po tayong hindi pa umaawit, hindi pa children's choir, ito po ay ituro natin sa kanila, na talagang i-encourage natin sila na sila ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Upang hindi sila malulong sa tinatawag na ML. Amen. Amen. At alam niyo po ba mga minamahal, na mayroon na pong bago ngayon na ML at MG, na yun ang dapat na talagang pagtuunan ng pansin ng mga kabataan. Ano po yun mga minamahal? ML at saka MG, My Lord, My Jesus. Amen. Minsan pa nating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng pinagpalang patutuo. Atin na pong tinatawagan po ang ating beloved sister Ashley Cualquiera. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved brother Joshua Villarus. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dabling paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda
At patuloy din po nating inaalala mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati po sa kanila pong beloved children. Ganoon din po sa mga beloved pastoral workers. Kayo din po mga beloved kapatiran ng isang pagpalang madaling araw na po. Pinagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil muli po ako nabigyan ng pagkakataon na po magpasalamat po sa Kanya. Then po na tunay nga po na ma-share ko lamang po para po sa mga baguhan. Alam, andyan po na dati-rati po ang buhay po namin. Tunay nga po na hindi pa po kami nakakilala. Hindi po sa pagbababa po sa aking beloved Papa. Andyan po na marami po siyang bisyo. Tunay nga po na sa kahabagan lamang na ating pinakamansus nang masyaran po siya ng aking beloved tito. Tapos sinama po siya sa banal na gawain ito. Tunay nga po na nung nabautismahan po ako ang beloved Papa, tunay nga po na binago po siya ng ating pinakamansus. Amen. Praise the Puri Lord. nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamanpanoon. Tunay nga po na ito nga pong last week lamang po na nabalikan ako ng trangkaso. Grabe po yung balik po ng trangkaso po na medyo matagal pong gumaling. Tunay nga po na dyan po na sa dumating po sa punto na sa sobrang taas po ng lagnat ko. Dyan po na kung ano-ano na po yung nakikita ko. Dyan po na tunay nga po na nagdesisyon po ang beloved mama na magpuri po sila na aking beloved ate na mag-start po na magpuri sila. Tunay nga po na andyan po ang malapang noon, pinatulog niya po ako ng mapayapa. Kaya Amen. pinapasalamatan ko po Hallelujah. yan. Praise the Lord. Puri nagpapasalamat din po ako na pinaback up prayer din po nila ako dito sa pastoral. Tunay nga po na andyan po yung kagalingan na natamo ko na hindi pa ako gumamit ng gamot o ano man po mga herbal na iniinom dyan. Kaya pinapasalamatan ko po na tunay nga po na makapangyarihan po yung pagpupuri. Puri nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Tunay nga po na pinapasalamatan ko po yung last Webes lamang po. Tunay nga po na nagkaroon po kami ng virtual graduation. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon yung wisdom na pinagkaloob niya po sa akin sa buong school year. Kaya pinapasalamatan ko po yan. Bagamat mahirap po talaga ang pag-aaral ngayon, ngunit andyan po ang mahal na Panginoon na gumagabay po sa akin, kaya pinapasalamatan ko po yan. Puri nagpapasalamat din po ako sa ating pinakampanoon. Patuloy niya po kaming pinangahawakan, ginagamit sa kanya pong banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamapensus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Ashley Cualquiera na talagang tunay mga minamahal ang kabutihan at ang ginawang kagilagilalas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nariyan na mga minamahal na talagang nakaramdam, naranasan ang talagang sakit na trangkaso. Ngunit talagang anong ginawa po ng ating beloved kapatid, sila po ay nagpuri, nag-alay ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinakinggan ng ating dakilang Diyos ang kanilang panalangin at ang ating beloved kapatid. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tunay na talagang ating ihayag ang ginawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lalong-lalo na sa ating mga kabataan, mga minamahal na huwag nating ikahiya yung ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Dahil ang sabi dito sa aklat ng awit ng Kapitulo 71 ng talatay 17, ang sabi nga po dito, O Diyos, iyong tinuruan ako mula sa aking kabataan, at hanggang ngayon ay aking inihahayag ang iyong kagilagilalas na mga gawa. Amen. So sa ating buhay, nariyan ang talagang kabutihang ginawa ng ating dakilang Diyos. Ito ay ibahagi natin, ito ay i-share natin dahil sa ating mga beloved kapatiran, talagang maging sila din po ay talagang nabibless at talagang sa ating mga baguhan, lalo na sa ating kung mayroon tayong mga
baguhan na mga viewers sa ating live streaming sa Facebook and YouTube na talagang makita nila na ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay. Bibigay ng pagpapala at pinapagaling ang mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan po ang ating beloved brother Joshua Villaros. At sundan po siya ng ating beloved sister Chisley Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdakili, pagsimba at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamalpinsus sa ating Amen. dakilang Praise Diyos the Lord. na buhay at aking pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Willis Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Assistant Pastor Lines Almeida, ating beloved Mama Dear, sa kanilang beloved children, at sa mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man at dutihan, ako'y nagpapabot na pagpalang madaling araw na sa ating lahat. Ganun din sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamalpinsus sa pag-ingat sa aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother, yung trabaho sa ibayong dagat. Nariyan ang kalakasan, kalusugan, na ibinibigay natin pinakamamalpinsus bagay sa pag-provide sa aming mga pangailangan. Hallelujah. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamalpinsus sa katalinuhan at karunungan na ibinibigay ng ating pinakamamalpinsus sa aming pag-aaral. At ganoon din aking pinapasalamatan sa ating pinakamamalpinsus dahil bagaman hindi man karapat-dapat ay kanyang kinakabagan at nagiging katuwang sa mga espiritual na tungkulin at ganoon din hindi man karapat-dapat ay kanyang patuloy na kinakabagan na ginagamit sa kanyang banalabasan bilang isang mga awit at lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba, pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa iyong buhay. Ayon po sa patuto ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, ang kanyang mahal sa buhay nasa ibayong dagat. Sila po ipinagpala dahil iniingatan po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat wala pong gawain doon, hindi po nakakadali yung mahal sa buhay ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, dahil nga po sa ginagawa po ng ating mahal na kapatid na pinapakita niya yung kanyang pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga mahal niya sa buhay narito. Ang mahal na Panginoon po ang inaasahan nila para maingatan po yung kanilang mama doon sa ibayong dagat, mga minamahal, at pagpalain po, mga minamahal. Yung alam po, mga minamahal, hindi po rin nakalagay po sa banal na kasulatan, ikaw tambo mong sambayanan, sumampalataya ka, maliligtas. Yung po, mga minamahal, ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating po sa spiritual, mga minamahal, hindi po natin pwedeng ikatwiran po yun, mga minamahal. Sapagkat sa banal na kasulatan po, mga minamahal, yung gumagawa lamang ng kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang dapat po, ang kanya-kanyang kaligtasan po tayo, sabi ng banal na kasulatan. Ay yung nasa abroad po, mga minamahal, bagamat nangako ang mahal na Panginoon, na pagpapalain niya, ingatan niya ang ating mahal sa buhay sa abroad, mga minamahal. Pag dumating po, mga minamahal na panahon, dapat na pag-uusapan din ito, mga minamahal, hindi lang sa mga material na bagay sa financial, kundi pag-usapan din, mga minamahal, yung kaligtasan, sapagkat kanya-kanya po tayo ng kaligtasan, mga minamahal. Wala pong sinabi ang banal na kasulatan na tayo maliligtas sa ating kayamanan, mga minamahal. Sa ating mga pagpapalang material, mga bagay na ito po sa sanlibutan, mga minamahal. Yun lang po sa ikatitibay kagagalak po natin upang patuloy po tayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ginagawa ng mahal na Panginoon ito, sa lahat ng bagay, mga minamahal, iningatan tayo, binibigyan ng kalusugan, panalangin natin sa ating karamdaman. Tapat ang Diyos, mga minamahal. Basta tapat po tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Kanya-kanya po tayong kaligtasan, mga minamahal. Ayun po ang dapat pag-usapan ng sambayanan, mga minamahal. Kanya-kanya tayo, mga minamahal. Bawat sambayanan, magtipon-tipon din po. Hindi lang po dito, mga minamahal. Pagdating sa bahay, kailangan din po natin mag-aralan, mga minamahal, kung ano po yung pinapangaral dito. Ganun po, mga minamahal. Kaya mapalad po ang ating mahal na kapatid. Ang biyaya at pagpapala ng ating pinakamamahal ay sumasagana sa kanila. Higit sa lahat, sa spiritual ng pagpapala. God bless, mahal na kapatid. Ang kapurihan po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun na rin po sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamatas na pagpupuri, pagulahat at pagsamba, pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay. Ano din po, doble paggalang sa ating minamahal. Ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa magandang alaala, mga minamahal, hindi po natin makalimutan mga turong aral na ikinabubuhay po natin sa pananampalataya, mga minamahal, sa aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Maging sa mga anak, manugang nga po, bumabati din po ako ng magandang umaga na po, mga minamahal. Sa lahat ng pastoral workers, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga kapatid ko sa pananampalataya, mga minamahal, magandang madaling araw po. Sa ating mga, kung mayroon pong bisita, mga minamahal, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na pinangungunahan po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa mga viewers, mga minamahal sa Facebook live streaming. Ganon din po sa YouTube channel, mga minamahal. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister. Beloved Sister Cisli Aquino po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating minamahal, beloved brother Daniel Pereiras. Bali siya na lang po, mga minamahal, sa brother po, ang huling magbabahagi, brother Daniel Pereiras. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At Praise the dobleng Lord. paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ating pong inaalala mga banal at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida sa kanila pong beloved children. Bumabati rin po ako sa lahat po ng pastoral workers, elders, instrumentalists, sa lahat po ng kapatiran, baguhan man o datihan, isang pagpalang madaling araw na po sa ating Amen. lahat. Praise the Lord. Ako po nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginintang pagkakataong ito upang siya aking purihan, pasalamatan sa kanyang mga himalang gawa sa aking buhay. Ako po nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw na kalusugan, kalakasan na pinagkakaloob na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buong sambahayan. Kaya pinapasalamatan ko po ito sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang po mga minamahal nung Saturday. Diyan po na bago mag-Holy Supper noon, diyan po na nararamdaman ko na po mga minamahal na ako po ilalagnatin. Ngunit mga minamahal, binaliwala ko lang po ito mga minamahal. Nandiyan po na pagsapit mga minamahal na kinagabihan na po yung mga minamahal. Nandiyan po na hindi na po ako nakipag-practice mga minamahal. Nandiyan po na, hallelujah, sobrang sakit po ng aking katawan. Nandiyan po na sobrang taas po ng lagnat ko mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pag-provide niya. Nagpasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil hindi po ako nag-take ng gamot mga minamahal sa patuloy lang po na pananalangin, pagsisisi sa mga aking nagawang kasalanan, pagpa-fasting lamang po mga minamahal. Diyan po na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa diwain ko lang po mga minamahal. Ang aking pong beloved ate ay andyan po ang kanyang pong asawa ay andyan po nagtatrabaho sa dako ng krame. Andyan po na siya po ay pulis. Natamaan din po siya ng COVID-19 mga minamahal. Andyan po na
pati na rin po ang aking beloved at ay nahawaan mga minamahal dyan po na tumawag po sila sa amin. Sabi na panalangin daw po namin sila. Sabi din po namin na manood po sila ng webcast ito po sa dako ng San Carlos. Sa patuloy lang po na pananalangin mga minamahal dyan po na pinagkaloob natin pinakamamahal na Panginoon sa kanilang kagalingan. Kaya lubos-lubos ko po itong Amen. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil may 1 year na po itong COVID-19, ngunit andyan pa rin po yung hindi po tayo tumitigil sa pananalangin at pagpupuri. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa magpapalang physical, financial, material at higit-higit lang sa magpapalang spiritual. Bagamat di man po karapat dapat, ngunit sa patuloy lamang po ng habag natin. Amen. Praise the Lord. Pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po yung pinakahawakan sa araw-araw. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa araw-araw, kalakasan, kalusugan, kaya lubos-lubos ko po ito pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo sa dakilang kabagan pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Ayon po sa kapatutuo niya, mga minamahal, nagkaroon po siya ng lagnat, mga minamahal. Doon po mga minamahal, hindi po siya nagtiwala sa tao, kundi nagtiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ayun po ang ginawa niya lang po, mga minamahal, nagsisi, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy po sa paglilingkod, mga minamahal. Andun po, hindi tayo, ang mahal nating Panginoon talaga, hindi tutugunin, mga minamahal, sapagkat ang Diyos talaga natin ay napaka-espesyal po tayo sa paningin niya, mga minamahal. Kung tayo nagkakamali, mga minamahal, hindi isang ang ating mahal na Panginoon, hindi na tinitignan yung pagkakamali natin, mga minamahal, kundi yung tinitignan niya, nagpapakumbaba ka sa Kanya, dumadalangin, nagsusumama, humingi ng habag, kapatawaran, andong kagad yung kapatawaran, kahabagan, kagalingan ng karamdaman. Kaya tumala ka pa, pinagpala po, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po doon sa nabanggit na COVID-19 sa kanyang mga mahal sa buhay, mga minamahal. Nagkaroon po ng sintomas, mga minamahal. Hindi rin po nagpa-hospital. Kundi pa ako nagkakamali, nagpa-prayer request po siya, mga minamahal. Tinamot siya ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal at gumaling na rin po, mga minamahal. Nagpapasalamat ang ating mahal na kapatid sa araw-araw na pamumuhay. Talaga po tayong iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya walang dapat na manginat, manlupaypay tayo, mga minamahal. Alam niyo po kasi itong COVID-19 na ito, mga minamahal, hindi po natin talaga, ito po mga minamahal, hindi po nakikita, mga minamahal. Ito pong espiritu masama po ito, mga minamahal, na maaaring, kasi ang nangyayari po ngayon, mga minamahal, kahit walang travel history, mga minamahal, ay nagkakaroon po ng hawaan, mga minamahal. Yung kinakatakutan po na, ay kanina lang po, mga minamahal, balita, yung Delta variant, yun yung pinakamatindi, mga minamahal. Nagkaroon na po dito sa atin sa Pilipinas, mga minamahal. Luzon, Visayas, Mindanao nagkaroon. Ngunit wala po silang travel history, mga minamahal. Yun po yung nakakatakot, mga minamahal. Sapagkat itong COVID-19, mga minamahal, ay bunga ng kasalanan ng tao. Mga minamahal, dahil ang tao ayaw manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sino ang nakakalam ng isip ng mahal na Panginoon? Wala po, mga minamahal. Kaya ito nangyayari po, mga minamahal, hindi po pangkaraniwang ito dahil buong mundo ito, mga minamahal. Kaya tayo po ang tanging natin proteksyon talaga, mga minamahal, yung ginagawa po natin, mga minamahal, yung mayroon tayong takot sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ano po yung takot, mga minamahal? At tayo po sumusunod, mga minamahal, sa ating beloved honorable pastor na kailangan dumalo po tayo ng 3 bisis, mga minamahal, upang sa lahat ng bagay, mga lakad natin, tayo may proteksyon, mga minamahal, higit sa lahat, yung kaligtasan po natin sa buhay na wala hanggang sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayun lang po talaga kung tutuusin yung mga ginagawa po natin bilang kaisipang makasanlibutan na ginagamitan po natin, mga minamahal, kung ano po yung sinasabi ng IETF, mga minamahal sa gobyerno, mga minamahal, bilang pong paggalang sa ating mahal na presidente sa gobyerno po, mga minamahal.
Ngunit ang tunay na proteksyon po natin, mga sabi po ng banal na kasulatan ng ang mga anghel ng mahal na Panginoon ay umahantong sa palibot na nangatatakot sa Kanya. Kaya tayo po mga minamahal, lahat po tayo mga minamahal, ay mga anghel na nagbabantay po sa atin mga minamahal. Yung mga natatakot sa Kanya mga minamahal. Ito po yun. 3 bis tayo dumadalo mga minamahal. Nagtatapat po tayo mga minamahal. Nagmamahalan po tayo sa bawat isa. Hindi tayo nagbibigay ng katitisuran sa bawat isa sapagkat ang Diyos natin pag-ibig, mga minamahal. Pag-ibig po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagiging kagalitan lang ang ating pinakamamahal na Panginoon kung tayo po ay sinasadya na natin ang pagsaway, mga minamahal. Mga kababayan natin, mga minamahal, wala na po sila ang panahon, mga minamahal. Sa pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon, araw-araw tumatawag ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ibinigay niya ang kanyang buhay, mga minamahal, para sa kaligtasan po ng lahat. Kaso mga minamahal, patuloy na gumagawa, nagmamatigas ang mga tao, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tayo, mga minamahal, ay kinahabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, ginamit ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida na buksan yung pagkaunawa natin sa kalagayan ng kaligtasan natin. Ito po yung mga minamahal, itong ginagawa po natin, kaya tayo mga minamahal, mga kapatid natin na nanlulupaypay, ipanalangin po natin mga minamahal bilang pag-ibig po natin sa kanila mga minamahal. Wala po makakaproteksyon kahit anong gawin po ng tao mga minamahal maliban sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sino man tao ang espiritu ng Diyos, kung may espiritu ka ng Diyos, imposible ang Diyos na sa iyo mga minamahal ay tablan ng COVID-19. Kung may espiritu ka ng Diyos mga minamahal, 100% ang proteksyon mo mga minamahal. Ganyan po mga minamahal, yun po yung pangako niya. Kung ang Diyos ay kakampi ko, anong magagawa sa akin ng tao? Wala po mga minamahal, pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po. Ating beloved brother Daniel Pereiras po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol Bibira. Praise Lord po. Bali, huli na po sa brother po, mga minamahal, sa testimony, huli na po ang ating beloved brother Daniel Pereiras. Mga brother po, kailangan po kayo dito mga minamahal para luwalatin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakilang, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapaabot, dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at di natin malimut-limut at aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din sa kanilang mga beloved children, at sa lahat ng manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, Kuya Bubuinir, at ganoon din sa kanilang minamahal na anak, beloved Sister Vine, at sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa inyong mga kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa pagkakataong ito na pinagkaloob sa akin, upang siya ay aking mapasalamatan sa mga dakilang himala na aking naranasan. Hallelujah, mga paggabay niya sa akin mga minamahal. Hallelujah, nung ako po ay nadistino mga minamahal sa Mindanao. Hallelujah, year 2003 po mga minamahal, nung ako po ay nadistino sa Pikit, North Cotabato. Hallelujah, habang kami po mga minamahal ay nakasakay sa 6x mga minamahal, naka-convoy po kami, 8 sasakyan po mga minamahal. Nandun po ako, nakasakay po ako sa may pangalawa sa huli mga minamahal, habang kami po ay binabagtas po namin yung kahabaan ng daan mga minamahal. Hallelujah, sa hindi naasang pangyayari mga minamahal. Hallelujah, sa dami ng unang dumaan mga minamahal na mabibigat na sasakyan. Hallelujah, doon pa mga minamahal, doon sa sinusundan pa namin mga minamahal na tangke mga minamahal ang nakaapak. Hallelujah, isa pong landmines mga minamahal ang naapakan ng aming sinusundan na tangke mga minamahal. Hallelujah, at yung po mga minamahal
ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah, sa lakas po ng kanyang pagsabog, mga minamahal. Yung napakalaking gulong, mga minamahal, ng tangke na yun, mga minamahal, ay talagang naubos, mga minamahal. Napunit lahat yun, mga minamahal, sa lakas ng kanyang pagsabog. Hallelujah. Sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib pagsabay ng pagsabog, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung pagtama niya sa dibdib ko, mga minamahal, hallelujah, talagang lumagapak siya, mga minamahal. Hallelujah. Dalawa kami doon sa harap, mga minamahal. Sabi nung kasama ko, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin. Hallelujah. Kaya sabi ko, hindi po ako makaimik-imik, mga minamahal, dahil talagang nabigla din po ako, mga minamahal. Hallelujah. At ang inaasang ko na lamang, minamahal, hallelujah, ay talagang sabi ko, iniintay ko na lamang, mga minamahal, na ako'y matumba, mga minamahal, dahil sa tama niya sa akin dibdib. Hallelujah. Iniintay ko mahilo ako, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, ang tagal man, sabi ko, hallelujah. Kaya dahan-dahan ko siyang hinawakan, mga minamahal. Hallelujah. Nung pagkapak ko, mga minamahal, hallelujah. Puri ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Purang dalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Hindi tumagos, mga minamahal, yung sharpnel na yun. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At isa pa pong himala, mga minamahal, nung bigla pong nagkaroon ng sumabog ang gera, mga minamahal, doon sa Abu Sayyaf, doon sa may parting hulo, mga minamahal. Ako po ay binalik doon. Hallelujah, sa hulo, mga minamahal. Hallelujah. At napasama po ako sa pinaka-main airport na pag-attack doon sa kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal. Habang dahan-dahan po naming pinapasok ang kampo, mga minamahal, hallelujah, ay talagang napansin ko, mga minamahal, na nandun na kami, mga minamahal, sa may killing zone nila, mga minamahal, hallelujah. At ang aking opisyal noon ay isang graduate na sa PMA at baguhan pa siya, mga minamahal. Kaya habang pinapasok namin, mga minamahal, ay napansin ko, mga minamahal, na nakapasok kami doon sa killing zone nila, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, sir, nakapasok na tayo sa killing zone. Sabi ko, pagpapasukin natin yan, sabi ko, marami sa atin ang mamamatay. Sabi ko, ay nasa unahan pa naman ako, mga minamahal. Kaya sabi niya, pasukin pa natin, sabi niya. Kaya dahan-dahan pa namin, kaya ginawa namin, mga minamahal, dinahan-dahan ko ang aking lakad, mga minamahal, para mabagal, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, nung nandun na talaga kami, mga minamahal, hallelujah, sabi ko sa official, sir, sabi ko, nakapasok na tayo talaga, sabi ko, putukan natin isang beses, sabi ko, mabuti na lang, pumayag siya. Kaya nung pinutukan namin isang beses, mga minamahal, hallelujah, ay sinagot kami, mga minamahal, nakaredy na pala yung mga Abu Sayyaf, mga minamahal, hinihintay nila kami na makapasok lahat, hallelujah, at kami ay nakanguso doon, mga minamahal, nakapasok, hallelujah. Kaya sumiklab, mga minamahal, ang mainit na labanan, mga minamahal. Grabe ang labanan ang nangyari, mga minamahal. Hallelujah. At ako, overlooking po kami dahil nasa high ground sila. At nung sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. Hallelujah. 2 dipa ang layo, mga minamahal. Yung po ay sumabog, mga minamahal. 45 degrees ang putok niya, mga minamahal. Hallelujah, hinagip niya lahat. Hallelujah, nandun ako sa gitna, mga minamahal. Hallelujah, purihin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, sa dalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, ay walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Thank you so much, At Jesus. pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Year 2010 po, mga minamahal, ay isa po ako na mapalad na destino sa Malacanang nung kumuha sila ng sniper, mga minamahal. Napunta ako sa Malacanang at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, dahil mahigit 10 taon po ako doon. Hallelujah. At nung kasagsagan po, mga minamahal, ng COVID-19, mga minamahal, sa pamunang ating Presidente Rodrigo Duterte, nagkaroon po siya, mga minamahal, ng SONA. Hallelujah, ay nakasama po ako, mga minamahal, hallelujah, sa event na yon. So lahat, mga minamahal, ng mga kasama sa event, mga empleyado, mga PSG, mga minamahal, ay kailangan dumaan, mga minamahal, sa swab test, mga minamahal. Kaya 4 na beses po kaming sinwab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal,
ay nung sinoptis kami mga minamahal, hallelujah, siyempre kaming mga PSG doon, panay jogging namin mga minamahal, talagang physical lipid kami mga minamahal. Hallelujah, hindi namin alam na may mga COVID na pala yung mga iba, mga minamahal. Kaya nung sinoptis kami mga minamahal, hallelujah, nung lumabas yung result, ay napakaraming nag-positive mga minamahal doon sa mga empleyado, mga minamahal. Ganon din mga minamahal sa mga PSG, mga minamahal. Hallelujah. At yung result ng aking swab test, mga minamahal, ay nag-text yung Task Force COVID na ang sabi natapon daw yung sa akin. Hallelujah. Kaya wala akong result mga minamahal. Hallelujah. Sa dami ng nag-positive mga minamahal, ganon din sa aming mga Marines ay naparaming nag-positive. Hallelujah. Kaya noong mga ilang araw mga minamahal ay tumawag ang Task Force COVID dahil sa dami ng nag-positive sa amin, pati sa mga empleyado ay kailangan i-swab test kami ulit mga minamahal. Hallelujah. Kaya piling-pili mga minamahal yung kasama sa zona mga minamahal. Kaya doon nga mga minamahal, nung sabi ko napakadelikado ito, sabi ko kasi napakarami ang nag-positive sa amin mga minamahal. Malit lang yung barracks namin mga minamahal. Nakakulob pa siya mga minamahal. Naka-aircon pa siya. Kaya ang virus napakalakas. Paikot-ikot lang mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko delikado ito. Sabi ko kaya nag-text po ako mga minamahal dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preacher. Sabi ko kuya, sabi ko pakisama naman yung pangalan ko dyan sa inyong panalangin kasi magkakaroon ulit kami ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Sabi ko mga minamahal, kaya ang sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa ni Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal ang aking ginawa. Hallelujah. Kaya noong time mga minamahal na swab test nila kami mga minamahal. Hallelujah. Kaya noong sinwab test kami mga minamahal, pangalawang swab test. Hallelujah. Mga ilang araw lumabas ang result, mga minamahal, ay talaga lalong lumubo mga minamahal ang nagkaroon ng COVID-19 doon sa opisina mga minamahal ng palasyo at marami ang nag-lockdown doon mga minamahal na mga seksyon doon mga minamahal sa loob. Hallelujah. Ganon din sa aming mga sundalo, lalong dumami mga minamahal. Hallelujah. Yung result ko mga minamahal, hallelujah. Bali, ang sa akin mga minamahal ay wala pa rin akong result mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, di bali sabi ko wala akong result. Sabi ko, kaya nung ganun nga mga minamahal, dahil sa dami ng nagkaroon ng nag-positive mga minamahal, nag-text ulit, tumawag yung Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pangatlong swab test mga minamahal. Hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal. Hallelujah. Noong sinoptis kami mga minamahal, hallelujah, bago kami isoptis mga minamahal, talagang nararamdaman ko mga minamahal nung na wala akong sakit mga minamahal, napakalakas ko mga minamahal, hallelujah. Kaya nung bago pala kami isoptis mga minamahal, nung pangalawang soptis, hallelujah, ay nung sinoptis kami mga minamahal ay talagang wala akong nararamdaman noon mga minamahal. Kaya sabi ko, napakalakas ko, sabi ko, hallelujah. Kaya nung pagdating ng hapon, mga minamahal, ay nag-iba ang ihip ng hangin, mga minamahal. Medyo, sabi ko, bakit kaya nilalamig ako? Sabi ko, gumuguhit yung lamig, mga minamahal, sa aking batok. Hallelujah. Sabi ko, iba ito, sabi ko, ganito lang siguro ito. Sabi ko, kaya noong bandang gabi na, mga minamahal, ay iba na ang naramdaman ko, mga minamahal. Talagang, bakit? Sabi ko, mainit ang aking katawan at napakataas ang aking lagnat. Hallelujah. At ako ay nagkulong sa aking kwarto mga minamahal dahil pinakiramdaman ko ang aking sarili. Hallelujah. Kaya ako ay nahiga mga minamahal dahil iba ang aking pakiramdam. Hallelujah. At inuubo-ubo na rin ako mga minamahal. Hallelujah. At naramdaman ko sa aking lalamunan mga minamahal na talagang magaspang mga minamahal. Sabi ko, iba ito. Sabi ko, hallelujah. Bali, kasi nag-seminar din kami ng kung papaano yung mga sintomas mga minamahal. Bali, lahat ng aking naramdaman ay sintomas ng COVID mga minamahal. Sabi ko, kaya nung gabi na yun, mga minamahal, sumakit ang aking likod. Sabi ko, hindi ako nakatulog mga minamahal dahil sa kaisip ko mga minamahal. Sabi ko, ibang klase ito. Sabi ko, ngayon ko lang naramdaman ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, hindi ko sasabihin ito. Sabi ko, mahal na Panginoon. Sabi ko, kung ano man aking nararamdaman, hallelujah. Hindi ko sasabihin ito. Sabi ko, ako ay nagtiwala sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah. Alam ko na pagagalingin mo ako kung ano man ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal,
hallelujah, sabi ko, hindi ko sasabihin to, hindi ako nakatulog mga minamahal sa buong magdamag na yun, paputol-putol aking pagtulog dahil sa aking naramdaman, napakatas ng aking lagnat, hallelujah. Kaya nung umaga na mga minamahal, ay sabi ko, hindi ko sasabihin to sa aking mga kasama, sabi ko, bahala na, sabi ko, bahala ng malapay nun sa akin, sabi ko, kaya ganun nga mga minamahal, hindi ko sinabi sa aking mga kasama ang aking nararamdaman, haliwa, dahil sintomas talaga ng COVID, mga minamahal, nung umaga na, pasilip-silip ako doon mga minamahal sa pintuan, haliwa, nakikiramdam ako sa aking mga kasama, sabi ko, ganun din sila siguro, sabi ko, dahil sa dami na nagpositive, sabi ko, hindi ko sasabihin sa akin, sabi ko, kaya ganun nga minamahal. Nung pumunta na ako doon sa may kainan namin mga minamahal, kanya-kanya kaming kain doon. Ang ulam namin doon mga minamahal na ipaksiw na bangus mga minamahal, hallelujah. Kaya habang kumakain kami mga minamahal, sabi ko, ano bang klaseng pagkain ito? Sabi ko, bakit itong bangus na ito napakatabang sa paksiw ito, wala mang kaasim-asim, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, naalala ko mga minamahal, hallelujah, yung walang panlasa, nawala ng panlasa mga minamahal. Sabi ko, kasama pala ito sa sa sintomas ng COVID. Kaya ang ginawa ko mga minamahal, binilisan kong kumain. Hallelujah, sabi ko, inom ako ng soft drinks. Sabi ko, kaya nung pagkatapos kong kumain, uminom ako mga minamahal ng soft drinks, uminom ako ng Coke. Hindi ko nalasahan mga minamahal yung Coke, mga minamahal, lamig na lang. Sabi ko, pumasok ako sa aking kwarto mga minamahal, kinuha ko yung alcohol, nilagay ko sa aking kamay, inamoy ko mga minamahal. Sabi ko, hindi ko maamoy. Sabi ko, yung pabango, sabi ko, kaya nilagay ko sa aking kamay. Hallelujah. Nung iamoyin ko mga minamahal, yung pabango, hindi ko maamoy mga minamahal, na wala ang aking pang-amoy sa kapanlasa. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, kung sintomas ng COVID na ito, sabi ko, hallelujah, huwag mo akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, hanggang sa ilang araw mga minamahal na ganun ang aking naramdaman mga minamahal, talaga grabe ang hirap na aking dinanas sa mga minamahal, hallelujah. Ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus 3 beses mga minamahal, umaga, hapon, gabi, hallelujah. Ako ay umiiyak sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako ay natakot mga minamahal, sabi ko, baka iniisip ko mga minamahal dahil baka mamatay ako mga minamahal dahil ang sabi ng doktor kasi nung nag-seminar kami, yung virus daw mga minamahal, 3 days muna sa bunganga natin, mag-i-stay muna siya doon, tapos papasok siya doon sa may lungs natin, sa may pinakapuno, at doon siya maggagawa ng ano siya mga minamahal hanggang hindi tayo makahinga mga minamahal, hanggang sa mamatay ang mayroong COVID mga minamahal. Kaya ganun nga mga minamahal, sabi ko, hirap na hirap ako mga minamahal. Sabi ko, Panginoon, hindi ko sasabihin ito. Sabi ko, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Alam mong nararamdaman ko, mahal Panginoon. Sabi ko, at alam ko na ako yung pagagalingin. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal. Hallelujah. Nung may time mga minamahal na habang ako po ay nagpupuri mga minamahal, hallelujah, ay sabi ko, mahal Panginoon, sabi ko, parang hindi ko kayang magpuri, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, dahil hindi ko maintindihan mga minamahal ang aking nararamdaman mga minamahal dahil napakataas ng aking lagnat, hallelujah, at inuubo ako mga minamahal, masakit ang aking likod mga minamahal at wala pa akong panlasa. Sabi ko, grabe ang hirap ko mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bala sa akin, sabi ko, hindi ko talaga sasabihin ito, sabi ko, hallelujah, kaya ganun nga mga minamahal, hallelujah, may time na ako pa ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. At sabi ko, mahal na Panginoon, parang nung sabi ko, mahal pa, parang hindi ko kaya magpuri, sabi ko, hallelujah. Kaya pinilit ko mga minamahal, pinilit kong nagpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong mahiga, sabi ko, hallelujah. Grabe ang nararamdaman ko mga minamahal, hallelujah. Ako po ay nahiga mga minamahal, ako po ay nakatulog, hallelujah. Paggising ko, hapon na, sabi ko, kainan na naman, sabi ko, hallelujah. Kaya ang ginawa ko mga minamahal, ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Yes, ako'y laging umiiyak mga minamahal, iniiyak ako sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Alam ko na ako'y pagagalingin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Kaya gano'n nga mga minamahal, hallelujah, hanggang sa ilang araw mga minamahal, may time mga minamahal na habang ako ay natutulog mga minamahal, 2:00 madaling araw mga minamahal, ay bigla akong hindi makahinga mga minamahal, parang naputol mga minamahal, sabi ko, mahal Panginoon, sabi ko, ano kaya ito, sabi ko, tumayo ako mga minamahal dahil natakot ako mga minamahal, lumabas ako sa aking kwarto mga minamahal, sabi ko, baka
na babarahan yung baga ko. Sabi ko sa isip-isip ko mga minamahal. Kaya ang ginawa ko, talon-talon ako, nilundag-lundag ko mga minamahal. Sabi ko, sigaw ako doon ng minamahal, ako mag-isa, hallelujah. Sabi ko, hallelujah, hallelujah. Sabi ko, hallelujah, baka mataktak mga minamahal yung sa baga ko mga minamahal. Kaya nung nakarating ako mga minamahal sa opisina, hallelujah, nanap ko yung iskano ng lagnat mga minamahal dahil grabing lagnat ko mga minamahal, ang taas mga minamahal, sumisingaw sa aking mata. Hallelujah. Ang iniskan ko mga minamahal, ang aking sarili mga minamahal, hallelujah, ay 35 degrees mga minamahal. Sabi ko, napakababa man, sabi ko, hallelujah. Kaya ang ginawa ko mga minamahal, nung medyo umuuki ng pakiramdam ko, bumalik ako ulit mga minamahal sa aking kwarto. Kasi alas 2 madaling araw pa mga minamahal, ako'y natulog ulit. Nung nakatulog ako ng konti mga minamahal, andyan na naman mga minamahal, hindi na naman ako makahinga, hallelujah. Kaya ang ginawa ko, lumabas na naman ako mga minamahal, naglundag-lundag na naman ako mga minamahal, baka matagtag yung plema, sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, hallelujah. Ngayon, punta ako ulit sa opisina mga minamahal, hallelujah. At nung iniskan ko ulit ng aking sa 34 degrees na mga minamahal, pababa na pababa. Sabi ko, napakataas ng aking lagnat. Ganito, sira siguro ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal. Grabe ang hirap ko mga minamahal. Ako ay laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Ako ay umiyak mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil sa totoo lang, ang natakot din ako mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, baka hindi na kami magkita-kita na aking pamilya. Hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal. Hallelujah. At nung tumawag mga minamahal ang Task Force COVID dahil sa dami ng nag-positive mga minamahal, kailangan magkaroon kami ng pangatlong swab test mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon kami pangatlong swab test. Hallelujah. Sana po pagalingin mo na ako, mahal na Panginoon. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya noong 2 days before mga minamahal, bago kami i-swab test mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking lagnat mga minamahal na talagang yun ang nagpahirap sa akin. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Hallelujah. At tinanggal mo ang aking lagnat. Hallelujah. Pero mga minamahal, mayroon pang, sabi ko, mahal Panginoon, mayroon pang natira. Sabi ko, hallelujah, wala pa akong panlasa. Hallelujah. Kaya nung dumating mga minamahal yung time na i-swab test na nila kami mga minamahal, hallelujah, wala kaming imikan mga minamahal dahil pinapakiramdaman ko aking mga kasama, ganun din sila mga minamahal. Hallelujah. Pero yung sa akin mga minamahal, talagang grabe mga minamahal ang nangyari sa akin dahil hindi ko sinabi sa kanila, sila may gamot mga minamahal. Ako talagang umasa ako sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, nung i-swab test nila kami, pangatlong swab test mga minamahal, hallelujah. Nung natapos ang swab test namin mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw mga minamahal, dahil hinihintay namin, lumabas ang result mga minamahal. Ako mga minamahal, wala na naman akong result mga minamahal. Yung mga kasama ko may mga result na naman mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko wala na naman akong result. Hallelujah. Kaya napakarami ang nag-positive mga minamahal sa pangatlong swab test na yun. Mga minamahal. Hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal. Hallelujah. Tumawag ulit ang Task Force COVID. Hallelujah, na magkaroon ulit ng pang-apat na swab test. Hallelujah. Kaya mga ilang araw mga minamahal, hallelujah, may lumabas ulit na result mga minamahal. Hallelujah. Sabi sa akin, Sir, may lumabas na naman na result, pangatlong swab, sabi sa akin, hallelujah. Kaya sabi ko, tingnan natin, sabi ko sa aking kasama mga minamahal, nung tinignan namin mga minamahal, hallelujah, ay talagang napakarami, lumubo yung nag-positive na mga sundalo, mga minamahal, hallelujah. At kasama po ako mga minamahal na nag-positive doon sa pangatlong swab test, nag-positive po ako mga minamahal sa COVID-19, hallelujah. Kaya ang sabi ng aming opisyal, lahat ng mga nag-positive separate, sabi sa akin mga minamahal, kaya ganun nga mga minamahal. Hallelujah. Nung na-swab test kami mga minamahal, nung tumawag ulit mga minamahal, ang Task Force COVID, hallelujah, magkaroon kami ng swab test mga minamahal na pang-apat na swab test mga minamahal. Hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test, hallelujah. Sana po, pagalingin mo na po ako, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya nung 2 days before mga minamahal, bago kami i-swab test ng pang-apat na swab test, hallelujah, ay inalis ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ang aking ubo, mga minamahal, yung sakit ng aking lalamunan, likod, mga minamahal, hallelujah. Grabing tuwa ko mga minamahal dahil talagang naramdaman ko ang aking lakas
lakas, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, pinagaling mo ako. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Diyos, maraming salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Itong pang-apat na baptist na ito, talagang handa na ako. Sabi ko, hallelujah. Nakalimutan ko mga minamahal, yung pang-amoy mga minamahal. Grabe, dahil sa tuwa ko mga minamahal, grabe tuwa ko talaga mga minamahal. Hallelujah. Nagtambay ako doon sa harap ng Malacanang mga minamahal, doon sa may upuan namin doon. Hallelujah. Nung dumaan yung empleyada, mga empleyado ng Malacanang, naamoy ko ang kanyang pabango, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, naalala ko, mahal Panginoon, may pang-amoy na ako. Naamoy ko ang kanyang pabango. Hallelujah. Kaya, hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, pumasok ako sa loob, mga minamahal. Ako ay kumain, mga minamahal. Nalasaan ko ang pagkain. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Binalik mo ang aking panglasa at pang-amoy. Hallelujah. Itong pang-apat na baptist na ito, sabi ko, magaling na ako. Sabi ko, nararamdaman ko ang lakas. Sabi ko, hallelujah, handa na ako. Hindi ako takot dyan. Sabi ko, hallelujah, magaling na ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ganun nga mga minamahal, medyo nung hindi ko sinabi mga minamahal, hallelujah, na ganun nga minamahal ang nangyayari sa akin. But pangiting-ngiti na lang ako mga minamahal dahil sabi ko, magaling na ako. Sabi ko, hallelujah, hindi na ako takot dyan. Sabi ko, hallelujah, isip-isip ko ba mga minamahal? Hallelujah. Kaya nung time mga minamahal na isabtis kami mga minamahal, pila-pila kami doon. Hallelujah. Kaya sabi ko, baliwala na sa akin yan, magaling na ako. Hallelujah. Kaya nung sinabtis kami mga minamahal, hallelujah, nung natapos ang baptist namin, kaya naghintay kami ng result mga minamahal. Yun na nga mga minamahal, lumabas yung pangatlong result namin. Nagkasama ako doon na nag-positive mga minamahal. Kaya ang sabi ng opisyal, lahat ng mga naswab ng pangatlong swab test ay separate kayo at ikwa-quarantine kayo sa Tarlac. Sabi sa amin mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal ng Panginoon, hallelujah. Ayaw kong makwarantine doon, nag-positive pa naman ako, hallelujah. Kaswab test lang namin mga minamahal, hallelujah. Kinabukasan mga minamahal, hallelujah. May lumabas mga minamahal na result ng pang-apat na swab test mga minamahal. Sabi ng aking kasama, Sarge, may lumabas na result, sabi sa akin. Sabi ko, kumusta yung result mo? Sabi ko sa kanya, positive pa rin ako, Sarge. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Kaya nga mga minamahal, ako'y pumasok sa aking kwarto mga minamahal. Ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Ako'y nanalangin. Hallelujah. Sa unang panahon ng dalangin na ako mga minamahal, wala na akong COVID-19 mga minamahal, hallelujah. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Walang gamot-gamot mga minamahal, walang ospital-ospital, pinagaling ako ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ang paggabay niya sa aking buong pamilya, sa araw-araw, sa paggabay sa aking mga anak, hallelujah, at pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang pagpapalang pisikal, hallelujah, higit sa lahat sa spiritual, hanggang dito na lang po, lahat ng kapuriat, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang, hallelujah. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na bahay. God bless, mahal na kapatid, sa kamanghamanghang ginawa ng Diyos sa buhay mo. Ganun po mga minamahal, kung titignan po natin, talagang hindi po natin yung pagpapasalamat natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kagila-gilalas kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, kung tutusin po, mga minamahal, 12 years po yata nakipagbakbakan po sa Mindanao, mga minamahal, sa mga kalaban po ng gobyerno, mga minamahal. Hindi po yung pong pinakamatindi po, mga minamahal, na ginawa ng ating pinakamamahal. Instant kamatayan po yun, mga minamahal. Yung pagkukonvoy niya doon po sa tangke, mga minamahal, yung nakasagasaw na ng landmine, mga minamahal. Alam niyo po yung bakal, yung pong tangke, nawawasak po yan, mga minamahal. Ayon po sa patutuo ng ating mahal na kapatid, kung hindi po siya nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, wala na po tayong kapatid na nagpapatutuo dito, mga minamahal. Salamat nakakilala siya sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinilitinirang siya, mga minamahal. Ayon po sa kanyang patutuo, tumama po yung isang sharp nail po, mga minamahal, sa kanyang dibdib, mga minamahal. Malapit lang po, mga minamahal. Kung tanong ginawa,
ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ginawang bakal ang katawan ng ating mahal na kapatid na sundalong ito, mga minamahal. Kaya kamangha-mangha po, mga minamahal, yung ginagawa ng ating pinakamamahal. Dapat instant kamatayan po yun, mga minamahal. Hindi katulad po ng COVID, paunti-unti. Hindi ka pa makarecover kahit hindi ka naglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung pangalawa po, mga minamahal, mas matindi po yun. Dalawang di pa lang po yung mga minamahal yun. Ito, grenade launcher, mga minamahal na tumama po, dalawang di pa. Dapat po, hindi na nakilala yung kapatid natin, hiwa-hiwalay na yung katawan niyan, mga minamahal. Tinan niyo po, kagila-gilalas talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po ang ating beloved pastor, mga minamahal, dahil sa kanyang mga panalangin, mga minamahal, sa ating minamahal na manggagawa, sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Ito po yung bunga ng kanilang pagtitiis, pag-aayuno, mga minamahal. Hindi po biro, mga minamahal, yung himala. Biruin nyo, sa harapan niya lang po, mga minamahal, yung into grenade lancer, mga minamahal. Well, hindi po siya na mga minamahal. Kaya, kung titignan mo po ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga tayo po na natatakot sa ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po, ang ating Diyos ay buhay, mga minamahal. Doon po sa amin, mga minamahal, tinambangan ng NPA, ang binanat din po into grenade lancer, 3 po, 2 military, 1 civilian, namatay po sila. Alam niyo po yung kanilang katawan, sumampay-sampay po, mga minamahal, doon sa mga puno, mga minamahal. Not yung kapatid natin, 2, hindi pa lang po, mga minamahal. Dinan niyo po, mga minamahal, ang ginawa ng mahal na Panginoon. Siya po iniligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dakilang himala, mga minamahal, ang ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po talaga yung itong patutong ito, mga minamahal, ating mahayag ito, magiging kalakasan po natin, pagbulay-bulayin natin, hindi lamang dito sa patuto sa harapan ng banal na pulpito, sa mga kapitbahay natin, sa ating kababayan, sa ating kapwa-tao, dapat pa kuwan po natin ito, ipatutuo natin yung mga kamangamanghang ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung COVID-19, mga minamahal, marami po, mga minamahal, mga viewers po, mga minamahal, pinahintulot na mahal na Panginoon na magkaroon ng COVID-19, mga minamahal, magkaroon po sila ng sintomas, mga minamahal. Ginagawa po ng Diyos ito, mga minamahal, upang kayo, mga minamahal, ay mahikayat din po sa Diyos na buhay dito, mga minamahal. Na ang Diyos dito, mga minamahal, nagpapagaling po katulad ng mga patutupo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Siya po positive, mga minamahal, tinignan po ng mahalapan yung kanyang pananampalataya, pinangawakan niya po, mga minamahal. Ang daing ng mga matutuwid na tatakot sa kanya, kanyang didigin at ililigtas sila. Ganun po, mga minamahal, nangyari sa ating mahal na kapatid. Kagila-gilalas, mga minamahal, yung patutuo ng Diyos sa kanyang buhay, mga minamahal. Andun po na siya po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon dun sa COVID-19. Yung mga kapatiran po natin nagpapatutuo, mga minamahal, sila po ipinapagaling. Ito po inahayag ng mahal na Panginoon. Nahayagan po, mga minamahal, upang mga viewers, mga baguhan, mga minamahal. Ito po yung araw ng kaligtasan, mga minamahal. Huwag nyo na pong ipagpaliban sa mga nanonood po, mga minamahal. Sa mga YouTube channel, sa Facebook live streaming, mga baguhan. Ito po yung araw ng kaligtasan, mga minamahal. Nakikita nyo na po ang grabing himala. Lumapit na po kayo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry bago po mahuli ang lahat, mga minamahal. Ang kapurihan, kaluwatian, tayong sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pagpapatutuo, mga minamahal. God bless po. Kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, sister na lang po yung nakatala po dito, mga minamahal. Bali, babanggatin ko na lang po, mga minamahal, yung mga natira pa dito, mga minamahal, sapagkat kukunti na lang po yung mga narito po, mga minamahal, nagpapatutuo. Poor sister na po, mga minamahal. Ang susunod po sa ating beloved sister Mirasol Dibira, sundan po siya ng ating beloved sister Eiko Aquino, beloved sister Rosita Soriano, beloved sister Annabel Lee Aquino, beloved sister April De Leon, beloved sister Ellen Ocasi, beloved sister Abigail Villeros, at ang huli, beloved sister DC Tamandong po. Mga minamahal. Tinatawagan ko na po ang ating beloved sister Mirasol de Vera po. Praise the Lord. God bless po. Ang pinakamataas na papurit pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng bagay lang po sa ating mahal na Pastor Evangelista Will Estrada Almeda. Patuloy din po natin inaalala yung mga magagandang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapaabot din po ako ng magandang
umaga na po sa ating ordained preacher, kay Ate Vines, sa mga workers, at sa atin pong lahat. May share ko lang po mga minamahal. Sa 20 years mga minamahal na hindi kami nakadalo, maraming hindi magandang ugali ang lumitaw sa inyong abang lingkod mga minamahal. Nariyan na kapag may narinig ako mga minamahal na hindi magandang salita, binabalikan ko yun mga minamahal. Dumating sa punto mga minamahal na may isang kapitbahay lang din namin mga minamahal na panay yung parinig niya sa akin. Dumating sa punto mga minamahal na nag-iisip talaga ako mga minamahal na magkamali lang ito, makakatikim sa akin to, sabi ko. Dumating na pag nagkakasalubong kami mga minamahal sa daan, nakabike siya, naglalakad ako. Kung iisipin natin mga minamahal, may posibilidad, malaki yung posibilidad na masaktan niya ako, sagasaan niya ako. Pero mga minamahal, hindi ako natakot na sagasaan ako. Tignan natin, sabi ko mga minamahal. Hindi ako umiwas ng daan. Nintay ko talaga siya na sagasaan ako, pero hindi niya ako masagasaan. Sabi ko, takot mo lang, sabi ko sa kanya. Kahit na ganun palagi yung nangyayari pag nagkakasalubong kami mga minamahal, hindi talaga siya tumitigil. Dumating ako sa punto na lakas ng loob ko mga minamahal na puntahan siya mga minamahal sa bahay niya. Nung nakita niya akong palapit na sa kanya, takbo siya sa loob ng bahay niya. So syempre mga minamahal, sa loob siya ng bahay niya. Hindi ako pumasok. Sabi ko sa kanya, sinigawan ko siya na kung talagang kaya mo yung sarili mo, bumaba ka, kung ano yung gusto mong mangyari, ano man ang gusto mo, kaya kong ibigay sa'yo. Kung gusto mo ng sabunutan, kung gusto mo ng suntukan, bugbugan, kaya kong ibigay yun sa'yo, sabi ko sa kanya. Pero mga minamahal, hindi yun pinahintulot ng mahal na Panginoon. Hindi nangyari yun. Kusa siyang tumigil. Every time na magkakasalubong kami, talagang titignan ko siya kung may sasabihin siya, talagang tatamaan ka sa akin, sabi ko. Pero hindi na nangyari yun mga minamahal hanggang sa isang beses ulit. May yung beloved husband ko mga minamahal, hinatid ng pinsan niya. So hinatid ng pinsan niya mga minamahal, so ibig sabihin lasing. Sa isang babaeng katulad ko mga minamahal na yung naghatid is malaki yung katawan, tapos lalaki pa, tapos lasing pa. Hindi ako natakot sa kanya. Sabi niya sa akin, bakit bang tapang-tapang mo? Taga rito ka ba? Dayo ka lang bakit ang tapang mo? Sabi niya. Sinagot ko siya mga minamahal, ano ngayon kung dayo ako? Kung ano yung gusto mong gawin, sige maghihintay ako sa'yo. Tanda mo, nasa teritoryo kita. Nasa bakuran kita, kaya huwag kang magmalaki sa akin. Sabi ko sa kanyang gano'n mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal, nung nakabalik kami mga minamahal, yung ugali kong hindi maganda, tuluyang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, mga minamahal. Amen. Hindi na, pag may naririnig ako na hindi maganda sa pandinig ko, mga minamahal, lingunin ko lang sila, pero wala na yung dati na babalikan ko sila, na aawayin. Hindi bilang tao, mga minamahal, hindi ko kayang magbagong mag-isa kung wala ang patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hindi ko talaga kaya yon kasi bilang tao mga minamahal, talagang may pride din ako, pero binago talaga ako ng pinakamamahal na Panginoong Yesus. Noon mga minamahal, kahit ang biyanan ko, pag may hindi siya magandang nasabi sa akin, talagang inaaway ko siya. Sa sobrang sama ng ugali ko, mga minamahal, wala talaga akong pinapalagpas. Pero sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, mula nung bumalik kami, mga minamahal, hindi na ako nakikipag-away sa biyanan ko, kahit na sinong nakasalubong ko, or kahit magsalita pa sila, hindi ko na sila pinapansin, mga minamahal. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na bahay. Praise the Lord po, mga minamahal. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patuto ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Ganun po mga minamahal, kailangan po natin panatilihin mga minamahal na maging ilaw asin tayo ng sanlibutan mga minamahal. Kung sa atin mga minamahal talaga wala po tayong magagawa mga minamahal, kailangan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po tayo mga minamahal, hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun po tayo noon mga minamahal. Talaga pong problema po ng lipunan mga minamahal. Talaga pong hindi kaya-ayas sa ating pinakamamahal na Panginoon ang ating ginagawa. Lahat na yata ng kasamahan sa atin na nung nasa reliyon tayo mga minamahal. Nung nakakilala tayo sa katotohanan mga minamahal, totoo ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kung sino man na kay Kristo siya ay bagong nilalang, mga dating ginagawa, nagsilipas na, narito pa ang bago na, puro spiritual na po, kabanalan, pagmamahal, pag-ibig, pag-uunawa, pagpapakumbaba. Tulad po ni Kristo mga minamahal, kung ano po yung kinabuhay niya nung siya po yung nagkatawang tao, yun po yung tutularan natin mga minamahal, ang masamay gantihan natin ng mabuti, ang mga muhusig sa atin, sila'y panalangin na pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon na makakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinagpala po ang ating mahal na kapatid, yung dati niyang ginagawa noon, mga manamahal na hindi kaya-aya po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang patuto, totally na binago na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kapurihan lang po sa ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano na rin po, panalangin po natin mga minamahal, yung coffee break po natin mga minamahal. Para po sa pagkagising ng ating diwa, mga minamahal. Madaling araw malapit na po mga minamahal yung ating pangangaral ng Ebanghelyo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po yung napupuri papasalamat hanggang sa mga oras na ito, mahal na Panginoon, sa pagtitik po namin ng coffee break, mahal na Panginoon, maging kalusugan, kalakasan, nawa ng aming piskal na panggising ng aming diwa hanggang sa pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, mahal na Panginoon. Basta at pagpalain mo po, maging kalusugan, kalakasan po, nawa ng aming piskal, pangatawan hanggang sa pagtatapos ng iyong banal na gawain, mahal na Panginoon. Kayo po mabalik na makalibong bisis, di mabilang na pagpapala sa lahat ng ginamit mo, mahal na Panginoon, sa coffee break na ito, maging sa mga tumulong, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po kami lahat, ang higit sa lahat, sa pagpapalang spiritual. Sama na yung panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Aiko Aquino po, mga minamahal. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Rosita Soriano. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise At the ako Lord. po ay nagpapaabot ng dobling paggalang, pagrespeto sa ating Dear Honorable Pastor Wilder Estrada Almeda at sa hindi malilimutang turot aral ng ating beloved assistant Lina C. Praise the Almeda sa mga beloved children. At ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa mga beloved pastor worker, elder instrumentalist at sa ating pangasiwa ng ating beloved ordained preacher sa kanila pong anak. At sa inyong mga kapatiran, baguhan, maradatian sa mapagpalang umaga na po sa ating Amen. lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat ako po ay kinabagan upang siya ay pasalamatan. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kalakasan, kalusugan na pinagkakalob po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa aking mga pamilya. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-provide ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat sa aking pamilya at lalo na po sa babayang dagat. Diyan po ang aking beloved mami, mga minamahal na meron din pong kaso ng COVID dyan sa kanila, mga minamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na diyan po na patuloy po silang pinag-iingatan at pinoproteksyonan. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapalang ibinigay po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat hindi po karapat-dapat, ngunit ginang karapat-dapat na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasam bilang youth choir. At hanggang dito na lang po, pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Ganun po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayong lahat talaga mahal na Panginoon. Lahat ng mga minamahal na nangyayari sa buhay natin, bawat isa sa atin, hanggang sa kapatid natin nagpatutuo, mga minamahal. Nariyan po ang katapatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya karapat dapat lamang sa pagigising natin sa umaga, mga minamahal, kung ano po yung tinuturo sa atin dito, gawain po natin, mga minamahal, sapagkat yun po yung nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya na ang katapatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung mga pinapagawa sa atin, tayo po ay rumirespeto, ginagalang, ginagawa po natin, mga minamahal, tapat din po ang ating pinakamamahal na Panginoon, na pagpapalain tayo, ingatan tayo, mga mahal natin sa buhay, sa kabilang ibayo, talaga po pag-iingatan. Talaga po ang ating mahal na kapatid, natuwa po siya talaga sa mga biyaya at pagpapala, pag-iingat gabi at patnubay, na lahat binigay na ng mahal na Panginoon. Kaya ang ating mahal na Panginoon, lubos na pinagpala, nagpagamit po siya bilang youth warrior. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Rosita Soriano po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Annabel Lee Aquino. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Unang pagpupuri, paglulhati, pagdadakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala ang mga banal na turo at aral na iniwan sa atin ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati po ng isang madaling araw na po sa ating mga beloved mga babies, sa kanilang mga beloved manugang, mga po, sa ating pong lahat ng mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Mga minamahal, bago ko po nakilala ang gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa dako po ng lingay mga minamahal. Andyan po yung aking bayaw na nag-share po sa amin, hallelujah, na talagang siya po yung unang nakakilala sa banal na gawain na ito sa dako po ng Maynila. Nung umuwi po siya galing ng Manila, may minamahal, sinare po niya sa amin na sinabi po niya na may nahatagpuan po siyang isang kayamanan na mas higit pa sa ginto. At nagtataka po ako minamahal dahil ang daladala po niya Bible. At sabi niya ginto, bakit Bible ang daladala? Sabi ko sa minamahal. At nung isinare po niya sa amin na hanapin daw po niya yung banal na gawain sa dako po ng Lingayen, yun nga po nahanap po niya at kami po dinala po niya sa dako roon, mga minamahal. Hallelujah. Nagtataka po kami, mga minamahal, dahil nung nakarating po kami doon sa dako ng pinagdadausan nila, andyan na ako po nakadama ng isang malamig na bagay, mga minamahal. Ako kinakalabutan. Bakit ganito ang aking nararamdaman? Sabi ko, mga minamahal. Hallelujah. Yun pala, yun ang banal na presensya ng mahal na Panginoon na sumalubong sa ating minamahal. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung patuloy na po kaming dumalo, mga minamahal, andyan na talagang tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa palating pinakamamahal na Panginoon Jesus. May karamdaman din ako noon, mga minamahal, na paninikip ng dibdib, sakit sa likod at yung aking nervyos. Yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, talagang dyan natuloy na akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po yung aking beloved anak na bunso at panganay, maminamahal. Asmahin din po yan, mga minamahal, nung mga maliliit pa sila. Maraming mga gamot, antibiotics, mga gamot na herbal. Subalit, wala po itong kagalingan, mga minamahal. Andyan na, pabalik-balik lang po yung kanilang asma. At nandyan nung sila po yung aking dinadala sa banal na gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry.
Talagang nandyan na hanggang sa tumanggap na rin po sila ng bautismo sa tubig sa ating pinakamamalaking Jesus, ang kanilang karamdamang asma ay tuloy ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At napakabuti at napakabait po ng ating pinakamamalaking Jesus. Hallelujah. Dahil mula po nung nagsimula ang pandemic na ito mga minamahal, talagang simula po minamahal, nawalan po ng trabaho ang aking mga anak dahil bawal nga po yung mga pumapasok noon dahil sa sobrang higpit, maminamahal. Hanggang sa 3 months po, maminamahal, wala silang pasok. Talagang nandyan ang mahal na Panginoong Jesus na hindi po nagpabaya. Talagang pinoprovide po ang aming pangailangan. Hallelujah. Praise the Lord. Maya, Hallelujah. may dumarating na mga pagpapala. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Amen. Dahil Praise the Lord. nung medyo okay na po sila na pumasok maminamahal, andyan na talagang binigyan na po sila ng mga kanilang mga trabaho maminamahal. Hallelujah. At hanggang sa oras na ito, maminamahal, nandiyan na pinagpapala po sila, maminamahal na patuloy ang kanilang trabaho at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Inilalayo po sila sa COVID-19 na yan, maminamahal, dahil sa pagtatrabaho po nila, talaga marami din po mga nakakasalamuhang mga tao, maminamahal. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat po niya sa bawat isa sa amin, sa aking buong sambahayan, maminamahal. Hallelujah. At nandyan na napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil minsan din po maminamahal na ako'y nadisgrasya na nandyan na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil isang midweek service po maminamahal na hindi po ako nakadalo sa ating banal na gawain, na hindi po sa sinasadya maminamahal dahil sa pagkataon na yung aking iniwan na 10 piso na pamasahe po maminamahal ay nagamit po ng aking beloved anak na si Elena dahil nag-aral pa po siya nung high school, maminamahal. Hallelujah. Talagang nandyan na, yun lang na naiwan na pera ko maminamahal dahil sa hirap nga ng buhay, maminamahal, maagang nawalan ng katuwang sa buhay. Andyan na yung aking beloved anak lang na pangalay ang talagang kaagapin ko po sa paghanap buhay, maminamahal. Hallelujah. At nandyan na sa araw na yun, maminamahal, talagang bandang hapon po maminamahal yung aking baka na ipinastol ko sa bukid, maminamahal. Inuwi ko po ito, maminamahal. Hallelujah. Dahil dapit hapon na po. Andyan nung bigla pong naglalakad po kami, bigla po siyang kumaripas ng takbo, nagulat po siya, maminamahal. Hallelujah. At pagtakbo po niya, minamahal, nahila ako. Yung lubid po, maminamahal, nabitawan ko po siya. At nung bitaw ko po, maminamahal, sumilo po sa aking paa. Talagang andyan na bumaliktad po ako sa lupa, maminamahal. Talagang umuntog po yung aking ulo sa lupa, matigas na lupa. At nandyan nung pagkabaliktad ko po, maminamahal, talagang nanginginig na po yung aking buong katawan. Hallelujah. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin dahil wala po akong mapaghingan ng tulong. Hallelujah. Tumingin-tingin po ako sa paligid para humingi ng tulong pero wala akong makitang tao, maminamahal, dahil sariling lupa po yun na may tanim na mangga, maminamahal, hindi po nila ako makita. Hallelujah. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagkakataon na yun, naisipan ko po na humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pagdalo sa araw na yun. Hallelujah. At sa lahat po ng aking mga nagawang kasalanan. Hallelujah. At ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na bigyan po niya ako ng kalakasan upang ako'y makauwi sa aming bahay. Hallelujah. Andyan na hindi po ako hindi ako pinabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nung pagkatapos ko pong humingi ng tawad at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sinambit ko po yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, mga pinamahal. Andyan ako pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ako po'y nakauwi sa aming bahay, maminamahal, na andyan na taglay-taglay ko po yung aking talagang may sugat po, maminamahal, hallelujah. Yung bakas po ng lubid, talagang nandyan po, maminamahal. At yung aking left hand, maminamahal, na napilay po ito, hindi ko po maitaas, hallelujah. At nung pagdating po ng aking beloved anak, minamahal na si Elena, nakita po niya na nakita niya po na yung nasugat sa aking paa. Bakit anong nangyari sa inyo, mama? Sabi niya sa akin. At sinabi ko yun na ang nangyari, minamahal. Sabi niya, kung hindi ko nakuha yung pera na pamasahin niyo, sana nakadalo kahit hindi nangyari sa inyo yan, sabi niya. At sabi ko naman, huwag mo nang asusin ang sarili dahil kung gustuhin kong dumalo, makakadalo naman ako maglalakad, sabi ko. Pero talaga andyan na tinamad na ako, kaya humihingi po ako ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa mga pagkukulang kong yun, maminamahal. At nandyan talaga ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y tuloy ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah, praise the Lord. Ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Hallelujah, dahil nandyan na talagang 6 na buwan din po, maminamahal na talagang nandyan na hindi po ako naka-awit sa banal na basan na ating pinakamamalapang Jesus dahil sa pag-alaga ko po sa aking beloved anak na nanganak po maminamahal. Hallelujah. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalapang Jesus sa habag po niya na talagang muli po niya akong kinabagan manumbalik na maging mga awit niya po sa kanyang banal na basan. Bagamat hindi po karapat-dapat, ako minarapat na ating pinakamamalapang Jesus. Hallelujah. Isang mga awit niya bilang isang adult choir. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus sa lahat-lahat po ng mga biyaya at pagpapala po niya mula physical, financial, material, at lalong-lalong higit sa pagpapalang spiritual, kahit ang lahat ng kapuriang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Rosita Soriano, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy na, amen. Ako po nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba. Nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almena. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. Amen. At lagi po natin inaalala mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, sa mga beloved elders po na kapiling po natin, sa mga beloved pastoral workers, sa mga beloved viewers, ating pong live streaming YouTube and Facebook. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At muli atin pong babanggitin isa-isa, mga minamahal, ang 5 beloved sister na natitira na lamang po, mga minamahal. Sa mga nais pong nagpasalamat, amen. At sa mga hindi pa po nakapagpatutuo, atin pong ipalista, mga minamahal, amen. Medyo mahaba po yung ating oras, mga minamahal. Beloved Sister Annabel Lee Aquino, beloved Sister April De Leon, beloved Sister Eileen Okasaki, beloved Sister Abigail Villaruz, beloved Sister Daisy Tamundong. Sila na lamang po, mga minamahal, amen, ang natitira. At bago po nating ibigay, mga minamahal, ating pong beloved Sister Annabel Lee Aquino, ang buong pagkakataon, nais ko rin po magpasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal, sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa sa amin, mga minamahal, lalo na sa inyong abang lingkod. Nung Sunday po, mga minamahal, ay ako po ay nadistino sa dako ng Umingan, mga minamahal, sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy na, amen. At hindi ko po alam, doon pa lang po pala ay masama na po yung aking pakiramdam. From Sunday, Monday, Tuesday, mga minamahal, Bible study Tuesday, mga minamahal, talagang parang nasa trabaho ako pero napakabigat na ng aking pakiramdam, mga minamahal. At talagang sabi ko parang hindi ko na kayang magbiyahe, magmaneho ng motor, mga minamahal, para akong nahihilo, mga minamahal. At idagdag pa po, mga minamahal, nung ako papunta na po sa Barangay Tubag, mga minamahal, ay tamang-tama, nabutan ng ulan, mga minamahal. Doon pa lamang sa Basista, from Basista to Tubag, mga minamahal, diretso ang ulan. Talagang yung lahat ng aking suot, mga minamahal, ay talagang basang-basa po sa ulan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nabaliwala yung basa ng aking mga damit, mga minamahal, sapagkat nakita ko, mga minamahal, ay marami po ang dumalo sa Bible study sa Barangay Tubag sa araw na yon, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamalapang Jesus, mga minamahal. Amen. At diyan po, mga minamahal, ay nag-umpisa, mga minamahal. At pag-uwi din po, mga minamahal, kahit na papatak-patak lamang yung ulan, mga minamahal, ay basa naman yung aking suot. Kaya pag-uwi ko, talagang gininaw ako, mga minamahal. At doon
na po nag-umpisa. Merkulis, Webes hanggang Biyernes, mga minamahal, talagang hindi na po ako nakapasok sa trabaho, mga minamahal, dahil sa trangkaso, mga minamahal. Subalit kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, ay aking ginawa lamang, mga minamahal, ang turo ng ating dearly beloved parents in the Lord, laging magpuri, mga minamahal. Aking ginawa, nagpuri lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Hindi naman po sa COVID-19 sapagkat hindi naman po nawala yung aking pang-amoy, mga minamahal. Yung aking panlasa naging mapait, mga minamahal. Aking ginawa, mga minamahal, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang saan man ako nasumpungan, sa aking pagkukulang, sa aking pagsalangsang sa aking banal na kalooban, ako'y patawarin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Kaya hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, Webes, Biyernes, mga minamahal, ay sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako po ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya tayo po labis lubos pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Sapagkat nariyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, na hindi na po natin kailangan pang tumakbo, mga minamahal, sa ospital upang magpagamot sapagkat isang tawag lamang, mga minamahal, amen? Isang tawag lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi nga po, Jesus never fails, mga minamahal. Hindi ka bibiguin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen? Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po tuloy-tuloy, mga minamahal, sa ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nariyan na po ating beloved sister Annabel Lee Aquino, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Atin pong pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sundan po ng ating beloved sister April De Leon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda sa mga di malilimutang turo at aral na iniwan sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila din pong mga anak, sa inyo din po sa ating mga manggagawang bumubuo na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, sa kanila pong mahal na anak, sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, ako po'y nagpapaabot ng isang pinagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nabigyan na naman po ako ng isang gintong pagkakataon upang dakilain ang kanyang ginawang kabutihan sa aking buhay. Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat po sa amin ngayon sa pagdalo po namin ngayong Friday overnight worship. At papasalamat po ako sa kahabagan at sa pag-iingat, paglalayo sa anumang disgrasya, masasamang loob, aksidente sa daan. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Share ko lamang po, mga minamahal. Bata pa lang po ako po ay may karamdaman na ng pananakit ng mga binti. Nandyan po na nung ako po ay elementary pa lamang po, nandun na po ang aking karamdaman na iyon. Nandyan po na pag-uwi ko po galing sa eskwela at kinagabihan po, nandyan po ang pananakit ng aking mga binti. Nandyan po na sa sobrang sakit po nito, nagigising po ako gitna ng gabi at nandyan po na umiiyak na lamang po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, nagsusumamo at humihingi ng tawad sa aking mga nagawang kasalanan, nagpupuri. At nandyan nga po sa sobrang dalas po nito mangyari, nagsimula na po mag-alala ang aking mga beloved parents. At nandyan nga po sila na sinabi nga po nila sa akin na dalhin na lang po ako sa ospital, ngunit dahil nga po na lumaki po tayo sa aking turo ng ating banal na gawain na ang pagpunta sa hospital nandiyan po na pansamantalang kagalingan lamang po. At dahil po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy-tuloy po na pagdalo, nandiyan po na hindi ko po namalayan na unti-unti na po pala akong pinagaling ng ating mahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah.
Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nandyan po na 1 taon na po ang pandemya, ngunit masasabi ko po mga minamahal na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan po ang patnubay, gabay, kalakasan sa amin sa araw-araw at pagbibigay po ng lakas sa aking beloved Father sa ibayong dagat. Nandyan nga po na napakahirap nga po magtrabaho sa ibang bansa, ngunit nandyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. At alam naman po natin na ngayon pong may COVID ay napakahirap po umuwi sa ating mga tahanan, lalo na po ang aking beloved Father dahil nagtatrabaho po siya sa ibang bansa, ngunit dahil po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus ay nakauwi po siya sa aming tahanan ng matiwasay at nandiyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ganun din po sa aking beloved kuya. Nandiyan po ang pag-iingat. Bagamat po na, dyan nga po, alam naman po natin na sa Cavite po ay napakaraming COVID, ngunit nandyan po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, nakauwi po ang aking beloved kuya. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Share ko lamang po, napaka-recent po na pangyayari ito sa aking buhay. Nandyan po na nung umaga po mga minamahal, sobra pong sakit ng aking tiyan at nagsusuka po ako, pabalik-balik din po ako sa aming banyo at nandyan po sobrang sakit po ng aking tiyan at nagpasya po ako na magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na pagkatapos ko po magpuri, nakatulog po ako ng mahimbing at nandyan na nagpasya po ako na dumalo ngayong Friday overnight at sa pagpupuri nga po natin ng Joyful Congregational Singing, nadama ko po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. At Hallelujah. hindi ko po namalayan na ang aking pananakit po ng tiyan ay unti-unti na po palang inalis ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Jesus. Thank you so much, Teres Jesus. Hallelujah. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus sa pagpapalang pisikal, pagpapalang pinansyal, pagpapalang material, at higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. At hindi man po karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Jesus upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, parangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay, mga minamahal, sa ating pinakamanapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Puri po ang ating pinakamanapang Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Annabel Lee Aquino at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ang pagdalo sa gawain ng ating pinakamanapang Jesus ay isang dakilang privilege, mga minamahal. Amen. Isang pribileyo, dakilang pribileyo na ipinagkaloob sa bawat tunay na anak ng Diyos, sapagkat hindi lahat ay binigyan, pinagkalooban na maging tunay na anak ng Diyos ng ating pinakamanapang Jesus. Amen. At nang tayo tawagin ng ating pinakamanapang Jesus, amen, tayo po ay nasa kagandahang loob na ng ating pinakamanapang Jesus. Hindi tayo tinawag upang tayo po, mga minamahal, ay dumanas ng mga paghihirap, mga minamahal. Amen? May paghihirap man, subalit temporary lang, mga minamahal. At yung kahirapan na yan, mga minamahal, ay natural lamang po, mga minamahal, sapagkat tayo po ay nasa spiritual battle, mga minamahal. Amen? Nasa spiritual battle, mga minamahal. Kaya huwag isipin ng lahat ng mga tunay na anak ng Diyos na kapag ikaw ay membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay maayos na. Wala nang problema, wala nang mga pagsubok, mga minamahal. Amen? Dito talaga, nasa spiritual battle po tayo, mga minamahal. Amen? Ating battlefield, nandito po sa ibabaw ng mundo, mga minamahal. Ito po, mga minamahal. Amen? Tayo lamang po ay magpatuloy, mga minamahal. Dumating man sa ating ang mga pagsubok, mga minamahal, ang turo ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, magpuri ng magpuri sa ating pinakamanapang Jesus. Sapagkat sabi ng ating dearly beloved parents in the Lord, tatakas ang kaaway, mga minamahal. Amen? Kahit yung sakit sa tiyan ng ating beloved kapatid, alang ginawa, nagpuri sa ating pinakamanapang Jesus. Amen? At talagang nagsikap, mga minamahal, hindi siya nakontento, mga minamahal,
sa pagpupuri sa kanilang tahanan. Talagang nagsikap pang dumalo ngayong overnight, mga minamahal, at pinagpala ng ating dakilang Diyos. Sa joyful pa lamang, mga minamahal, sa joyful pa lamang, naramdaman niya na ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapay. Kaya yung kanyang sakit ng tiyan ay tuluyang pinagaling ng ating pinakamamalapay Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At bago po natin ibigay po pagkakataon sa ating beloved sister April de Leon, tayo po muna magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Amen? Ating purihin, ating pinakamamalapay Jesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly dwell, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I just keep trusting my Lord, He will never fail. I've been with Him by the blood of the Lamb. I've been with Him by the blood of the Lamb. I've been with Him by all my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Amen. Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Amen. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Amen. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema'y ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos.
Masdan mo ang ibon, kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema'y ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. With the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Lord for me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, amen. Napakasarap po magpuri sa ating pinakamamalapang Jesus. At tayo na po yung magpapatuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved sister April De Leon, atin na pong ibinibigay ang pagkakataon, amen. Atin pong pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Maganda po ating beloved sister Eileen Okazaki. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. At dobleng paggalang at pagrespeto po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at sa mga hindi po natin malilimutang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati po ng isang magandang hating gabi po sa ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier, to his beloved daughter po Ate Vines Nier, sa atin pong baguhan man po datihan, sa atin pong lahat. Ako po ay bumabati na po ng isang magandang hating gabi na po. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon po na akin po siya mapasalamatan sa araw po na ito. Hallelujah. Andiyan na. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil last week lamang po andyan na binalikan, isa din po ako sa binalikan ng trangkaso po. Hallelujah. Andyan na ang taas-taas po ng lagnat ko. Simula po Sunday ng gabi hanggang Friday po, andyan na ininda ko po yung lagnat na yon, yung trangkaso po na yon. Hallelujah. Andyan na hindi po ako makabangon sa kama po, na kahit anong pilit ko po. Hallelujah. Andyan po na, andyan po yung panghihina po ng katawan ko. Hallelujah. Hindi rin po ako makatulog sa gabi. Hallelujah. Ngunit andyan na pinapakinggan ko po yung mga congregational singing. Andyan na hindi ko po namamalaya na pinapatulog po ko natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At andyan po na nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po sa pamamagitan lang po ng pagpupuri, hallelujah, andyan na hindi po ako umiinom ng gamot. Andyan na sinabayan pa rin po ng ubo at sipon. Hallelujah. At ngunit andyan po yung kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan naman po ng pananalangin. Hallelujah. Sa pagpupuri, sa pagsisisi po ng mga kasalanan. Hallelujah. Andyan po yung kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't labis ko po yung pinapasalamatan. At patuloy rin po ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa bawat pagkakataon po, hallelujah, na nahihipog po yung mga beloved loved ones ko na dumadalo po ako, hallelujah, dahil andyan po na kapag simula bata po ako, andyan na sakitin po ako, hallelujah. Sa bahay po, hindi po nila ako masyadong pinagtatrabaho dahil
andyan na madali po akong mapagod, hallelujah. At andyan po na tuwing dumadalo po ako, hallelujah, lagi po nila akong inuusig na, hallelujah, andyan na, ang payat-payat ko na daw po, hallelujah. Andyan na, bakit pa daw po ako magpupuyat, pinapahirapan ko daw po yung sarili ko, hallelujah. Andyan na, fasting daw po ako ng fasting, hallelujah. Ngunit andyan na, every time po na pinapaliwanag ko po sa kanila, hallelujah. Andyan po na hindi po nila naiintindihan, hallelujah. Kaya every time na inuusip po nila ako, pinapanalangan ko na lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na andyan na sila, ang mahal na Panginoon na po ang bahala sa kanila na Amen. buksan po ang kanilang pag-iisip, hallelujah. At andyan na patuloy po ako nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa pagbabago niya po sa akin, hallelujah. Andyan na bilang kabataan po dati, hallelujah. Andyan po na kung ano po yung mga nauuso sa sanlibutan, nandiyan na sunod-sunuran po ako. Pasaway po ako sa pananamit, hindi po ako marunong magpalda. Hallelujah, ngunit nandiyan na nakilala ko po ang pinakamamahal na Panginoong Yesus. Andyan po yun na sa ganang akin, hindi ko po kayang baguhin yung sarili ko. Hindi po ako mabago ng aking beloved mama. Ngunit andyan na sa patuloy ko po na pagdalo, hallelujah, andyan po yung kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na binago niya po ako, hallelujah, at hindi man po instant, hallelujah, andyan po na paunti-unti po pinago po ako na ating pinakamamahal na Panginoon, kaya labis ko po yan pinapasalamatan, hallelujah, at sa lahat-lahat po ng pagpapala na dumarating po sa aming buhay, sa bawat pagpapalang financial, material, physical, at bilang karagdagan po kami po ay mag-aalay. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul, and every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart, you hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you, nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Praise the Lord. Hallelujah. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul, and every day I grow to love you more.
reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. Ang lahat po nakapurihan Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak, mga minamahal. Sabay-sabay po nating palakpakan ating pinakamamalapang Jesus ng malakas na palakpak. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po. Beloved Sister April De Leon, sa pinagpalang patutungan at sa pinagpalang papuring awitin, alay sa ating pinakamamalapang Diyos po. Amen. At narito po, mga minamahal, ang karagdagan. Amen. Magpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Atin lamang pong banggitin, mga minamahal. Beloved Sister Risa Briones, Beloved Sister Christine Bigaong, Beloved Sister Rejoice Garcia, Beloved Sister Cassie Juan, at Beloved Brother Nico Gautani. Amen. Tayo na po tuloy-tuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating Beloved Sister Eileen Okasaki, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Ating pakinggan ang ating Beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus, at maganda po ating Beloved Sister Abigail Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Dobling Lord. paggalang din po sa ating pong minamahal ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, at ganun din po lagi din po natin inaalala ang mga banal na turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako din po nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan. Ako po nagpapaabot ng mapagpalang umaga na po sa bawat isa sa atin. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong ipinagkaloob niya sa akin upang akin po siyang mapapurihan, mapasalamatan sa mga oras na ito. Andiyan na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sariwain ko lamang po nung ako po ay nagkaroon ng mild ulcer, nung ako pa po ay nag-aaral nung college. Andiyan po na kapag sinusumpong talaga ako ng karamdamang yan halos araw-araw po, hindi sa tuwing pumapasok po sa klase, andyan na hindi po ako makapag-concentrate dahil labas po ako ng labas dahil hindi ko matiis yung pananakit ng tiyan. Andyan na
patuloy na lamang po ako nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagdalo. Andiyan na sinamahan ng pagsisisi, andiyan na sa una at dalangin ng ating pong minamahal ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Simula ng mga oras na yon hanggang sa mga oras na ito, andiyan na hindi ko na po naramdaman yung karamdamang yun dahil Praise the andiyan po ang Lord. lubos ang Hallelujah. kagalingan pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Andiyan nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw niya pong pag-iingat sa akin sa pagpasok sa trabaho hanggang sa pag-uwi dahil andyan po na halos ginagabi na po araw-araw sa pag-uwi. Subalit andyan po lagi ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan ang mga kamuntikang disgrasya, subalit hindi pinapahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpo-provide po ng aming pong pang-araw-araw na pangangailangan. Ganon din po sa pag-iingat, paggabay niya po sa aking pong beloved mga mahal sa buhay sa ibayong dagat. Andyan na kaliwat kanan pa rin po yung COVID cases. Subalit andyan po ang todo protection ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy na silang pinag-iingatan, kalakasan, kalusugan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos din po namin pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpagpalang material, pisikal at higit ang pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po. Beloved Sister Eileen Okasaki. At sa pinagpalang patutung yan. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patuto. Kung nakanda na po ating beloved Sister Abigail Villaruz, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Ating pakinggan po mga minamahal, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maganda po ating beloved Sister Daisy Tamundong. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. po Praise lamang. the Lord. At dobleng paggalang din po sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. At patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po'y bumabati sa ating beloved elders, preachers, beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Buboy Nirpot, sa kanya rin pong beloved daughter at Divine Nirpot. Sa inyo po mga minamahal na isang pagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal piso sa mabigyan ng pagkakataong to upang mapasalamatan muli siya sa mga kamangmahang bagay na ginawa sa aming buhay. Ako po'y nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Pisto sa patuloy po na pag-iingat sa aming beloved mother sa ibang bansa dyan po na magsimula na siya ay magtrabaho dyan hanggang sa mga panahong ito. Andyan po na hindi po kami nakatanggap ng balita na siya ay ni masaktan man lang po ng kanyang Praise the amo. Lord. Kaya Hallelujah. ako po'y nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Pisto maging sa pag-iingat sa panahong ito. Andyan po na may mga COVID cases rin po sa kanilang lugar, ngunit andyan po yung patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal pang Jesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil ang ating mahal Panginoon, ang ating dakilang manggagamot, andyan po na pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal Jesus dahil elementarya pa lamang po ako mga minamahal, andyan meron na po akong karamdamang tonsillitis, mga minamahalan dyan sa puntong talagang ayoko na pong kumain dahil sobrang sakit po ng aking lalamunan sa tuwing ako po'y kakain ni uminom mga minamahal. Diyan na umaasa lamang po ako sa gamot noon mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus ng makilala ko ang ating pinakamamahal na Jesus at maglingkod sa Kanya. Diyan po na sa tuwing susumpungin po ako ng karamdamang iyan, ang tanging ginagawa ko lamang po ay mga minamahal. Andiyan na nagpupuri, nananalangin, nasusumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan sa kahabagan nating pinakamamahal na Jesus sa pagluhod at panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Andyan po na yung tunay na kagalingan ang pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nakaraang week lamang po mga minamahal or nakaraang 2 weeks mga minamahal. Andyan po na
talagang sa buong pamilya po namin nagkaroon ng ubusi po, andyan po namin mga lagnat, talagang trangkaso na po mga minamahal, ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal Jesus, wala po, andyan po na araw-araw patuloy na pananalangin sa ating pinakamamahal Jesus, talagang kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal Jesus sa kahit nagsimula pa po yan mga minamahal, dyan po na talagang hindi po ako hinahawaan ng karamdamang iyan, kaya ako po'y nagpupuri ng Praise the Lord. papasalamat sa ating Hallelujah. pinakamamahal Jesus. Ako rin po'y nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa patuloy na pagpapala, pag-iingat at patuloy na kalakasang nagmumula sa Kanya sa pagpapalang financial, physical, material, higit sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lang po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal, Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas mga minamahal sa ating pinakamanapang yung gising na palakpak po para sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamanapang Jesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Abigail Villaruz at sa pinagpalang patutungyan. Amen. Ang kagandahang loob ng ating dakilang Diyos, yan po ay ibinibigay sa mga tunay na anak ng Diyos na patuloy na naglilingkod ng tapat sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Hindi lamang doon sa naglilingkod, mga minamahal. Amen? Maging sa kanyang mga loved ones, mga minamahal. Malayo man o malapit, mga minamahal, ang kagandahang loob ng ating pinakamamalapang Jesus ay naroon din sa kanila, mga minamahal. Amen? Kaya't ang kanyang beloved na magulang, nasa ibang bansa, mga minamahal, ay patuloy na iniingatan ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Hindi nakakaranas ng kung anumang pagmamaltrato, mga minamahal, sapagkat ang pabor ng ating pinakamamalapang Jesus ay nasa mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Tayo na po'y tuloy-tuloy sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating beloved Sister Daisy Tamundong, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Ating pakinggan po, mga minamahal, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus at maganda po ating beloved Sister Risa Briones. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pambeloved Pastor Wilde Estrada Almeda at inaalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children, sa ating pambeloved pastoral workers, sa ating pambeloved elders, sa inyo po mga kapatiran, bago haman po o datihan, ako po'y babati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuring papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito upang pasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. Ma-share ko po mga minamahal, way back 2020 po, January po yan mga minamahal. Andiyan nga po na ako po'y nagkaroon po ng karamdamang dengue mga minamahal. That time po, ang maalala ko lamang po, andyan po na talagang wala po akong lakas, ni tumayo po mga minamahal, hindi ko po kaya, pero andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy po na nagpapagaling sa anumang karamdaman yan, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako di po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal. Itong May lamang po, andyan po na nagkasakit din po ang aking beloved mama sa dako po ng Qatar. Andyan po na that time po is way of communication lamang po namin ay yung through video call po. Alam niyo po mga minamahal, that time din po mag-overnight service din po mga minamahal. Andyan nga po nasabi ko po sa akin, beloved mama, before po ako mag-overnight, manalangin lamang po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala pong malayo. Yan po lagi sinasabi ko po sa akin, beloved mama. Alam niyo po mga minamahal, nagkatrangkaso po siya. At pag uwi ko po sa bahay after overnight service po mga minamahal, talaga po andyan po humingi po ako ng pagsisisi at andyan po nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan nga po na sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin na ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Kinabukasan po mga minamahal, andyan po na unting pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon sa ating beloved mama. Kaya pinapasalamat ko po yan. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal, andyan nga po na tuwing nagkakaroon po ako ng karamdaman. Andyan nga po na talagang
Humihingi lamang po ako ng pagsisisi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri po ako sa bahay namin mga minamahal sa kahabagan lamang po. Andyan nga po na unti-unti di po akong pinagaling na ating pinakamamahal. Thank you so Panginoon much, Jesus, kaya Jesus. pinapasalamat ko po yan. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po, andyan nga po na bagamat hindi pa ako karapat dapat, ako po kanyang patuloy na kinakahabagan, gamitin bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat-lahat po na pupuri pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal po yung Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal sa ating pinakamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamalapang Jesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Daisy Tamundong at sa pinagpalang patutungian. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating Beloved Sister Risa Briones, praise the Lord. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Amen. Ating pakinggan mga minamahal ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamalapang Jesus. Amen. At sundan po na ating beloved Sister Christine Bigaong. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus Amen. po Praise lamang. the Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeda at ang pag-alala po sa banal na turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng bumubuo ng San Carlos Outreach at sa mga kapatiran na rito ngayon, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat sa kanyang mga dakilang bagay na ginawa sa aming buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ito po lang pong last week nagdiwang po ng kaarawan ng aking beloved daughter na si Ashley. I-share ko lang po mga minamahal na tunay po siya, na isa po siyang pagpapala dahil during po ng pregnancy ko po sa kanya, napakahirap po ng dinanas namin dalawa dahil nung bago po ako manganak sa kanya, ako po ay na-pre-eclampsia noon. Kaya po nung ako po ay nanganganak, sobrang taas po ng aking dugo. Ako po ay high blood mga minamahal at dahil po doon, kahit 9 months na po si Ashley sa aking tiyan, nung lumabas po siya para po siyang 7 months lang mga minamahal. Andyan po na pagkapanganak ko sa kanya. Dinala po siya sa ICU ng ilang araw bago po siya inilabas. At hindi lang po yun mga minamahal. Hanggang mag-6 na taon po siya, ang dami niya pong struggles dahil ilang beses po siyang na-ospital. Subalit nung sa mga panahon na yung mga minamahal, ang aking pong beloved husband ay backslider po dito. Subalit sa kabila nun, andyan yung hindi pagpabayad ng Panginoon sa aming pamilya niya. Kaya nung pagkatapos po nung 6 years na po si Ashley, muli po siyang tinawag dito kasama namin na bumalik sa gawain na itong aking mahal na asawa. At simula po noon, sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon, siya po ay ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang children's choir. At hanggang sa ngayon po siya po ay ginagamit ng mahal na Panginoon. Ngayon 11 years old na siya. Kaya tunay po na pagpapala ang kanyang buhay na binigay na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw sa pagpasok at pag-uwi namin galing trabaho. Bagamat dumadaan po tayo sa pandemya at hindi po natin alam kung sino yung mga nakakasalamuhan ng nating mga tao. Andiyan po yung pag-iingat at proteksyon na binibigay sa atin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat tapos na po yung school year, kahit module po yung paraan ng pag-aaral nila ngayon, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil bagamat hindi ko po nasusubaybayan masyado ang aking mga anak sa pagsagot nila ng kanilang mga modules dahil po sa kabisihan ko po sa aking trabaho at sa ibang gawain. Andiyan po na hindi sila pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, bagamat andyan po yung mga karamdaman na dumarating sa amin sa pamamagitan lang po lamang ng pagpupuri, pagpapasalamat at paghihingi ng tawad sa aming mga kasalanan. Andyan po na kami kanyang pinagagaling. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ito lamang pong ring nakaraang linggo. Dumating po ng maayos at malusog ang aking mahal na biyanan galing po sa ibang bansa. Nagpapasalamat rin po ako bagamat hindi po kami karapat-dapat kasama ng aking 2 anak. Kami po ay ginagamit sa gawain na ito bilang mga awit.
Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, karangalan, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamama na Panginoon. Amen. Galbis po, Beloved Sister Risa Piriones at sa pinagpalang patutungan. Amen. Purihin po ang ating pinakamama na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating Beloved Sister Christine Bigaong, atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid. Siya na po ang huling magpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Maganda na po ang mga beloved mga awit. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling pagdadlang po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. And bumabati rin po ako sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran, baguhan man po at dadihan, sa mga live streaming viewers po. Magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Unang-una po, sariwain ko po nung ako po'y 8 taong gulang pa lang po, nung dinapuan po ako ng karamdaman pong skin allergy po, buong katawan ko po, pinahirapan po nung karamdaman pong yan. Ngunit yung matindi pong pinahirapan po niya yung aking mga palad, saka yung aking mga paa. Na nung time po na yon, dahil sa hirap na naranasan ko, nakikita po na aking beloved loved ones yung nangyayari sa akin. Kaya lumalapit po kami sa mga doktor, bumabalik-balik po kami sa mga doktor na binibili po namin yung mga lotion, yung tabletas na pinapainom sa akin, tsaka yung pinapapahid sa akin. Ngunit walang kagalingan na yung abang lingkod sa karamdaman ko pong yan. At maging po sa mga albularyo, dahil po naging hopeless na po kami, dahil sa doktor po, walang kagalingan yung abang lingkod. Lumapit po kami sa mga albularyo, nagbaka sakali po kami. Tunay po nung kami po lumapit sa mga albularyo, kung ano-ano po sinabi po sa amin na gagawin po that time, na wala din pong nangyari doon sa aking karamdaman, walang kagalingan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil nung ngayong abang lingkod po ay naabot ng panalangin na ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at nakadalo po dito sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nabautismohan sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Narin po yung pagpapagaling sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya pinagpapasalamat Praise ko po the Lord. yan. Hallelujah. Papasalamat din po ako dahil po sa pag-iingat din po na naranasan ko po nung naka-encounter po ako ng isang aksidente po, dahil po yung jeep po na aking sinasakyan nung ako po pauwi na po galing school po ay nawalan po ng brake. Doon pa po sa part na double highway po at pababa yung kalsada. Kung iisipin po nyo, sabi po ng mga driver doon na kung doon ka nawalan ng brake, pupulutin ka sa kangkungan. Ngunit that time po, nung nakita ko po yung driver, inaapakan po niya yung brake pero hindi ko makagat. Pumasok po sa isip ko na nawalan ng brake yung aking sinasakyan. Una pong naramdaman ko ay natakot bilang tao. Ngunit andyan po yung ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinaisip po sa iyong balingkod na yung mga pangaral po ng ating beloved pastor na kung nasa kagigpitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. At habang nagre-rebuke po ako, nakapikit na po yung abang lingkod at nananalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At habang nakapikit po ako, naramdaman ko na lamang po na unti-unti na pong bumabagal yung sinasakyan ko pong jeep. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinag-ingatan po kami that time na wala pong nasaktan ni na bukulan man po sa amin. Kaya nagpapasalamat ko po yan. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na narito nga pa rin tayo sa gitna po ng pandemya. Ngunit nariyan po yung pagko-comfort po at pagpo-provide po ng lahat ng ating pangailangan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinagpapasalamat ko po din yung spiritual na pagpapala po na bilang isang kinahabagan din po upang magamit sa banal na ubasan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po. Beloved Sister Christine Bigaong at pinagpalang patutungyan. Amen. Atin pong napakinggan, mga minamahal, muli ang mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Na ang ating dakilang Diyos, walang imposible. Amen. Lahat posible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen.
At sa mga hindi po nabigyan ng pagkakataon, sa susunod na pagkakataon po, tayo po ay magpalista, mga minamahal. Amen? At dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamanapay po lamang. Amen? At habang naghahanda po ating mga beloved mga awit, tayo po ay tumayo at ating pong purihin ating pinakamamanapay Diyos. Amen? Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papurit magsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanapay Diyos. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo. Atin pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pinakamamanapay Diyos. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry from San Carlos City, Pangasinan Outreach. Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night and let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. Let your voice resound on this holy battleground. Like peace, defend your heart. We glorify your heart. Praise His name and sing hallelujah. Let the power of God become alive within us. Let's praise the Lord. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing hallelujah. Peace and joy will reign and soon that sinner is love. Just praise the Lord. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing hallelujah. Let the power of God become alive within us. Let's praise the Lord. Let's praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing hallelujah. Peace and joy will reign and sweet and sweeter is love. Let's praise the Lord. Just praise the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night and let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. Let your voice resound on this holy battleground. By the peace that you find, we glorify your heart. Praise His name and sing hallelujah. Let the power of God become alive within us. Just praise the Lord. Just praise the Lord.
The scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse. He was the talk of the town. The scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse. He was the talk of the town.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, there's Jesus. Hallelujah, hallelujah. Yes, purihin natin mga Panginoon Jesus, magmamahal. Sapat ang ating mga pagsasakripisyo sa buong magdamag na ito upang tayo'y biyayaan ng kanyang napakatamis na presensya, mga bilang. Tayo at atin pong hingiin ang kanyang napakatamis na presensya. Tayo magsidalangin, dahil at mapagpala namin Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa umagang ito, nagpapasalamat kami sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob mo sa amin, na malaya na makapagsamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Kung saan magsumpungan sa aming mga kanya-kanya kahinaan, taglay, sa aming mga pagkakamali, sa aming mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan. Ng banal na dugo na mga sa krus sa Kalbaryo. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Wala kaming magagawa sa mga buhay kung wala ka sa sandali ang aming hinihiling, mahal na Panginoon, yung napatamis sa presis, alam namin. Nariyan ka palagi. Kaya sa huling awitin na aming minamahal mo mga awit, kabagan mo kami. Ibuhos mo na masagana sa ito Espiritu sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta or dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda. Aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antukas out in the mighty name of Jesus. And anoint this food. That's so, Lord, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. God bless you, choir. Tayo po'y patuloy maminamahal. Umawit muna tayo sa ating malapayan. As I journey to the land, singing as I go, pointing souls to Calvary, to the crimson flow. Many arrows pierce my soul from without within, but my Lord leads me on, through I must go. Oh, I want to see Him, look upon His face, there to sing forever, always saving grace. On the streets of glory, let me lift my voice. Curse all past, home at last, ever to rejoice. When in service for my Lord, dark may be the night, but I'll cling more close to Him, He will give you light. Satan snares my weak soul, turn my ups aside, but my Lord goes ahead, it's without retard. Oh, I want to see Him, look upon His face, there to sing forever, always saving grace. On the streets of glory, let me lift my voice. Curse at last, home at last, ever to rejoice. When in battle, I look toward the mountainside, and behold my Savior there, leading in the fight. Where the tender and outrest makes the valley low, guiding me, I can see as I onward go. Want to say, look upon His face, that is sing forever, always saving grace. On the streets of glory, let me lift my voice. There's all past, home at last, Ever to rejoice as I journey to the land, singing as I go, pointing souls to Calvary, to the crimson blue. Many arrows pierce my soul from without within, but my Lord leads me on, through Him I must win. Glory, I want to see Him, look upon His face, there to sing forever, always saving grace. On the streets of glory, let me lift my voice. Curse at last, home at last, ever to rejoice. I have found a friend in Jesus. He's everything to me. He's the fairest of 10,000 to my soul. The lily of the valley, alone I say, all I need to cleanse my holy heart. In sorrow He's my comfort, in trouble He's my stay. He tells my very cares on Him to know. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. He's the lily of the valley, in Him alone I say, He's the fairest of 10,000 to my soul. He all my grief has taken, and all my sorrows borne. In temptation He's my strong and mighty tower. I have all for Him forsaken, and all my idols turn from my heart, and now
gives me by his power. All the world forsake me, and Satan tempts me sore. To Jesus I can simply reach the goal. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. A lily of the valley, in him alone I see. He's the fairest of 10,000 to my soul. He will never, never leave me, nor yet forsake me here, while I live by faith and know his blessed will. A wall of fire about me, I'm nothing now to fear. With his manna he my hungry soul shall feed. Then sweeping up to glory, see his blessed face, where rivers of delight shall ever roll. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. The lily of the valley, in him alone I see. He's the fairest of 10,000 to my soul. Praise the Lord, praise his holy name. Praise to our good Lord, oh, praise his holy name. Praise the Lord, praise his holy name. Praise, oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, oh, praise his holy name. Jesus is my Savior, praise his holy name. Oh, Jesus is my Savior, praise his holy name. Praise, oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, praise his holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise his holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise his holy name. Oh, praise the Lord. Oh, Jesus is my Savior. Praise his holy name. Glory! Jesus is my Savior. Oh, praise his holy name. Oh, Jesus is my Savior. Praise his holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory to this loving God. Hallelujah. Maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Jesus maminamahal. Sa tuwing tayo po ay nagpupuri sa kanyang banal at dakilang pangalan, palagi niyang pinadama sa atin ang kanyang makatamis na presensya. Amen? Amen? Yan ang hindi mababayaran, maminamahal na salapi na pagpabala buhat sa ating napakabait na Diyos. Hallelujah. At tayo na po'y pagpatuloy sa ating banal na gawain. At narito na po tayo maminamahal sa ating pagbibigay ng ating may kasampung bahagi tandog na lagi nating nire-remind, maminamahal, sa tuwing tayo po ay nagkakatipon, hindi po natin ito nakakalimutan. Amen. Parte na po ito sa buhay ng mga Kristiyano na kinakailangan na malaman na ating pong obligasyon ang pagbibigay
ng atin pong mga ikasampung bahagi at handog. Palakpakan muna natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Dito po sa Leviticus 27, talatang 30, ang sabi rito, at lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon, maging banal sa Panginoon. And all the tithes of the land, whether of the seed of the land, or of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy unto the Lord. Magkabigay-pugay muna tayo, minamahal. Magandang umaga sa ating minamahal at ginagalang na pastor, ang huling propeta sa ating kapanahunan, our dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Good morning po. Amen. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na everybody say, praise the Lord. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor, Assistant Pastor Lina C. Almeda, that lagi nating inaalala ang kanyang mga aral. Ngayon, talagang ating pong napakinabangan ang dami na iniwan sa ating ligasiya ng ating dearly beloved Mama Dear, at gayon din po sa kanyang mga beloved children, grandchildren, and children-in-law. Amen. Sa ating mga beloved workers, beloved elders, sa lahat ng mga kapatiran nating kasama ngayon. At kung mayroon po tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Amen. Time check po, 15 minutes to 5 o'clock in the morning dito po sa Pilipinas. Dahil atin din pong binabati ang ating mga webcast viewers sa Facebook at YouTube. Purihin at palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dito po sa ating binasang talata, maliwanag po na ang ikapo at handog ay hindi natin pag-aari. Ito po ay banal. Ito po ay kailangan ibigay sa gawain ng mahal na Panginoon upang magkaroon po, hallelujah, ng magagasta o magagastos ang kanyang banal na iglesia. Amen. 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 Nandyan pa po ba kayo, maminamahal? Sa lahat na nakakarinig pa at buhay na ang diwa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At alam niyo, maminamahal, marami pong mga churches ngayon sa Amerika na talagang sabi nga ng ating beloved Sister Annalisa Almeda Smith, ating beloved Teth, na nagsasara na around 60%. Bakit mo minamahal? Dahil takot na takot silang ipangaral ang bagay na ito. Amen. Amen. Salamat sa mahal na Panginoon, binibigyan tayo ng katapangan ng ating mahal na Panginoon sa pangunguna ng ating mahal na ebanghelista na sa tuwing ipaliwanag ito, maminamahal, talagang nagsisink in sa ating isipan, sa ating mga puso na napakahalaga nito dahil kung hindi natin to sinusunod, isang tiyak na bagay, isa na rin po tayong nakasarado ngayon. Ayaw nang magsidalo ang mga anak ng Diyos dahil natatakot sila. Hindi natin maalis ang takot dahil yung bagong variant ngayon, maminamahal, nakapasok na nga daw sa Pilipinas. Amen? Balik na naman sa 5,000 mahigit. 5 araw nang sunod-sunod ang nakatala sa DOH, pero hindi man natin nakikita, maminamahal, ang mga inilagay sa datos. Pero nakakabahala ito dahil kung inyong mapapansinin, sa totoo lang po, trangkaso po ito, maminamahal, na ating narinig sa mga patutuo, mayroon ng paulit-ulit na binabalikan ng trangkaso. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Kaya kung hindi tayo maging matapat, paano tayo mapoproteksyonan ng mahal na Panginoon? Kung hindi po tayo tumupad sa palatuntunan ito, paano po ma-extend ng mahal na Panginoon ang kanyang mga kamay upang tayo po ingatan sa lahat ng araw, sa lahat ng oras? Araw-araw na kasalamuhan natin yung mga kababayan natin na hindi natin alam, carrier na po pala ng COVID-19. Amen. Amen. Ngunit ang mga matatapat na Kristiyano, andito nakikita natin, Miyerkules, Biyernes at Linggo, kasamang dumadalo
Amen. Naglilingkod ng may katapatan dahil protektudo at protektado tayo ng ating Diyos na buhay. Anong sikreto? Nagtatapat ang mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Pag sinasabing nagtatapat, hindi lang po ikapo ang ibinibigay, hindi lang po handog ang ibinibigay, magkasama po ang ikapo at handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dahil kung ikapo lang ang iyong ibibigay at kung handog lang ang iyong ibibigay, hindi ka matatawag na ikaw ay matapat. Anong sinabi ng mahal na Panginoon sa unang Korinto 4, 1-2, maminamahal? Ibig ng Diyos na ang kanyang mga katiwala ay kanyang mapagkatiwalaang matapat. Amen. Amen. Remember, anong mayroon ka ngayon? Kalusugan ng iyong pisikal na pangangatawan. Amen. Yung trabaho mo, yung negosyo mo, pinagpala. Amen. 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 Yung pag-iingat sa iyo na sa paglabas mo sa iyong mga tahanan o sa inyong tahanan, sa pagninegosyo mo, sa paghanap buhay mo, sino-sino mga taong iyong nakakausap, ang mga kamay na mahal na Panginoon ay palaging nag-iingat sa iyo, nagpuproteksyon sa iyo, dahil yan sa iyong pagiging matapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Kaya tingnan niyo po, may mga paalala ang ilan na masabi natin, maminamahal, na naging bantulot, pinababayaan itong pagbibigay. Anong paalala ni Prophet Haggai? Para lang daw silang naglagay ng kanilang pera sa bulsa na may butas. Amen. Amen. Bakit may butas? Dahil hindi tayo exempted sa COVID-19, sa mga karamdaman, sa mga anumang dumarating mga kapighatian, anumang mga dinobyo, anumang mga na kinatatakutan ng tao. Amen? Amen? Alam natin na ang takot ay kailanman hindi po o wala pong gamot. Amen? Pero kung ikaw ay maging matapat, bibigyan ka ng katapangan ng ating mahal na Panginoon upang harapin ang takot. Amen? Amen? Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Mukhang tulog na talaga yung ating mga kapatid. Iilan na lang yung narinig, yung Lord na lang, buntot na lang ng Lord ang naririnig ko. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo, maminamahal, kung tayo'y maging masunurin, nangako ang mahal na Panginoon, hindi ka ilalagay sa buntot, gagawin kang ulo. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, overtikan ka ng masagalang pagpapala. Dito sa 28 ng Deuteronomy, sinabi rito, maminamahal, sa 2 at lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. And all these blessings shall come on thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. At anong sinabi rito, maminamahal, sa 12 at 13? Sinabi rito sa 12 at 13, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kanyang mabuting kayamanan, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan at upang pagpalain ang buong kamay na gawa ng iyong, ang buong gawa ng iyong kamay, at ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa, at ikaw ay hindi hihiram, at gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot, at ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim kung iyong didinggin ang utos ng Panginoon mong Diyos na aking inuutos sa iyo sa araw na ito na iyong sundin at gawin. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sumigaw muna tayo ng praise the Lord! Maliwanag itong ating binasang talata. Gagawin tayong ulo at hindi tayo gagawing buntot. Ibig sabihin, yung ating naririnig na ang buhay daw ng tao ay parang gulong, minsan ay nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Hindi po yan mangyayari sa mga Kristiyanong tunay na mga matatapat. Amen. Amen. Dahil ang sabi ng ating binasang talata, ikaw ay lagi lamang ilalagay sa unahan, sa taas, hindi ka mapasa ilalim. Ang sabi pa nga, magpapahiram ka sa ibang bansa.
sa buong bansa o sa lahat na nangailangan. Kailan pa po makaahon ang Pilipinas sa tinaguriang third world country? Kaya sabi ng propeta ng Diyos, not unless this nation will become a born again nation. Lahat daw ang mga narito sa Pilipinas ay maging born again. Doon pa lamang, maminamahal, magkaroon ng tsansa na ang pagpapala ay mabuhos na at magpahiram na po ang Pilipinas at matagurian na itong first world country na. Amen. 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 Ibig sabihin, kung ngayon, piso-piso pa lang ang iyong natatanggap, barya-barya pa lang ang iyong natatanggap, hindi ka na magiging matapat, paano ka magiging halimbawa sa buong Pilipinas at sa mga Pilipino at mangaral na sabihin mong pinagpala ka? Amen? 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 Paano mong sabihin ikaw ay born again? Ang mga born again ay pinagpala ng Diyos ng lubos. Nanghihinayang ka. Kumikita ka pala ng 100, nang hinayang ka na sa 20 pesos na pag-aari naman na pa yun, hindi naman sa'yo. Kumikita ka pa lang ng 1,000, ang 200 pinanghihinayangan mo na. Kumikita ka pa lang ng 10,000, ang 2,000 pinanghihinayangan mo na. Alalahanin mo na ang panghihinayang ay hindi yan sa Diyos. Yan ay sa kalaban. Nanghihinayang ang kalaban na ikaw ay aakyat sa langit upang magmana ng buhay na walang hanggan. Dahil may katiyakan po at may kaugnayan ang pagbibigay ng may katapatan. Alalahanin po natin ang sinabi po ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3 pagpapala na paloob diyan. Palusugin, palakasin ay yung pisikal na pangatawan. Ang iyong bulsa ay palaging makapal sa mga pagpapalang pinansyal. Amen? Ang sinabi po ng huli, even as thy soul prospereth. Anong ibig sabihin ng even as thy soul prospereth? May prosperity ang iyong kaluluwa. May katiyakan ang iyong kaluluwa. Dahil kung matapat kang Kristiyano, magra-rapture ngayon, tutunog ang trumpeta. Hindi ka nanghihinayang sa iyong kayamanan na iyong kinikita. Dahil ang kalusugan, kalakasan ng kaysa-isang buhay mo'y pag-aari ng mahal na Panginoon. Ibinibigay mo ang kanyang pag-aari na ikasampung bahagi tandog. In a moment, in a twinkling of an eye, rapture will take place, kasama ka na matapat. Pero kung hindi, yun ang lagi naming ipinagbibilin. Mayroong isang preacher nagsasabi, lahat ng iyong nakikita, mga ari-arian ng churches, yung mga sasakyan, mga instrumento, anong mayroon dito? Mga lote na pag-aari na ng iglesia, sa mga maiiwan sa inyo na yan. Pero, kapag maiwan ka, wala kang tsansa, maliban magpapugot ka ng ulo. Bakit tayo magpapapugot ng ulo? Napakadali. Natuparin itong pagbibigay ng may katapatan. Ito po ay pagpapakita, maminamahal, ng totoong pagmamahal sa ating mga kaligtasan at sa ating Diyos na buhay. Na bagamat hindi mo nakikita dahil sa kanyang pag-uutos o sa kanyang inuutos, sinusunod mo ang pagbibigay ng may katapatan. Bagamat hindi mo siya nakikita, sinunod mo ang kanyang inuutos na pagbibigay ng may katapatan, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Amen. Amen. Praise the Lord. Paano kung mangyayari na tutunog ng trumpeta kahit anong lukso mo, hindi ka lulusot sa kisame, sa yero para sasalubong sa mahal na Panginoon dahil ang problema mo, lagi kang nagrereklamo sa pagbibigay. Lagi mong iniisip, bigay na lang ako ng bigay, wala namang nangyayari. Lagi naming ipinapaliwanag na sinabi ng Malakay chapter 3, verse 16, mayroong book of remembrance. Bawat sentimo na iyong binibitawan, ayon sa iyong kinikita, ayon sa anumang mayroon ka, ang ikaput handog maminamahal, ay mayroon pong book of remembrance. Amen? Amen? At huwag nating isipin na matapang ang mga mangangaral nitong pagbibigay na ito, nasasabihin na nga natin, kayo magbigay kayo dahil mayayaman kayo, mayroon kayo. Paano ka naman na walang-wala nga? Anong pinaliwanag sa atin noong nakaraan? Kahit nga daw, anong mayroon ka, kunin pa sa'yo. Amen?
Amen? Eh di kawawa ka naman. Kaya ako maminamalang sabi ko, mula sa mga manggagawa, mula sa mga tumatayo sa pulpito, lahat ng mga Kristiyano, tinuturuan nating maging matapat sa pagbibigay dahil mas gusto nating lahat tayo makakyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? At para sa akin, maminamahal, kung pinagpapala ang mga matatapat na Kristiyano, dapat unang-una ng pinagpapala ang mga manggagawa. Amen? Di ngayon, maminamahal, hindi kami magbigay, paano kami pagpalain? Kahit gaano walang kaliit ang aming tinatanggap. Ayon sa itinuturo ng banal na kasulatan, unang-una kaming tutupad sa pagbibigay. Amen. Amen. Kahit 70 pesos lang aming tinatanggap. Nung araw, 5 peso lang ang aming tinatanggap, 1986. Nakakarinig na talaga lahat ng ating mga beloved elders nung sa preacher's meeting. Narinig nila, totoo pala yung sinabi ng ating ordained preacher, na ang blessing nila nung araw ay 5 piso lang, 1986. Eh ngayon, nagre-reklamo na yung mga worker, bigyan mo ng 100. Nagre-reklamo na, bigyan mong 70 pesos. Hindi nila dinanas yung 5 piso. Dapat ang mga Kristiyano, lalo ng mga manggagawa, maging mapasalamatin. Kaya nga sabi ng Biblia, kapag nagbibigay ka, huwag masakit sa dibdib, huwag na sa pilitan. Amen. Kung hindi, masayang pagbibigay dahil iniibig ng Diyos ang masayang nagbibigay. Amen. Amen. Wag dahil sa pinupuwersa tayong inutusang magbigay, hindi po sa ganon. Ang gusto ng mahal na Panginoon, magbigay ka ayon, hallelujah, sa iyong maluwag na puso na sinunod mo, na intindihan mo na ang susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay. Hindi sa pilitan, kung hindi bukal sa iyong puso, nagbibigay ka dahil naunawaan mo, naintindihan mo, mahal mo ang iyong kaligtasan, mahal mo ang mahal na Panginoon. Amen? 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 Kaya maminamahal, siguro panahon na, doon sa maraming mga katanungan, may mga inggit sa kanilang kapwa, may mga galit sa kanilang kapwa, hindi yan maaalis. Ang galit at puot, hindi yan inggit, hindi yan maaalis, not unless ikaw ay magiging matapat. Yan ang sikrito, maging matapat. Kahit gawin mo pa ang araw ng gabi, ang gabi gawin mong araw para yumaman ka, hindi ka yayaman kapag hindi ka magtatapat. Yayaman ka kahit maging hold-upper ka o ano mang gagawin mo para yayaman ka. Pero ang kayamanan na yan, sandaling mawala. Pero ang kayamanan na galing sa mahal na Panginoon, ayon sa kanyang itinuturo na pagtatapat, mananatili yan habang ikay nabubuhay, hanggang ikaw ay dalhin sa langit para salubungin ang ating mahal na Panginoon sa kanyang muling pagbabalik. Amen? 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 Kaya, maminamahal, simple lang. Sabi ng propeta ng Diyos, sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, iyong sundin ang mga utos ng mahal na Panginoon, sundin din ninyo ang sinasabi ng propeta ng Diyos. Ang sabi ng propeta ng Diyos bilang mga mananampalataya na totoo, Kristiyanong tunay, 20% ang ating ipagkakaloob, dahil yung 10% standard yan galing sa mahal na Panginoon, at yung 10% standard din naman galing sa mga Kristiyano. So 20% magkasama, yun ang pinakamababa. Kung ikay baguhan, kaliligtas mo lang, magtatapat ka na kagad ng 20%, pagpapalain ka dahil later on, habang ikay bumibilang na ng taon, dadagdagan at dadagdagan mo yung pagbibigay mo. Maging 30% na yan, 40% na yan, 50% na yan. The more you give, the more you will be blessed. Amen? Amen? Kaya ibigay, maminamahal, ang pag-aari ng mahal na Panginoon, hindi atin ang ikasampung bahagi at handog. Ulitin ko po, para sa mga Kristiyanong tunay, ang ikapo at handog ay hindi po atin. Yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Kaya mga kapatid natin na nakikinig sa YouTube at nakikinig sa ating Facebook, ay yung mga nandiyan sa ibayong dagat, ang mga proseso po diyan, maminamahal, na lagi naming nire-remind, hindi po sinasabi kung saan ka kumakain ng pagkakain o pagkaing spiritual, doon mo dadalhin. Tama naman po yun. Pero ang ating Central Church, kasi nasa malayo kayo, maraming mga Kristiyano na kapag nabibless sila sa isang outstation, doon nila binibigay. Mas kailangan po ng ating Central Church, kayo pong nanonood sa webcast, sa YouTube,
na mga kapatiran. Mas kailangan po ng ating Central Church, ng ating mahal na pastor, ng mga beloved babies. Doon kayo magbigay. Yung iba pang mga outstation, maminamahal, alam daw ang mga account ng mga nandiyan sa mga probensya. Maminamahal, hindi tayo nagtutulak at hindi tayo nag-encourage na dahil kayo'y laging nanonood sa ating programa dito sa San Carlos, diyan sa iba't iba pang lugar, doon natin ipinapadala yung ating ikaputhandog. Hindi po. Kayong mga nandiyan sa ibayong dagat na wala kayong dinadaluhang gawain, diyan sa ibayong dagat, Central Church po ang inyo pong pagbibigyan. Pero kung mayroon kayong dinadaluhan na gawain, maminamahal, diyan sa abroad, doon kayo magbibigay ng inyong ikasampung bahagi tandog. Kawawa po yung mga manggagawa, kawawa po yung mga nag-host po diyan. Sila po ang nagbabata ng mga babayarin ng iglesia. Ganon din po dito sa lokal, dito sa Pilipinas. Marami pong nalalaman natin dito dumadalo sa San Carlos, pero yung kanilang tithes and offering kung saan napupunta. Amen. Mas mainam na kung ikay taga San Carlos, kung nandiyan ka sa ibayong dagat, na pinagpala ka, gawin mo ng alternate. Itong January dito sa San Carlos, ang February doon sa Central Church. Kung wala kang dinadaluhan. Amen. Amen. Mas mainam yun. Nakakatulong ka sa mga proyekto natin dito sa San Carlos. Ngayon, sa kahabagan ng Panginoon, maminamahal, mamaya, explain natin yung ating proyekto. Ang atin pong mga nalikom, dalawang service pa lang, hindi man lang naging 20% doon sa ating binili ng materyales. Dahil ating sinisikap na yung ating yero na mga bulok-bulok sa taas ay mapapalitan na. At voluntaryo pang ginagawa yan ng ating mga beloved elders na pumupunta rito para mapunuan yung mga tumutulo diyan sa ating chapel. Amen. Praise the Lord. Kaya lalo silang pinagpala. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kagalakan hindi mababayaran. Praise the Lord. Amen. Amen. Kaya kung galak na galak ang magbigay ngayon ng ikasampung bahagi tandog, ibabalik yan a millionfold, a billionfold, a trillionfold, a quadrillionfold, siksik, liglig at umaapaw. Yan ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Dahil sa panukat na iyong isukat, doon ka muling susukatin. Narito po ang ating beloved Elder Brother Romy upang ipanalangin ang ating pagkakaloob nang yan po'y basbasan ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong lahat ay pagkaisang manalangin. Dakilang Diyos na mapagpalad, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po, Panginoon, sa oras na ito. Maraming salamat sa pribilehiyo na muli mong ipinagkaloob sa bawat isa sa amin na aming naunawaan, na patuloy mong ipinapaunawa ang iyong salita sa pagbibigay, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong mga anak na matatapat na ipagkaloob ang ikaputhandog, Panginoon, at sa unang panalangin ng aming minamahal at iginagalang na Evangelista Will Estrada Almeida. Patuloy mong pagpalain ang iyong mga anak na matatapat na taglay ang pag-ibig, taglay ang kagalakan sa kanilang puso, Panginoon. Patuloy mong ibalik sa kanila ito ng makalibong bisis, Panginoon. Patuloy mong ibigay ang mga pagkapalang higit pa sa kanilang inaasahan, Panginoon. At sa aming mga kapatid, Panginoon, na may alinlangan pa, Panginoon, hindi pa naunawaan ang kahalagahan ng pagbibigay, patuloy mong ipaunawa sa kanila na ang pagbibigay ito ay susi ng masaganang pagpapala at upang maiwasan ang mga sumpa na nakalaan sa mga nakalimot at sa mga nais magkaloob, O Diyos, ngunit wala po silang maibigay. Patuloy mo silang pagpalain, Panginoon. Bigyan mo sila ng pagkakitaan upang sa mga susunod na pagkakataon, sila din po ay makapagbigay at upang maganap ang iyong ipinangakong pagpapala. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen.
Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung palakpak na gising na minamahal. Amen. Lumingali nga kayo sa kaliwa, sa kanan, talagang maliwanag na po. Amen. Tama na po siguro yung ating pag-idlip-idlip kanina dahil nagpupuyat nga tayo. At sa mga sandaling ito, gumising na tayong totoo. Pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Magsabi ng praise the Lord. At alerto pong tumayo. Alerto po tayong tumayo upang ihanda ang ating mga sarili sa pag-inig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan dalhin ng ating minamahal na mangangaral. Narito po ating beloved elder, Brother Joben Ferrer. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Na tayo po lahat mga minamalay, dumalangin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa oras at buhay. Nagmumura sa iyo at sapagkat binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa iyong pong pagpupuri sa iyo sa bumagdamag na ito malapay. Bang po lahat sa pandalangin ng aming gagamit, member Banglista, Walde Estrada, Almeida, ay po mga minaman na mga manggagawa. May kami kapatawaran, sa mo kami nasupas sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa aming Panginoon. Huwag mo naman tignamin ko pagkasala kundi ang puso nagsisisi sa oras na ito. Gawin mo kami karapat dapat tumanggap na yung mga salita at sa pagkakaroon ng salita, langisan mo yung mga salita patabang lingkod sa kanay wala magagawa, basahan lamang, alikabog lamang sa harapan, with gamitin daloy papapalang espiritual. Sa aming mga minamahal kapisada ko, ito lalo ang mga minamahal na beloved viewers. Pagpalami kami at sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, kami cast out in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamalaya makaupo at ating pong pagsalu-saluhan ang kabutihan ng mahal na Panginoon sa araw na ito. May po lahat sa kampanyatulutan ng ating pong beloved ordained preacher. Ako po'y bumabati na isang magandang umaga sa ating mga minamahal mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Saan mo kayo naroon mga minamahal? Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at ipinanguna po natin po ginagalang at minamahal Banglista ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak mga minamahal, praise the Lord. Amen. And we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeida and sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeida. Magandang umaga rin po sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, maging sa ating mga beloved workers natin, mga minamahal, na pinangasiwaan po ng ating pong beloved ordained preacher, Brother Bubunier, sa kanyang manananak, beloved Sister Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin na pong kunin ang ating pong mga Biblia at ating pong pag-aralan ng salita ng Diyos. Dito sa aklat ng Mateo, kindly, from the book of Matthew, chapter 25, verses 1 up to 13. Ating basahin itong talatang ito. We keep on reading this one, babasa na natin ito ever since. At yan po mga minamalay, atin na pong kumaaring ang ilan na kabisado na. But what really God wanted us to know this day? Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanatay 25, talatay 1 hanggang 13, ito pong sinasabi, kung magkagayon ay makakatulad ang kaharian ng langit ng 10 dalaga na kinuha ang kanilang mga ilawan at nagsilabas upang salubungin ang kasintahang lalaki. At ang 5 sa kanila'y mga mangmang at ang 5'ay matatalino. Sapagkat nang dalhin ng mga mangmang ang kanilang mga ilawan, ay hindi sila nangagdala ng langis. Datapwat ang matatalino ay nangagdala ng langis sa kanilang sisidlan na kasama ng kanilang mga ilawan. Samantalang nagtatagal nga ang kasintahang lalaki ay nangag-antok silang lahat at nangakatulog. Datapwat pagkahating gabi ay may sumigaw, narito ang kasintahang lalaki, magsilabas kayo upang salubungin siya. Nang magkagayo nagsipag
Nagbangong lahat ang mga dalagang yaon at pinag-igi ang kanilang mga ilawan. At sinabi ng mga mangmang sa matatalino, bigyan ninyo kami ng inyong langis, sapagkat nangamamatay ang aming mga ilawan. Datapwat nagsisagot ang matatalino na nangagsasabi, baka sakaling hindi magkasya sa amin at sa inyo, magsiparoon muna kayo sa nangagbibili at magsibili kayo ng ganang inyo. At samantalang sila'y nagsisiparoon sa pagbili, ay dumating ang kasintahang lalaki, at ang mga nahahanda ay nagsipasok na kasama niya sa piging ng kasalan at inilapat ang pintuan. Pagkatapos ay nagsirating naman ang mga ibang dalaga na nagsisipagsabi, Panginoon, Panginoon, buksan mo kami. Datapwat sumagot siya at sinabi, katotohanang sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nangakikilala. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman ang araw ni ang oras. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tingnan nyo mga minamahal, sabi diyan, the kingdom of heaven is likened unto 10 virgins. Ito po mga minamahal, sabi diyan, ang kaharian ng Diyos ay katulad noong 10 berhen. Amen. At kung titignan natin the representation of these virgins, ito daw po mga minamahal ay these are the would-be bride. These are the would-be bride of the bridegroom. At pag sinabi nating bride, mga minamahal, this refer to the church of the living God. Lahat po magsabing amen. Everybody shout amen. Pag ibig sabihin, in-example niya yung kabuuan ng iglesia ng mahal na Panginoon ay ihinalin tulad dun sa 10 berhen. Amen. Amen. At yan po mga minamahal, kung titignan natin mga minamahal, take note verses 1 up to 4. The 10 virgins were waiting for the coming of the bridegroom. Lahat ng anak ng Diyos, lahat ng iglesia, lahat ng membro ng iglesia ng mahal na Panginoon, lahat yan naghihintay sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Klarado yan mga minamahal. Pero tandaan po niyo mga minamahal, ang sabi diyan sa verse 4, kung titignan natin mga minamahal, sabi diyan, verse 2, and 5 of them were wise, and 5 were foolish. They that were foolish took their lamps, and took new oil with them. But the wise took oil in their vessel with their lamps. Ibig sabihin mga minamahal, naghihintay nga ang mga anak ng Diyos. Pero hindi lahat naghahanda sa pagbabalik ng Diyos. Amen. Magkaiba po yun mga minamahal. Maraming naghihintay pero hindi naghahanda. Amen. Take note, magkaiba po yan. Kaya napakahalaga mga minamahal, ano bang dapat gawin? Hindi sapat na ikaw ay dumadalo lang. Hindi sapat na ikaw ay masasabing ikaw ay mabait na Kristiyano. At hindi sapat na sabing ikaw ay naghihintay sa Diyos. Kailangan makita at may sagawa ang paghahanda sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Another thing na dapat natin mabasa dyan mga minamahal, lahat ng 10 berhen ay qualified to become bride. Amen. Lahat ng mga anak ng Diyos tumanggap kay Kristo, qualified yan na maging pinili ng mahal na Panginoon. Lahat ng tinawag. Amen? They are qualified. But take note, only 1/2 ang pinapasok sa dulang doon sa okasyon ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, masakit man sa katotohanan, even though God or we wanted to join the salvation prepared for us, ang pinakamasakit na katotohanan ay kapag hindi tayo mag-prepare, kapag hindi tayo maghanda, bagamat masabing naghihintay tayo sa pagbabalik na mahal na Panginoon, nakakatakot na baka tayo'y mapabilang dun sa mga hindi makakapasok. Pumalakpak po muna tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord.
Everybody shout, praise the Lord. Another thing, verse 5. Kung titignan niyo yung verse 5, mga minamahal, kindly, paki-project yung verse 5. Ang sabi diyan, mga minamahal, ang 10 berhen, yung lahat ng mga anak ng Diyos, they slumbered. Wala na yung ating verse 5. Amen. Ang sabi diyan, mga minamahal, sa verse 5, sabi diyan, while the bridegroom tarried, habang ang bridegroom ay nagtatagal, mga minamahal, while the bridegroom tarried, they always slumbered and slept. Ibig sabihin, mga minamahal, whether we like it or not, we accept it or not, darating ang panahon habang tayo naghihintay, ang 10 birhen, ang mga anak ng Diyos, makakaramdam ng pagod, makakatulog. Amen? Amen? Kaya ibig sabihin, walang magmamalaking ako'y parating malakas. Walang magmamalaking ako'y parating on toes. Walang magmamalaking ako'y parating handang-handa. Sapagkat klarado sa sinabi ng talata, mga minamahal, yung 10 birhen, dahil nagtagal sa paghihintay sa bridegroom, sila'y inantok at nakatulog. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, sabi diyan, lahat na makakaramdam ng pagod at makakatulog sa kakahintay, no one could ever boast at magsabing, ako'y malakas. Sapagkat hindi natin pwedeng pabulaanan ng talatang yan. Sa oras na ito, mga minamahal, maaring ayaw mong aminin, pero maaring ikaw ay nanlalamig, maaring ikaw ay nagdadalawang isip. Amen? Maaring ikaw, mga minamahal, ay you don't care. What's important is, dumadala ako at masabing iniintay ko ang pagbabalik ng Diyos. But are you preparing for that? Nagiging handa ba tayo, mga minamahal, sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note the verses 6 and 7, kindly. Ang sabi diyan, and at the midnight, there was a cry made, behold, the bridegroom cometh. Ibig sabihin, mga minamahal, sa hating gabi, ito yung oras na masarap matulog. Amen. Amen. At yan po, mga minamahal, ang oras kapag ikaw ay natutulog, you are vulnerable. Ibig sabihin, hindi mo alam talagang whatever will happen. Tulog na tulog, kakasarapan ng tulog eh. At ang sabi diyan, defenseless tayo. At tayo po, mga minamahal, unaware of what is happening. Doon daw darating ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung totoo yan, mga minamahal, paano na yung mga taong nagsasabing, hinihintay ko ang sinyales. Naghihintay lang ako ng sign para ako, bago ako bumalik sa paglilingkod. Na magpapakainit ako kapag nakita ko na ang sign na yan. Paano yan? Sabi niya, darating ang mahal na Panginoon sa oras na ikaw ay sarap sa pagtulog. Amen? Sa oras na ikaw ay very much vulnerable, whatever will happen, bahala na. Isang bagay o oras, moment na kung saan hindi mo alam kung anong nangyayari sa ibabaw ng mundo. Pag sinabing midnight, paano natin masasabi pag sinabing midnight? Alas 12 yan? Amen? So, ibig sabihin pala, dapat gising ako ng alas 2 hating gabi. Amen? Amen? Kung titignan niyo Google, mga minamahal, o salisigin niyo yan, pag sinabing midnight, hindi ibig sabihin alas 12, ibig sabihin alas 12 ng hating gabi yan. Sapagkat when we speak of a worldwide, yung alas 12 natin sa Pilipinas ay hindi pareho ng alas 12 ng Amerika o Europa. Amen? O, so ibig sabihin, kung midnight nila at midnight natin hindi magkatapat, paano na yan? So, hindi pinag-uusapan diyan ang eksaktong oras. Pag sinabing midnight ang pinag-uusapan diyan, darating ang Diyos sa oras na hindi mo alam. Sa oras na ikaw ay wala kang magawa dahil ikaw ay tulog na tulog ang pakiramdam mo at alam mo ay talagang maski na anong mangyari sa ibabaw ng mundo, hindi wala kang magagawa. At yan, tutunog ang pagkaka ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Kulang na palakpak yan. Everybody shout, praise the Lord.
Everybody shout, praise the Lord. Verse 8 and 9. Anong sabi ng verses 8 and 9? Sabi niyan, yung 5 foolish virgins, sa totoo lang, they have the capability to buy. Meron silang kakayahan na gawin ang pagpapakainit. Meron silang gawin, mayroong kakayahan para sila ay makapag-prepare sa pagbabalik ng bridegroom. But they failed to do the correct estimate. Hindi sila naghanda. Hindi sila naging wise. Hindi nila pinagpreparahan. Paano kung hindi dumating nga na maaga yan? Amen? They missed the calculation. Kaya nga mga minamahal, sabi na number 5 virgins have the, but they were found short in preparation and estimate. And the foolish said unto the wise, give us kindly, give us an. But the wise answered, praise the Lord, give us your oil. Said unto the wise, for our lamps are gone out. Next. Ano sabi diyan? But the wise answered saying, not so, lest there be not enough for us. Sa oras na yon, mga minamahal, pakatandaan po natin mga minamahal, darating ang oras na yung mga hindi naghanda, sabi nga, lahat makakarinig ng pagbabalik ng Diyos. Lahat ng 10 virgins, lahat ng anak ng Diyos, lahat ng tinawag na mahal na Panginoon, makakarinig ng pagbabalik ng Diyos. Yan yung sinasabi naman, ops, bakit nawala yung katabi ko? Amen? Ba't ako lang naiwan? Amen? Dahil alam natin na kung kailan yung pagbabalik ng Diyos sa oras na yan. Dahil ang sabi ng talata, all the 10 virgins were able to listen or hear the coming of the Lord. Ang masakit, hindi ka handa. Kapag hindi ka handa, kaya nakita mo, yung katabi mo na wala, na rapture, ikaw na iwan. Amen? Ang gagawin mo dyan, tika, pwede ba tulungan mo ko? Amen? Pero bumili kayo habang ikaw ay nagsisikap para habulin, para mag-prepare. Huli na ang lahat dahil dumating na ang mahal na Panginoon. Tawag nila dyan, one trip lang yan. Walang second trip. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. So, meaning to say, that yung parables diyan, mga minamahal, ang nagsasabi diyan, maraming Kristiyano ang naghihintay pero hindi naghahanda sa pagbabalik na malapit. Paano ba maghanda? Sabi dito mga minamahal, Christians who wait but do not prepare are those who do not have time to read the Bible. Grabe ka, brother. Anong koneksyon yan? Amen. Sa totoo lang, mga minamahal, nakita nyo kung bakit the wisdom of God, bakit gagawa tayo ng project na bibigyan natin ng Bible yung mga walang Bible? Amen? Bakit kayo pinaisip ng Diyos yan sa mga nangunguna sa atin, mga minamahal? Sapagkat napakahalaga ang pagbasa ng Biblia. Amen. Lahat na may Biblia, pumalakpak ng napakalagas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang tanong, lahat ba nagbabasa ng Biblia? Amen? Kung pupunta ka sa bahay, pasyalan natin ngayon ang kanya-kanya nating bahay. Isa sa pinakamakapal ang alikabok na libro ay ang Biblia. Dahil ginagamit lang natin ang Biblia, yung iba nga mga minamahal, kinukuha lang at iniipit lang dito. Kapag nandito nga sa bahay sambahan, sometimes hindi na natin binabasa kung ano ang ating Biblia. Amen? Tumabas Lunes hanggang Biyernes, wala man lang tayong daily Bible devotion. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, paano ka ba makaiwas para ikaw ay hindi ma-deceive ng dyablo? Remember, mga minamahal, pakatandaan po natin mga minamahal, kindly, dito sa aklat ng Mateo, ang kabanata 24, talatay 3 hanggang 4. Amen. From the book of Matthew, chapter 24, verses 3 and 4. Amen. Dito po ang sinasabi, at samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olivo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad
na nagsisipagsabi, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanglibutan. At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ni naman. Sa 11, sa verse 11. Sa 11. At magsisibangon ang maraming bulaang propeta at kanilang ililigaw ang marami. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, napakahalaga na tayo ay magbasa ng Biblia sapagkat it is the only way for us not to be deceived para hindi po tayo madaya ng kaaway. Amen. Tingnan nyo yung mga hindi nagbabasa ng Biblia, anong binabasa? Internet, online. Amen? So pinaniniwalaan natin mga minamahal kung anong nandun sa Biblia, sa online mga minamahal. Pero nakakalimutan na natin basahin, i-connect doon sa salita ng mahal na Panginoon. We prefer or give much time sa online. Mga kung ano yung mga kasabihan na nandun, mga minamahal, na nakakatulong din. Amen? Pero sometimes mga minamahal, walang Kristong laman. Amen? Anong ibig ko sabihin walang Kristong laman? Maaaring yung mga sinasabing ay prinsipyo galing sa mga nabasa mga libro. Pero ikaw ay man ay magkaroon ng katalinuhan tao, masigit pa rin ang katalinuhan galing sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mas mahalagang basahin mo ang Biblia. Amen? Magkaroon ka ng 1-2 bersikulo isang araw, malaking bagay na yan. Amen? So ang Kristiyano nakakalimutan ng basahin ng Biblia, mga minamahal. At wala ng oras. Yung walang Biblia, sinasabi niya, wala akong pambili, pero may pambili ng cellphone. Wala akong pambili, pero may pambili ng load. Wala akong pambili, pero mayroong pambili ng mga magagandang damit. Because we just take that for granted. Ang kahalagahan yan. We are not preparing for the coming of Christ. Amen? Totoo, masabing tayo naghihintay, but we are not preparing for the coming of Christ. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo pa daw po mga minamahal, ay para makaiwas to, because tandaan nyo, there is that so-called Antichrist. Lahat magpumalakpak ng malakas sa malapay, no? Take note, Antichrist, hindi anti-God ang darating. Anong ibig sabihin? Anong kahalagaan yan? Ano pa kakaiba ng Brother Joben? Ba't sinabi mo Antichrist tapos anti-God? Ano pa yan? Kindly mga minamahal dito sa 1 John, kindly. 1 John chapter 4 verses 1 up to 3. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang 1, kabanatay 4, talatay 1 hanggang 3. Ito po ang nakasulat. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos. Sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanglibutan. Dito'y nakikilala ninyo ang espiritu ng Diyos. Ang bawat espiritong nagpapahayag na si Jesucristo ay naparitong nasa laman ay sa Diyos. At ang bawat espiritong hindi ipinahahayag si Jesus ay hindi sa Diyos. At ito ang sa Antikristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tinan ninyo mga minamahal ang talatang yan, mga minamahal. Sa English, kindly, sa verse 1, ang sabi diyan mga minamahal, kung titignan natin mga minamahal, sabi diyan, Beloved, believe not every spirit, but try to spirit whether they are of God, because many false prophets are gone out into the world. Kindly. Hereby know ye the Spirit of God. Every spirit that confesseth that Jesus Christ came or come in the flesh is of God. Ano bang Christ? Ibig sabihin ng Kristo. Kristo meaning God came in flesh. Diyos na nagkatawang tao. Yan ang Kristo. Amen? So kapag ang nagsasabi sa iyo ay ang Kristo ay yung si Jesus ay tao lang. Hindi niya sinasabing God became flesh.
Amen? So, yan ang Antichrist. Kapag nasasabing, may kausap ka nagsasabing, ay, si Jesus, maliit na Diyos. Hindi niya sinasabing, the God, the only God, came down to earth and became flesh. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Pilipos ng Kabanata 2, talatay 5 hanggang 7. Kindly. Amen. Sa aklat ng Filipos, Kabanata 2, ang talatay 5 hanggang 7. Magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na siya, bagamat nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkus sinubad niya ito at naganyong alipin na nakitulad sa mga tao. Palakpakan po natin ang napakalakas mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo mga minamahal, ang sabi diyan, let this mind be in you. Magkaroon kayo ng pag-iisip na katulad nito, which was also in Christ Jesus. Pareho dapat ang ating pag-iisip sa mahal na Panginoon. Sabi niya, kindly, sabi niya, who being in the form of God, sino ang mahal na Panginoon? Siya yung God. Amen. Siya, being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God. Anong ginawa niya mga minamahal? But made himself of no pretension and look upon him the form of a servant. That was made in the likeness of men. Yung Diyos na kaisa-isa, siya po'y naging Kristo, siya'y Diyos na nagkatawan tao. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Noong siya po ay nagkatawan tao, mga minamahal, hindi po siya Diyos. Siya po ay anak ng Diyos. Pero sino ito? Siya ang kaisa-isang Diyos. Nung para ikaw ay maligtas, ako ay maligtas, kanyang hinubad ang kanyang pagka-Diyos upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So anong ibig sabihin para ikaw ay hindi madaya? Magbasa ng Biblia. Amen. Lahat ng wala pang Biblia, sumigaw ng praise the Lord. Huwag magsinungaling, okay lang, sabihin nyo wala pa, pero pangarapin na magkaroon tayo dahil napakahalaga na mayroon tayong kanya-kanyang Biblia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Second, Christians who wait but do not prepare are those start to love life here on earth. Yung mga taong nawiwili na dito sa babaw ng mundong ito, pag-usapan ng rapture, hindi na yan masaya. Yung mga taong nawiwili na sa kanyang buhay sa babaw ng mundong ito, pag-usapan ng kaligtasan, hindi na yan malaking big event sa kanya. Bakit? Sapagkat normal na lang sa kanya, gusto ko na dito. Nakita niyo yung asawa ni Lot? Maminamahal? Sinabi ng mahal na Panginoon, okay, umalis kay John dahil gugunawin sa Sodoma Gomora. Ang puso ni Lot, asawa ni Lot, mga minamahal, nakatingin pa rin doon sa kayamanan, sa karangyaan ng Sodoma Gomora. Bakit? Dahil masarap mabuhay doon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo po mga minamahal ay na-rapture mga minamahal at ang ating puso ay nandito pa rin sa mundong ito, magiging haliging asin tayo. Baka magbagsakan tayo mga minamahal, hindi tayo makaangat-angat sa lupa. Amen? Pero sabi diyan, anong dapat gawin ng mga anak ng Diyos? Tandaan ninyo mga minamahal, huwag na huwag maalis sa ating isipan na ang ating pagkamamamayan ay hindi dito sa lupang ito. Ang ating pagkamamamayan ay doon sa kalangitan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay citizen ng langit, mga minamahal, mamuhay ka bilang anak ng Diyos. Amen? Hindi ka citizen ng impyerno. Ikaw ay citizen ng kalangitan. Amen? So anong dapat gagawin natin mga minamahal pag ikaw ay citizen ng kalangitan, mga minamahal?
Ibig sabihin, all the laws, all the policies, all the strategies na ginagawa ng Panginoon para ikaw ay maging isang citizen, full-fledged citizen, mga minamahal, ginaganap dapat natin ito. Anong kalooban ng mahal na Panginoon? Mga salita ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, we are, sabi nga ng talata, mga minamahal, pagkauhawan mo ang salita ng mahal na Panginoon. Palawakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinabing nauuhaw ka sa salita ng mahal na Panginoon, hindi mo yan tutulugan. Hindi ka matatamad magbasa ng Biblia. Hindi ka tatamad magpuri. Hindi ka matatamad magdumalo sa banal na gawain. Bakit? Nauuhaw ka sa bawat salita ng mahal na Panginoon. Amen? Alam niyo yung uhaw? Ang uhaw, maski na ganyang kaliit na lang o kaya basta water ang kailangan mo, iinumin mo yan dahil uhaw na uhaw ka. Amen? Amen? At yan, totoo yan mga minamahal. Ang ilang mga sundalo, anong ginagawa ng ating mga kapatid mga minamahal, maski na marumi, dahil uhaw na sila, nilalagyan lang nila kung anong tablete yan, tapos ininom nila, just for them to live. Because uhaw na uhaw sila. Ganon daw dapat mga minamahal. As the deer panted, sabi diyan mga minamahal, kung paano nauhaw ang usa sa tubig, ganon daw dapat ang mga anak ng Diyos sa kauhawan, sa salita ng mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalagas mga minamahal. Everybody shall praise the Lord kindly. Aklat ng Pilipos, ang kabanata 3, talatay 13 hanggang 14. Amen. Mula sa aklat ng Pilipos, kabanata 3, talatay 13 hanggang 14. Praise the Lord. Malapit na po tayong magtapos sa mga minamahal. Aklat po ng Pilipos, kabanata 3, talatay 13 hanggang 14. Ito po ang nakasulat. Mga kapatid, hindi ko pa inaaring inabot datapwat isang bagay ang ginagawa ko na nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Nagtutumulin ako sa hangganan sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dapat daw ang mga anak ng Diyos for us to prepare for the coming of Christ. Huwag alisin ang excitement patungkol sa langit at buhay na walang hanggan. Dapat excited ang mga anak ng Diyos. Amen? Pag pinag-usapan ng kalangitan, amen, naisip niyo na ba mga minamahal kung anong buhay natin doon? Amen? Na pagdating natin doon, mga minamahal, sabi niya, wala nang luha ang papatak sa iyo, mga mata, hindi ka na mapapagaw, hindi ka na wala nang sakripisyo, lahat. Dapat kung magpapakain sa iyo, liwanag yung sariling kaharian ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, napakasarap na buhay. Amen. Amen. Pero tandaan po niyo mga minamahal, sometimes, hindi natin dinidream na abutin ang bagay na yan. Dahil sa tagal, kaya nga when the bridegroom tarrieth, sabi ng talata mga minamahal, dahil sa sometimes tayo mga minamahal ay medyo napapagod at sometimes nakakatulog tayo. Amen? Pero sabi ng Biblia mga minamahal, hindi dapat mawala ang excitement ng mga anak ng Diyos kapag ang pinag-uusapan ay tungkol sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Excited na excited tayo mga minamahal. The way we dress, the way we serve, the way we sing, the way we work sa lahat ng araw natin mga minamahal, dapat patungo doon sa kalangitan na yan. Amen? Dahil yan ang dahilan kung bakit ang mahal na Panginoon nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Upang ikaw at ako na supposed to be hindi karapat-dapat, gawing karapat-dapat na magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong dapat daw gawin mga minamahal? Si Pablo, anong ginagawa niya? Hindi ko inaring inabot ko na. Hindi daw tumitigil ang mga anak ng Diyos na excited. Amen? Oh, nakaligtaan na, bautismuhan naman ako. Nakatanggap na ako sa mahal na Panginoon. Tama na yon. Hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos na excited sa kalangitan. Amen? Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, things that you have done already, forget it. Amen? And think of something na pwede mo pang magawa para mapaglingkuran mo at mapalugdan ang ating mahal na Panginoon. Palawakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yun ang pag-prepare. Yun ang paghahanda sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Amen? Every day.
Kaya nga sabi nga ng ating beloved preacher, mga minamahal, huwag mong isipin na may araw pa, kundi minuto, segundo. Isipin mo parati darating ang mahal na Panginoon. Tandaan nyo, sa oras na tulog tayo, saka darating ang magsasabing, the bridegroom is coming. Amen? Sa oras na yan, mga minamahal, dapat siguraduhin mo, mga minamahal, na bagamat ikaw ay nanlulupaypay, ikaw ay nanghihina, pero hindi ka tumitigil sa pagdama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Bagamat ikaw ay dami-daming problema, dapat ikaw, marami mga pagsubok sa iyong buhay, parating may luha ang iyong mga mata, okay lang yon. Ang importante, hindi ka nawawala ng pag-asa na hindi ka pinababayaan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit ang sabi na Apostol Pablo, sabi niya, nagmamatulin ako, mga kapatid, hindi ko pa narinabot na tapos ang bagay ginagawa ko. Nililimot ko ang bagay na Quran at tinutuko mga bagay na hinaharap. Next. Sabi niya, nagtutumulin ako. See? Tingnan niyo kung gaano ka-excited ang anak ng Diyos. Hindi siya naglalakad ng normal lang. Nagtutumulin ako na sa hangganan ng gantimpala na dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Dapat daw, everyday, panibagong lakas, panibagong kagalakan ang ating gagawing paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal, ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! The third, the last thing, mga minamahal, Christians who wait but do not prepare are those who ignore the signs. Napag-aralan natin minsan, mga minamahal, sa Bible study natin, mga minamahal, na may mga Kristiyano, alam nila na kapag kumulog ang kanluran, pumunta sa kanan, ay magtatag-ulan. Alam na yan. Amen. Kapag yung hangin galing sa kanluran, papunta sa hilaga, alam nila, ay magtatag-init na. Alam magagaling sila, pero hindi nila pinapansin, mga minamahal, ang mga signs happening. Amen? Ng muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Amen? Pinag-usapan yan nung preacher's meeting, mga minamahal. Amen? Ayon sa mga paglalahad ng mga nakasama sa preacher's meeting, mga minamahal, na sinabi yan mismo ng ating beloved daughter, ating pong beloved evangelist, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, kailangan dapat daw aware tayo dun sa mga signs that are happening. Well, alam natin, mayroong tinatawag na giyera, may tinatawag tayong famine, alam na namin, memoryado na natin yan pestilence. Amen. Kindly, ating basahin yung talatang yan, just 2 verses lang. Matthew chapter 24 verses 6 to 8. Amen. Matthew 24 verses 6 up to 8. Amen. Kito pong sinasabi, at mga kakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingaw-ngaw ng mga digmaan, ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan sapagkat kinakailangan ito'y mangyari datapot hindi pa ang wakas sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako datapot ang lahat ng mga bagay nito ay siyang pasimulan ng kahirapan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Take note, mga minamahal, alam na natin yan, but that time, ang sabi niyan, kung sinabi niyan, sa last, kindly mga kapatid, dito sa verse 8, ang sabi ng verse 8, all these are the beginning of sorrows. Ibig sabihin, mga minamahal, yung mga lindol, yung mga nakikita natin, narinig natin, mga minamahal na mga giyera, mga civil wars, mga minamahal, amen? Yung gutom, yung malnutrition na nangyayari, mga minamahal, and even those pestilence. Pero tandaan niyo, mga minamahal, noong time na yon, beginning lang of sorrows. Meaning to say, more will come. Worst will come. Amen? Amen. Kaya nakita niyo, mga minamahal, kung tumira ang COVID-19? Paano tumira? Tinan niyo yung war, bakit paano lumalaki? Ang bawat giyera ng dispute ng bawat bansa, ng bawat lahi, mga minamahal.
Because more will come. Earthquake, mga minamahal, kung nagkikita nyo, grabe, nasa ring of fire tayo because of the volcanoes. Because more will come. Amen? Pero sabi ng talata, if that is just the beginning of sorrow, meaning to say, expect, asahan mo, we have to really ibig sabihin mga minamahal, dapat hindi tayo basta-basta bumibigay. Ihanda natin ang sarili natin na mayroong darating. Tanong natin mga minamahal, paano kaya mapupunta sa kabutihan ng Diyos yung mga nangyayaring ganyan? Bakit mayroong giyera, may sinabi dyan, mayroong mga pestilence, may COVID-19. Amen? Just a matter of saying, dahil kung wala yung mga distractions na ganyan, hindi magigising sa katotohanan ang Kristiyano. Hindi siya mariremind na sasabihin niya, be ready. Maghanda ka na. Darating na ako. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Everybody shout, praise the Lord. So kapag naririnig natin yan mga minamahal, huwag kang hahaya-hayahay kapatid. Amen? Amen? Ibig sabihin mga minamahal, kung ano man ang nasa isip mo ngayon, nakala mo, pasarap-sarap ka pa at okay, huwag kang magpakasarap dyan. Tandaan niyo mga minamahal, nung dumating ang great flood during the time of Noah, sabi bago dumating yan, sabi si Lolo Noah, magsisi kayo, kundi darating ang matinding baha. Pinagtatawanan lamang siya. Na-realize lang ng mga tao na totoo pala ang sinasabi ni Lolo Noah nung dumating na yung baha at naisara na ang pintuan ng arka. Amen? Amen. Huwag tayong magaya sa katulad nun, na saka na lang tayo kikilos, na taayusin natin kapag naisara na ang arka at paparating na ang malaking baha. Huwag tayong kikilos na para bang magkakaroon ako ng extra work para humabol ako. Pupunta ka na lang, hihingi ka ng oil, bibili ka ng oil para lang habulin mo ang pagdabalik na malapay. Dahil sabi niyan, habang ikaw ay bumibili, darating na malapay noon, wala ka nang aabutan. Sasabihin ng malapay noon, sino kayo? Hindi ko kayo nangakikilala. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Kulang na palakpag yan mga minamahal. Pero tandaan niyo mga minamahal, sa mga tunay na anak ng Diyos, bago dumating ang mga bagay na yan, mga minamahal, yung pagbabalik na malapay noon, narinig ko ito minsan sa mahal na pastor, na bago dumating yung mga bagay na nakikita natin, mga minamahal, pagpapalain ang mga anak ng Diyos. Oh! Pakibasa huling talata, mga kapatid, aklat ng Hagay, kindly, Hagay, ang kabanata ay 2, talata 6 hanggang 9. Kindly. From the book of Haggai, chapter 2, verses 6 up to 9. Beloved instrumentalist, please. Sa aklat ni Hagay, ang kabanata 2, ang talata 6 hanggang 9, dito sinasabi, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, minsan na lamang sandaling panahon at aking uugain ang langit at ang lupa at ang dagat at ang tuyong lupa at aking uugain ang lahat na bansa at darating ang mga bagay na nais ng lahat ng bansa at aking pupunuin ang bahay na ito ng kalulhatian, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ang pilak ay akin at ang ginto ay akin, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ang huling kalulhatian ng bahay na ito ay magiging lalong dakila kaysa dati, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. At sa dakong ito ay magbibigay ako ng kapayapaan, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan po natin na napakalakas, mga minamahal, ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord! Nagtataka ka, bakit COVID-19, lahat ng tao aburido kung paano sila magkaroon ng pera sa araw-araw nakakainin, pero ang Kristiyano nakakabili ng mga properties? Amen? Amen? Nakakanda problema ang bumundo, pero nagdaratingan ang mga nagtatayo ang mga churches, mga chapels ng anak ng Diyos. Bakit? Sapagkat bagamat dumating, sabi, yuyugyugin ko ang langit, lupa, lahat. Amen? Pero darating
darating ang pagpapala, kaluwalhatian para sa aking mga anak. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi maliliglig, hindi maliligalig ang Kristiyano na totoo, na handang-handa sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Kung sa oras nito mga minamahal, nagra-rattle ka, tingnan mo yung preparasyon mo sa pagbabalik ng Diyos. Amen? Amen? But if you are prepared, ang sinasabi ng talata, mga minamahal, sabi niya, the desire of all nations shall come. Sabi niya, and I will fill this house with glory. Grabe, palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Magtataka ang mga tao, paano nakakakita ang mga yan ang dami-daming problema? Paano nila nasosolve, gumagaling ang kanilang mga karamdaman? Wala naman doktor, wala namang gamot. Pero gumagaling ang COVID-19, nagtataka sila because God said, I will fill this house with glory. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Silver and gold are mine. Sabi ng mahal na Panginoon, the glory of the latter house shall be greater than the former. Ibig sabihin mga minamahal, pataas ang pagpapala ng mga anak ng Diyos. Amen? Lahat yan, pag sinabi pagpapala, triple blessing yan, di ba? Physically, spiritually, and financially. Nakikita niyo mga minamahal, yung dati-dati, kunting kibot ka, mabigyan ka na ng kunting rebuke, bumibigay ka na. Pero ngayon, nginingitan mo na lang. Thank you, Lord. Amen. Salamat. Binigyan ako ng pagkakataon na marimay ng mga mangangaral. Wala na yung sakit. Bakit? Tumataas ang iyong pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kung ikaw, mga minamahal, dati-dati, sinasabi nga natin, dati-dati kubo lang ang kayo, pero bakit ngayon meron ka ng mga bahay na malalaki, mga bato? Meron dati-dati wala kang trabaho, pero may trabaho ka na ngayon. Dati-dati kinamumuhian ka dahil ikaw ang black sheep sa pamilya, pero ngayon kapag may problema, tinatawagan ka, kinakausap ka. Nawala na yung dati na ikaw. Isa ka ng bagong nilalang pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Pakatandaan po natin mga minamahal. Let's make sure that when we wait unto the Lord, the same time, we prepare for the coming of God. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. I will bless the Lord forever. Amen. Praise the Lord. I will trust Him at all times. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. He has delivered me from all fears. He has set my feet upon the rock, and I will not be moved. And I say of the Lord, you are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Second stanza. Amen. Praise. Hallelujah. Whom have I in heaven but you? Jesus. There is none
beside you. 'Cause you have made me glad, and I say of the Lord, you are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. See the signs. Pakiramdaman ang nangyayari sa mundo. Kung sa tingin natin mga minamahal, ito nagpapakita na muling pagbabalik ng mahal na Panginoon. Anong ginagawa mo? Bakit parang baliwala lang? This is the time for us to prepare. Ito ang oras na tayo dapat magsipaghanda. Tayo po natin dumalangin. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan naming pinakamama na Panginoon. Maraming salamat po, Manapay. Sa kagalakan ipinanalagak mo sa aming mga puso. Patuloy kami pinangahawakan. Binibigyan ng katatagan upang aming harapin lahat ng mga takot sa aming buhay. Mga pangamba sa aming mga buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Parati mo pinadama sa amin. Hindi mo kami pinababayaan. Humihingi kami kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawa pagkasal. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Waldo Estrada Almeida, ay po mga minamal na manggagawa. Gabayan mo kami sa bawat araw ng aming buhay. Huwag mo kaming hayaang mawalay sa iyo. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga personal panalangin. Kung tayo po may magkaramdaman, kalawang kamay sa pati ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mamahal sa buhay na sa ating lapit sa malapay, dalawang kamay taas. Walang posible sa Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapay sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa ating Espiritu, kami kapanampalayasin lahat ng gawa ng kaos sa oras ito. Sa pandalangin ng aming giganap ng Evangelista Waldo Estrada Almeida, ang pumaminaman naman manggagaw. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, kasaut in Jesus' name. COVID-19, kasaut in Jesus' name. Kasaut, apalupay, kasaut in Jesus' name. Bilipan daos, kasaut in Jesus' name. Pagkabagabagis, kasaut in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus, kasaut. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen. At top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. Ang kinin natin na yung ating pong mga pinanalangin, ito po mga minamahal ay ating natanggap na. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan po natatapos mga minamahal, yung ating po nga pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. Tayo po itutuloy na po sa ating po mga announcement. At narito na po ang ating po nga ating beloved elder, Brother Noel, para po sa ating po nga mga announcement. Praise the Lord. Purihin at dakilahin natin pong pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved elder.
Brother Joven Perez sa pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At bago tayo dumako sa ating mga regular announcements, mga minamahal ko, ay patuloy tayo, mga minamahal ko, sa pagkalap ng kaukulang halaga para atin pong maisakatuparan yung ating pong current project, mga minamahal ko, ano yung pagkukumpuni ng atin pong mga nasirang bubong. Pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos. At ngayon ay tagulan na po, kaya talagang kinakailangan mapalitan, mga minamahal ko, yung mga may butas at nabulok ng yero, mga minamahal ko. At atin lamang i-update yung ating pong nakalap na halaga, mga minamahal ko. Last July 11, tayo pinakakuha ng 1,334 pesos. At nung nakaraang July 14, that was Wednesday, tayo po ay nakakuha ng 443 pesos at umabot po yan, mga minamahal ko. Ang total po niyan, mga minamahal ko, ay 1,777. Ngunit mga minamahal ko, hallelujah, talagang mabait ang ating mga pinakamamahal ng Panginoon. At nag-abuno na po ang ating pong beloved kuya ng worth 6,000 pesos na yero. So, nung kahapon, Huwebes po yata, mga minamahal ko, at ng Friday ay naikabit na po yung 9 na piraso at meron na lamang pong natitirang isa, mga minamahal. Amen? At medyo nahirapan daw, mga minamahal ko, na talagang makita lahat ng mga butas kapag sila po'y nasa taas, at given na po yan, mga minamahal ko. At ating pong daragdagan, mga minamahal ko, yung kakulangan, mga minamahal ko, ng itong 1,777, mga minamahal ko, para talagang mga minamahal ko, hallelujah, makumpuni na po, mga minamahal, yung baka may tumagas pa, mga minamahal ko, at mapunuan, mga minamahal ko, yung inabono, mga minamahal ko, ng ating pong banal na iglesia. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, huwag natin kaliligtaan na mas lalo pang pinagpapala ang mga nagkakaloob kaysa sa mga tumatanggap, ang mga bukas na mga palad ng mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. Sila yung mga minamahal dinadaluyan ng mayamang biyaya na ating pinakamamahal ng Panginoon. So huwag tayong manghinawa na sa anumang proyekto, mga minamahal ko, tayo po'y magkaroon, mga minamahal ko, ng ambag, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At narito po ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin yung ating pong mga ipagkakaloob, mga minamahal ko, upang madagdagan po natin itong hawak-hawak po nating 1,777 pesos. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal, sa ating pagbibigay. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po yung nagpupuri, papasalamat sa itong ito ng pagbibigay namin special offering, mahal na Panginoon, para sa aming proyekto ng pagpapalit ng mga silang bubungan, mahal na Panginoon, upang kung umulan man, mahal na Panginoon, hindi na magkaroon ng tagas, mahal na Panginoon. Aming kagalakan, lubos, mahal na Panginoon, patuloy mo kong ginagamit sa pangangailangan ng iyong banal na Iglesia, mahal na Panginoon, sa lahat ng uri ng proyekto, mahal na Panginoon, sa masaganang pagpapala na aming tinatanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Kaya, O Diyos, salamat po at pagpalain mo po. Mas basahan ng iyong itong ito, mahal na Panginoon, darig mo po nang hindi mabilang na sa pagpapala, mahal na Panginoon, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon, sa lahat sa pagpapala ng spiritual, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, lahat ng tinatangkilik na kaloob ng negosyo, trabaho, panananim, mahal na Panginoon, ng mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo din po, mahal na Panginoon, lahat ng iyong mga anak ay magkaroon ng kaya sa lahat ng bagay, maraming sakit, itibay, kagalak, patuloy mo magamit sa lahat ng uri ng pagbibigay. Mahal na Panginoon, yung mga anak, mahal na Panginoon. Salamat po sa masaganang pagpapala, mahal na Panginoon. Amin dinadalangin po ang lahat na ito sa pagkalapang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. In the
Praise the Lord. Hallelujah. At ang mga Panginoon magpala sa kanyang mga anak, mga minamahal ko. Hallelujah. Na talagang very active mga minamahal ko sa kanilang mga extra givings. Mga minamahal ko para maisakatuparan po, mga minamahal ko ang ating pong naturang proyekto. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal ko sa ating pong mga announcement. Mga minamahal ko, patuloy yung ating pong pagsasagawa ng ating pong banal na gawain 3 times a week mga minamahal. Dito pa rin po sa ating address, 157 along Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at 3 beses mga minamahal ko sa loob ng 1 linggo mga minamahal. Meron tayong midweek service na yan po ay sa darating na Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At yung ating pong Friday overnight worship na kagaya po ng ating pong isinagawa ngayon mga minamahal ko. Tayo po'y nag-umpisa ng 9:00 ng Friday ng gabi at tayo po'y natatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At kuminsan medyo nag-extend po tayo ng oras. Depende mga minamahal ko, amen, sa ating pong isagawang programa. At yung ating pong Sunday General Worship, 9:00 ng umaga ng linggo, mga minamahal ko. At tayo po nagtatapos, mga minamahal ko, ng 3:00 hanggang 4:00 ng hapon. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At yung pong ating Bible study, mga minamahal ko, talagang sabi ng ating mga kapatid na host doon sa naturang Bible study, mga minamahal, natuwa sila nung nakaraang Tuesday sapagkat marami na po ang kapatiran na talagang naglaan, mga minamahal ko, ng panahon para makadalo sa naturang Bible study. Amen? Marami pong choirs na talagang nag-participate, mga minamahal ko. Amen? At yan, mga minamahal ko ay talagang thumbs up sa mahal na Panginoon. Amen? Talagang hindi po tayo nalulugi, mga minamahal ko. Hallelujah. Na tayo po, mga minamahal ko, ay maglaan ng ating pong oras, ang ating pong mga efforts, mga minamahal ko, sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya patuloy po nating suportahan, especially doon sa mga kapatiran, mga minamahal ko na malapit sa nabanggit na lugar. Mga minamahal ko dyan sa may Barangay Tubag, sa residence po ng ating beloved Brother Romy Benitez. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Tuwing Martes po yan, 2:00 ng hapon hanggang 5:30 o kuminsan umaabot yata ng 6:00 ng hapon. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Meron po tayong lay hands, meron po tayong counseling, at doon sa mga nagnanais ng mga makadiyos na payo, mga minamahal, meron tayong katanungan sa mga beloved brothers. Mga minamahal, handa po kayong paglingkuran ng ating beloved ordained preacher dito sa kanyang preacher's area, mga minamahal ko. At doon naman sa mga beloved sisters na medyo light ang kanila po mga katanungan, mga concern, mga minamahal ko, ay punta na lamang po kayo dyan sa may information table, mga minamahal ko. At nandyan po ang ating beloved Sister Vines para kayo, mga minamahal ko, ay maaasikaso. At yung may practice po ang ating beloved adults choir pagkatapos po ng ating closing prayer. At sundan ng mga ating beloved singles and youth choir. At magkasunod-sunod na po, mga minamahal ko, pagkatapos po nila ang ating Jesus Finest Generation Choir. At kung wala na tayong nakaligtaan, mga minamahal, tayo na pong lahat ay sama-samang tumayo. Amen? Nagising na, mga anak ng Diyos. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at tayo po sama-samang magpasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon at atin naman pong talagang nairaos na maluwalhati ang isang Friday overnight worship. Pumalakpak muna ang mga Kristiyanong tunay. At narito po muli ating beloved brother Saldi de Guzman para pangunahan po tayo sa ating pong pananalangin ng pagtatapos. Praise the Lord. Praise the Lord. Tumalangin po tayo, mga minamahal, sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamahal na Jesucristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat, mahal na Panginoon, sa taglay po naming kalusugan, kalakasan, at nagmumula sa iyo, pagpatuloy ka namin ang paglingkuran, mahal na Panginoon, hanggang sa iyong pagbabalik.
Salamat po, mahal at muli amin na sila ang sikat ng araw at kagano'n likha na mapangyari ang unat ng iyong ang mundong ito na tinatama sa namin kinabubuhay, mahal na masagana na nagmumula sa iyo. Salamat po, mahal na Panginoon, sa pinagpalat nilingasan mo namin paglilingkod sa iyo sa magdamag na ito. Mahal na Panginoon, mula pa kanina, kagabi hanggang ngayon, mahal na Panginoon, upang kami po rin pasalamatan. Mahal na Panginoon, salamat po mula sa pag-iimsi, sa makalangit na awiting joyful at sulim song sa buhay na patutuloy yung mga anak. Mahal na Panginoon, sa espesyal na awitin po ng aming beloved children, sa espesyal na awitin po ng aming beloved finance with youth singles choir combined, mahal na Panginoon, pag-ilusong po na mainam sa aming kaligitnaan at tangin namin kayamanan kagalakan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Ganon din po sa bahagi ng pagbibigay na aming kapatandog na siyang susi ng pagpapala, mahal na Panginoon. Salamat po, higit at lubos po namin pinasasalamatan, mahal na Panginoon, dakilang banghilyaw ng kaligtasan na dala po namin inuig ng mga ngaralan na siyang tanglaw gabay sa lamin ng aming buhay tungo sa aming kaligtasan sa tulawbag mo namin pamuhay ito, mahal na Panginoon, may pananampalataya, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa patuloy mo, mahal na Panginoon, pag-ipo ng mga kaluwa na nakapiling po namin sa paglilingkod sa iyo. Mahal na Panginoon, sa araw po ng bukas, mahal na Panginoon, naway pagbukludin mo kami ng lahat yung mga anak, mahal na Panginoon, na lubos na sasabik ng katulad ng pag-una namin pag-ibig upang di na kami mawalay sa iyo, mahal na Panginoon, yung mga anak na hindi po namin nakasama, mga kapatid, mahal na Panginoon, magtuanggap, nagpabautismo sa banal na pangalan mo, mahal na hindi na po dumadalo, mahal na Panginoon, namin mga mahal sa buhay, ipuin mo din po makasawat na kapiling po namin, sila mahal sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, sa espesyal lawin din po namin, mahal na Panginoon, sa aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, malusog malakas sa pangatawan, aming kagalakan, mahal na Panginoon, muli mo siyang tayo sa iyong banal na pilpito pa, mangaral po sa amin, sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon, wala imposible sa iyo, mahal na Panginoon, lahat ng bagay ay pangyayari sa iyo. Samantala na yung pag-iwahiwalay, mahal na Panginoon, kung paano kami pinarating maluwalhati na sa lugar na ito, mahal na Panginoon. Samahan mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon, ligtas maluwalhati sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon. Proteksyonan mo ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Ikaw lamang aming inaasahan, mahal na Panginoon, sa alang araw na ito na mapanganib, mahal na Panginoon, kakabagan mo kami, mahal na Panginoon, sumamin ang kapayapaan, kagalakan, mahal na Panginoon, gisalat ang pag-ibig, ay sumamin lahat ay yung mga anak maging sa aming kapatao upang kayo maging ilaw, asinan sa libutan ito, mahal na Panginoon. Salamat po sa pagkalatang panalangin aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen.